Everybody shout, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa San Carlos City, Pangasinan Outreach ay magsisimula na po. Kaya ang lahat po ay magsipaghanda na po, mga minamahal. Amen. At bago po ang lahat, mga minamahal, atong pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isa mapagpalang gabi po muli sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang gabi sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear. Amen. Ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida at maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole beloved Almeida family, at maging sa ating pong mga beloved elder, praise the Lord po, sa ating mga beloved choir, beloved instrumentalist, sa ating mga beloved pastoral worker, amen, sa ating pong beloved ordained preacher, at sa kanila pong beloved daughter, at sa ating pong mga minamahal na mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, maging sa ating pong mga YouTube channel, sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangungunahan po ng ating pong dearly and beloved and honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God. Kabalikat po ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved and honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida at mga beloved children. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ngayon po ay araw po ng Biyernes, ating pong Friday overnight worship, mga minamahal. Amen. Tayo pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Diyos. Bakit, mga minamahal? Sapagkat muli, narito naman po tayo, mga minamahal, patuloy na binibigyan ng pagkakataon. Dakilang pribileyo ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Diyos. Amen. Binigyan tayo ng kalayaan, mga minamahal, na ating po siyang purihin, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen. Tayong lahat ay pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tayo po ay pinagaling sa lahat ng ating mga karamdaman. Nilutas ang ating mga problema, mga minamahal. Binigyan po tayo ng kapayapaan, kagalakan sa ating mga puso. Binuong muli ng ating dakilang Diyos. Inayos yung ating mga wasak na pamilya. Amen? Yung ating pong mga suliranin sa buhay, mga minamahal, talagang nilutas ng ating dakilang Diyos. Kaya sabi nga po, mga minamahal, pasalamatan po natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Lagi po nating aalalahanin ang mga kabutihan na ginawa sa atin ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya sinasabi po, mga minamahal, amen, na huwag po nating pababayaan yung ating pagkakatipon, mga minamahal. Hebrews 25, na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mga aralan sa isa't isa, at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Sa pamamagitan po ng pagsunod, mga minamahal, amen, sa kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen, ating pong ipinapakita, mga minamahal, amen, ipinapadama sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus na siya po'y ating iniibig, amen, at patuloy na pinasasalamatan sa lahat ng kanyang mga kabutihang ginawa sa atin, mga minamahal, amen. Nais ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, ating ipagtrabaho ang ating kaligtasan ng may takot at panginginig, amen. Ating pong purihin ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus na may kagalakan sa ating pong mga puso, mga minamahal.
Aklat ng Awit 101:2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon kayong lahat na lupain, mga lingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Amen? Lagi po tayong magpupuri sa ating pong pinakamamanapayang Diyos. Ating pupurihin ang ating dakilang Diyos ng ating buong puso, ng buong pag-iisip, ng ating buong kaluluwa, at ng ating buong lakas, mga minamahal. Amen? Marami sa atin, mga minamahal. Amen? Pagod sa maghapon, mga minamahal, na pagtatrabaho, yung iba sa gawaing bahay, paglalaba, sa construction, mga minamahal, pagod. Subalit, hindi po yan dahilan, mga minamahal. Amen? Upang atin na pong kalimutan o ipagsawalang bahala, mga minamahal, yung ating pong mga tungkulin. Amen? Ang tungkulin natin, mga minamahal, sa araw ng gawain ng ating dakilang Diyos, ito po, mga minamahal, ay ating pong aalalahanin. Amen? Ating itatanim sa ating puso't isipan, mga minamahal, na huwag po natin itong babaliwalain, mga minamahal, lalong-lalo na malapit na ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? At tayo po'y magpupuri, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na may kagalakan. Huwag po tayong magbibigay ng limit, mga minamahal. Sa pagpupuri, may kapangyarihan. Amen? May kapangyarihan po, mga minamahal. Kung meron tayong mga problema, suliranin sa buhay, tayo po ay nasa karamdaman. Amen? Pupurihin natin ang ating dakilang Diyos. Paluluguran muna natin ang ating pong pinakamamalapay sapagkat kapag ang Diyos ang ilalugod, kanyang ibubuhos ang kanyang matamis at banal na presensya, mga minamahal. Amen? Isang pagpapala galing sa ating pong pinakamamalapay Diyos. Bago po tayo magpuri, mga minamahal, ang lahat po ay hinihiling na tumayo. Tayo po'y tumayo at tayo po'y sama-samang manalangin, dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, mga minamahal. Amen? Tayo po, mga minamahal, ay humingi ng habag sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, maraming pong salamat, mahal na Panginoon Jesus, sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, na kami po ay malaya nakapagpupuri sa iyo, nagpapasalamat, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Maraming pong salamat, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin, kami maluwalhating nakarating sa dakong ito. O mahal na Panginoon Jesus, kami sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Patuloy po kami nagpapakumbaba. Kahabagan mo po kami, mahal na Panginoon Jesus, at kami patawarin sa lahat po ng aming pagkukulang, saan man kami nasumpungan, sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban. Patawarin mo po kami, hugasan, linisin ng iyong banal na dugumagos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin, aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, patuloy mo pong bigyan ng kalakasan, kalusugan, mahabang buhay, o malapayang Jesus, ipagkulob mo po, o malapayang Jesus, at pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan, o malapayang Jesus, at langisan mo po ang bawat yugto po ng aming pananambahan, banal na gawain sa araw na ito, mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patutuo, na ihahayag na yung mga pinagpalang mga anak, hallelujah. At sa mga papuring awitin, alay po sa iyo ng mga pinagpalang mga awit sa pagbibigay ng aming ikasampung bahagi tandog, susi ng pagpapala, higit sa lahat, langisan mo po ang iyong banal na salita na dadalhin ng aming pinagpalang mga aral sa araw na ito. O malapay sa aming mga minamahal na mga kapatid, naglalakbay po patungo po sa iyong banal na gawain. Hallelujah, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila, umalapay yung Jesus, paratingin mo po silang maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanila pamasay ka ng sasakyan. Aming hinihiling, umalapay yung Jesus, ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, na iyong ibuos po ang iyong matamis at banal na presensya. Pagpalain mo po kaming lahat, mahal na Panginoong Jesus, at sa makapangyari pangalan, pinakamamahal na Panginoong Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng gadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At bago po tayo magpuri, mga minamahal, umawit ng mga joyful songs, atin po munang alayan, amen, ng isang malumanay na awitin ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sa lahat ng panahon,
ikaw ay tapat, di mo hahayaan araw ay di sumikat, patak ng ulan di malilimutan, sa mga halaman na lupang tigang. Higit sa lahat, sa iyong mga anak, sa mga biyaya mo'y tunay kang sapat. Handa kang lagi sa lahat ng oras, ang iyong mga palad laging bukas. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y ililipas. Mananatili hanggang wakas. Tulad ng samyo at ihip ng hangin, nadarama ko ika'y laging kapiling. O Panginoon, kay sarap isipin, ang pag-ibig mo'y di magmamaliw. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y ililipas. Mananatili hanggang wakas. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y nililipas. Mananatili hanggang wakas. Sa lahat ng panahon, ikaw ay tapat, di mo hahayaan araw ay di sumikat, patak ng ulan di malilimutan, sa mga halaman na lupang tigang. Higit sa lahat, sa iyong mga anak, sa mga biyaya mo'y tunay kang sapat. Handa kang lagi sa lahat ng oras, ang iyong mga palad laging bukas. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad.
ang katapatan mo'y di kukubas, pangako mo'y ililipas, mananatili, mananatili hanggang wakas. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat, natatanging ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y di lilipas, mananatili, mananatili hanggang wakas, mananatili, mananatili hanggang wakas. Out on the highway, byways of life, many are weary and sad, carry the sunshine where darkness is bright, making the sorrowing glad. Make me a blessing, make me a blessing out of my life. May Jesus shine. Make me a blessing, oh Savior, I pray. Make me a blessing to someone today. Tell the sweet story of Christ and His love. Tell of His power to forgive. Others will trust Him if only you prove to every moment you live. Make me a blessing, make me a blessing out of my life. May Jesus shine. Make me a blessing, oh Savior, I pray. Make me a blessing to someone today. Give us what's given to you in your need. Love us, the Master love you. Be to the helpless a helper indeed, and to your mission is true. Make me a blessing, make me a blessing out of my life. May Jesus shine. Make me a blessing, oh Savior, I pray. Make me a blessing to someone today. If you want joy, real joy, wonderful joy, true joy, let Jesus come into your heart. If you want joy, real joy, wonderful joy, true joy, let Jesus come into your heart. Your sins will wash away, your night will do today, your life will make it over, and you, if you want joy, real joy, wonderful joy, true joy, let Jesus come into your heart. I come to the garden alone, while the dew is still
Son of God discloses, and He walks with me and He talks with me and He tells me I am His own, and the joy we share every time we did another has ever known. And the sound of His voice is so sweet, the bird at the singing, and the melody that He gave to me within my heart is ringing. And He walks with me and He talks with me and He tells me I am His own, and the joy we share every time we did another has ever known. Stay in the garden with Him through the night, around me folding, but He bid me go through. The voice of war, His voice to me is calling, and He walks with me and He talks with me and He tells me I am His own, and the joy we share every time we dare another has ever known. I'm only human, I'm just a man. Help me believe in what I could be, in all that I am. Show me the stairway I had to climb. Lord, for my sake, help me to take one day at a time. One day at a time with Jesus. That's all I'm asking from you. Give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Do you remember when you walk among men? Lord Jesus, you know, if you're looking below, it works now and then. She then is student, and balance and quiet. Lord, for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time with Jesus. That's all I'm asking from you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Nang ako ay
malayo pa sa'yo. Di alam kung saan ang tungo, isipan ay laging ditong-ito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, titiyak ang nilalakaran. Hirap pa, lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang katapusan? Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak kong ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging nanghahanap. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak kong ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalaso. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang gumaalalay, walang gumagabay. Hirap at suliranin ang aking taglay. Pinilit kong lutasin, ngunit bigong tunay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, tinuspos ng pag-asa. Hirap man suliranin, dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit,
Binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay, iyong pinawi. Kaya't ang awit ko, ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagkukuhin, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Dahil si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Dahil si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo ang iyong kasama. Pag-ibig maya't maya'y kanyang ipararanas sa'yo. Maging sa pagsubok ay hindi kanya papabayaan. Pagkat siya ang nangako na hindi kanya iiwanan. Manampalataya sa iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nagpapawid sa'yo. Ngayon ang kagulo ay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso, dito ang siyang natin. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may nangyayari. Ito ay tandalag ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa isang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawid sa'yo. Manampalataya sa puso't walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawid sa'yo. Magmula na makilala ka, ang buhay ko'y anong sigla. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko
sa dakila pag-ibig mo, O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad mo. Kinakubo mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad mo. Kinakubo mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day when there is Jesus, sweeter than the day before. Every day when there is Jesus is sweeter than the day before.
sa Diyos na sa atin ay nagbigay buhay. O hindi nagkukulang ang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at tubig mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin.
when I see the face of Jesus, and I bow down at His feet. Maybe I will not be able to say much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. I love you more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or tea can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. Oh, when I counted all my blessings and I named them one by one, so many things I just can't count them all. How He saved my soul and He made me whole and made me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's before. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or tea can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyaya ibinigay mo. Nagkaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagkabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Pati ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na, kami iyong kukunin na. Abit ka nang makikita at tayo'y masama-sama. O lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Papuring awitin ating ialay sa Diyos na buhay. Papuring awitin ating ialay, awitin natin sabay-sabay. Awit ng pasasalamat ating ialay sa Diyos na buhay. Awit ng pasasalamat ating ialay, awitin natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang tinig. Awiting magdalangin, sabay-sabay humihimig. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Papuring awitin ating ialay sa Diyos na buhay. Papuring awitin ating ialay, awitin natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang tinig. Awiting magdalangin, sabay-sabay humihimig. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos. Sa kahirapan, lungkot ay naglalaho. May awit, may saya
aking pamasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo't ginalagaan. Di ko kayang isipin, di ko piling ko kayang sukatin ang pag-ibig ko, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag
take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, Jesus? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Oh, Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free. Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Oh, the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the world of the enemy. In a difficult hour, He will crush that forward and break the power of darkness and the king of peace. Oh, the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the world of the enemy. In a difficult hour, He will crush that forward and with the power of darkness and the king of peace. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, oh Most High. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it and are saved. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it and are saved. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord, the Most High. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord, oh Most High. Glad to be God's servant. Glad to be God's servant. Glad to be God's servant one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be God's servant one more time. I'm glad you reached out before me. I'm glad you looked down and you choose me. I've chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind. I give to Him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Glad to be God's servant. Glad to be God's servant. Glad to be God's servant one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live.
proclaim it in the student street. Sing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon. Very soon. A peace on earth, goodwill toward men, singing angels long ago. And they proclaim the Son of God to the shepherds down below. Jesus came and went away to some that were with him. I meant to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come on and shout it from the mountaintop, hallelujah, proclaim it in the city street. Sing everywhere you go. Tell everybody we come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon. Very soon. There was a crowd gathered around from all over town. And if you see what it's all about, there was a sound that came up from the upper room where the Holy Ghost been poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and it filled every one of them. And the wind that blew up Pentecost. Praise God! Blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost. The wind is blowing again. The way the Lord is going to the world today, and the prophets who will see with you will be the same from the day of Pentecost. It's for you and your children too. To open up your heart and let the wind go in. You'll never, never be the same again. And the wind that blew at Pentecost, it's blowing and blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. The way the Lord is going through the world today, and the prophets who will share with you will be the same from the day of Pentecost. It's for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never, never be the same again. And the wind that blew at Pentecost, it's blowing and blowing again. The wind is blowing again. Hallelujah. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Bye-bye, ako kalagi. Handa sa akin. Kung ako ay naroon na, puso ko ay masaya. Bye-bye, ako sa langit. Walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Sa Kalbaryo, may bahay tayo sa langit. Amen. Hallelujah. Nasa akin, kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit. Walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Purihin si Jesus sa mga templo, ang Diyos ay uwitan. Purihin sa langit sa lakas ng taglay. Purihin sa tunog ng gitara, awitan sa saliw ng alpatira, sa pagtulog ng tambor ay magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin siya, purihin si Jesus sa banal na templo. Ang Diyos ay uwitan. Purihin sa langit sa lakas ng taglay. Purihin sa tungkong ng trompeta, awitan sa saliw ng alpatira, sa pagtugtog ng tambor tayo'y magsaya.
Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas, walang mali magpakailanpaman. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang maling magpakailanpaman. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, anyhow. Never to let your problem get you down. When life trouble comes your way, lift up your hand and shout and say, hallelujah, anyhow. Oh, hallelujah, anyhow. Never let your problem get you down. When life trouble comes your way, lift up your hand and shout and say, hallelujah, anyhow. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to
the day that the Lord has made. This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. That the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. Ang araw na ito, amen, hallelujah. Dahil magsaya at purihin siya, hallelujah. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Amen, hallelujah. Tayo magsaya at purihin siya, hallelujah. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Amen, hallelujah. Ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Hallelujah. Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Oh, rejoice, oh, rejoice, you children of the Lord. Hallelujah. Rejoice, you children of the Lord. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, you children of the Lord. Amen, everybody. Amen, you children of the Lord. Hallelujah. Amen, you children of the Lord. Shout, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, you children of the Lord. Shout, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, you children of the Lord. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, you children of the Lord. Amen, hallelujah. You children of the Lord. Amen, you children of the Lord. Shout, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, you children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, you children of the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Yes, He is. Mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us sing and praise the Lord. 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 Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord. Hallelujah. Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord. Let us dance and praise the Lord. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh,
singing, and that's alright, and that's alright, alright. I feel the spirit dancing. I feel the spirit dancing, and that's alright. I feel the spirit dancing, and that's alright, and that's alright, alright. I feel the spirit shouting, hallelujah. I feel the spirit shouting, and that's alright. I feel the spirit shouting, and that's alright, and that's alright, alright. Got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart. You say I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. I got the love of Jesus down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got the love of Jesus down in my heart, down in my heart. You say, and I'm too happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. I'm too happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Matsan mo ang ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong naka Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Matsan mo ang ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong naka-Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Matsan mo ang ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong naka-Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Maguri, maguri, maguri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Umindak, umindak, umindak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay na masaya, wala nang pagsubok sa kalangitan. Wala nang pagsubok sa kalangitan. Wala nang pagsubok sa kalangitan. Tunay na masaya, lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Tunay na masaya. It's the Holy Ghost in my that is giving me your life. Giving me your life. Giving me your life. The Holy Ghost in my that is giving me your life. My Jesus is giving me your life. Hallelujah.
Holy Ghost and fire that is giving me your life. My Jesus, giving me your life. Hallelujah. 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 Praise the Lord. It's all over me. That is bubbling up inside. Bubbling up inside. Bubbling up inside. It's all over me. That is bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah. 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 One more time. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Bless the Lord, we know my soul. Bless the Lord, we know my soul. And all that is within me, bless His holy name. Oh, bless the Lord, we know my soul. Bless the Lord, we know my soul. And all that is within me, bless His holy name. Oh, bless the Lord, we know my soul. Oh, bless the Lord, we know my soul. And all that is within me, bless ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At tayo na po mga minamahal ay darako po sa mga solemn songs. Atin pong ipinagkakaloob, mga minamahal, ang buong pagkakataon sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubunyer. Praise the Lord. Palakpakan po muli natin ng malakas, mga minamahal, ating pong pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Bless you, beloved Brother Alvin. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, tayo muna ay manalangin upang sa mga huling dumating, atin pong pagsikapan, tayo po ay makapagsisi at mailapit natin ating mga sarili sa ating mahal na Panginoon upang tayo po ay minsanan pang pagpalain ng ating Diyos na buhay. Taas po natin ating mga kamay, tandaan natin pagsuko sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Opo, dakilat papagpala naming Diyos sa manapit sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli sa gabing ito, ang aming marubdob at sa pusong pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsamba, ay aming pinapabot sa iyo sa dakilang pribilehiyo na pinagkalubos sa amin upang malaya na sasamba sa iyo sa Espiritu at katotohanan. Ngunit bago ang lahat, mahal na Panginoon, ibig namin kami maging karapat-dapat sa iyo banal na harapan. Kami munang lahat sa pangkalahatang panalangin, aming dearly beloved evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeida, ang huling propeta na iyong inirang sa aming huling kapanahunan. Humingi kami ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming mga karumihan, yung banal na dugo, bago sa krus ng Kalbaryo. At pakaingatan mo yung mga anak, nasa mga daan pa na makarating na maluwalhati sa lahat ng aming magawain, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang dyan sa ibayong dagat. At pagpalain mo po ang aming mga webcast viewers sa YouTube at Facebook, habang kami sinasaway ang madimuno ng hadlang, dimuno ng antok kasaw, tanawin tayo song mo, Lord. In Jesus' mighty name, amen and amen. Praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Patuloy tayong umawit sa ating napakabait na Diyos, maminamahal. Praise the Lord. G. Ay, apple. I just came to praise the Lord. I just came to praise the Lord. I just came to praise
His holy name. I just came to praise the Lord. I just came to love the Lord. I just came to love the Lord. I just came to love His holy name. I just came to love the Lord. He came into my life one very special day. He came into my heart and showed me a better way. He said He will never depart and help us how to say, I just came to praise the Lord. I just came to serve the Lord. I just came to serve the Lord. I just came to serve His holy name. I just came to serve the Lord. He came into my life one very special day. He came into my heart and showed me a better way. He said He will never depart, and this is what I say. I just came to serve the Lord. He came into my life one very special day. He came into my heart and showed me a better way. He said He will never depart, and this is what I say. I just came to praise the Lord. As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begins to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begins to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never comes to an end. They are new every morning, new every morning.
Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never comes to an end. They are new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Did you ever took to God above? Tell him that you need a friend to love. Pray in Jesus' name, believing that God answers prayer. Have you told him all your cares and woes, every little tiny fear? He knows you can always know he's near, and he will answer prayer. You can whisper in the crowd to him. You can cry when you're alone to him. You don't have to pray out loud to him. He knows your thoughts. On a lofty mountain peak, he's there in the middle by the stream. He's there anywhere on earth you go. He's been there from the start. Find the answer in His word. It's true. You'll be strong because He'll walk with you. By His faithfulness, He'll change you too. God answers prayer. You can whisper in the crowd to Him. You can cry when you're alone to Him. You don't have to pray out loud to Him. He knows your thoughts. On the lofty mountain peak, He's there in the meadow by the stream. He's there anywhere on earth you go. He's been there from the start. You can whisper in the crowd to Him. You can cry when you're alone to Him. You don't have to pray out loud to Him. He knows your thoughts. On Lord
is there in the meadow by the stream. He is there anywhere on earth you go. He's been there from the start. I can hear the sound of His coming everywhere. In the hidden lines, resounding by the score. It may be another earthquake or just another war, but to every child of God, it's something more. And when I hear the sound of marching and the sound of battle cry, then I know my Lord is coming. Even now, it may be night. Oh, I can hear the sound of His coming everywhere. It's getting louder and louder each day. Under crescendo, chilling that great and final sound, when God's trumpet shall call me away. I can hear the sound of big lips wrestling in the summer breeze. And I say, the Lord restore Jerusalem. And I can hear the sound from heaven as a rushing mighty wave, as God pours out the Spirit out upon all men. And when I hear revival sound, not just here but everywhere, then I know it's almost over. I can feel it in the air. Oh, I can hear the sound of His coming everywhere. There's going louder and louder each day. And their crescendo still that great and final sound, when God's trumpet shall call me away. I can hear the sound of big lips wrestling in the summer praise, as I say, the Lord restore Jerusalem. And I can hear the sound from heaven as a rushing mighty wave, as God pours the Spirit out
upon all men. And when I hear revival sound, not just here, but everywhere, then I know it's almost over. I can feel it in the air. Oh, I can hear the sound of His coming everywhere. It's getting louder and louder each day. And the crescendo will hear that great and vital sound when God's trumpet shall call me away. Oh, I can hear the sound of His coming everywhere. It's getting louder and louder each day. And the crescendo will hear that great and final sound when God's trumpet shall call me away. Tahanang inilaan ng ating Panginoon, di nasisira, mananatili kailan man. Wala nang karamdaman o kapighatian. Ang kagalakan at kapayapa ay makakamtan. Oh, langit na tahanan ang sa akin ay Kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin ang mukha. Mga luhay Kanyang papahirap kahit sino ang mahal. Gabit araw ay lumipas na, dahil Diyos na ang liwanag. Di nasasabit ang gulo na pangangambahan. Ang lansangay ginto, tubig ay para kristal. Mansyon at tahanan, puno na nagbibigay ng buhay. Oh, langit na tahanan, ang sa akin ay Kanyang inilaan.
ang Panginoon. Kita natin siyang mukha, mga luhay kanyang papahirin kahit sino man. Langit na tahanan, ang sa akin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukha. Buhay kanyang papahiran, mga luhay kanyang papahiran, mga luhay kanyang papahiran kahit sino ka man. Hinahanap ko dati kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Sasabing akong muli sa puso ko'y maranasan, ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naiisip ko sa tuwina, bakit nagawa ang magbago pa? Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon, mamahalin, sasambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit, ang manigas na paglilingkod di ko rin ipagkatain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik, mula ngayon hanggang dun sa langit. Kahit na lumalayo, lumalamig ang puso, ibig mo, Jesus, ay di bumiligo. Sandali kailangan kita, lito-lito at nag-iisa, daanin ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpalit, ang manigas na paglilingkod di ko rin ipagkatain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik, mula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit, ang manigas na paglilingkod di ko rin ipagkatain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik, mula ngayon hanggang doon sa langit. Mula nang
ika'y makilala ko. Nangako na buong buhay ialay sa iyo, sapagkat mahal kita, awit ko'y sumasamba. Dalangin kong ito'y tanggapin mo. Nagtagal akong sa piling mo, sambit ng labi ko'y laging papuri sa'yo. Hindi lubos na maisip ang tulad ko ay inibig. Dalangin ko, pag-ibig ko sa'yo'y di man lalamig. Aking Diyos, naririto ako. Ang papuri at pagsambay, aawit ko sa iyo. Aking Diyos, ikaw ang buhay ko. Ang nais ko'y laging madama ang init na pag-ibig mo. Kadakilaan ng pag-ibig mo, napahama ka ng dahil sa kasalanan ko. Ang buhay mo'y inalain mo, mapalaya mo lang ako. Kaya't pasasalamat ko ay para lang sa'yo. Aking Diyos, naririto ako. Inaawit ko sa iyo, aking Diyos, ikaw ang buhay ko. Ang nais ko'y di madama ang init na pag-ibig ko. Aking Diyos, naririto ako. Inaawit ko sa aking Diyos, ikaw ang buhay ko. Ang nais ko'y laging madama ang init na pag-ibig mo. Nakita ko ang tunay na pag-asa, natagpuan ang tunay na ligaya. Mahal namin Panginoon, hindi ka lilimutin, pagkat sa piling mo'y walang kasing ganda. Ikaw ang nagturo ng tamang landasin sa puso at aking damdamin. Dinggin ang papuri at bawat dalangin, dahil sa iyo lupa man ay langit na rin. Asahan mo, ika'y pupuri.
Pangalan mo ang laging tatawagin. Mahal naming Panginoon, hindi ka lilimutin, pagkat sa piling mo'y langit na rin. Ikaw ang nagturo ng tamang landasin sa puso at aking damdamin. Tingin ang pagtulong at bawat dalangin, dahil sa'yo lupa man ay langit na rin. Ikaw ang nagturo ng tamang landasin sa puso ng aking damdamin. Bigyan ang papuri at bawat dalangin, dahil sa'yo lupa man ay langit na rin. Alam ko malapit ka sa akin, kahit na malayo ang aking damdamin. Nariyan ka sa akin ay nagbabantay, upang ako hindi maagaw ng kaaway. Alam ko malapit ka sa akin, kahit na malayo ang damdamin. Nariyan ka sa akin ay nagbabantay, upang ako'y hindi maagaw ng kaaway. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nanluluko, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. Ikaw, Jesus. At ngayon, muli ako nagkamali. Nariyan ka kahit na anong mangyari. Patawad mo sa akin ay laging laan. Pag-ibig mo sa akin ay walang hangganan. At kung dumarating ang aking kahinaan, hallelujah, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulumo, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo,
ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Ay ako, ikaw ang kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. Ikaw, Jesus. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nanlulumo, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo'y tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. Ikaw, Jesus. The chimes of time ring out the bells. Another day is through. Someone sleep and feel. Was that someone you may have longs for added strength, your courage to renew. Do not be disheartened, for I have news for you. It is no secret what God can do, what He's done for others, He will do for you. Oh, with arms wide open, He'll pardon you. It is no secret what God can do. There is no night, for in His light you'll never, never walk alone. Always feel at home wherever you may go. There is no power can conquer you while God is on your side. Take Him at His promise. Don't run away and hide. It is no secret what God can do.
what He's done for others. He'll do for you with arms wide open. He'll pardon you. It is no secret what God can do. It is no secret what God can do. What He's done for others, He'll do for you with arms wide open. He'll pardon you. It is no secret what God can do. Ayaw ko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya. Pagkat ang buhay ko ngayon, walang kasing ganda. Mayroong bagong pag-asa, may ningning bawat umaga. Magmula na makapiling ka. Ayaw ko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya. Pagkat ngayon ang buhay ko'y walang kasing ganda. Mayroong bagong pag-asa, may ningning bawat umaga. Magmula nang makapiling ka. Oh, Jesus, ayaw ko na mawalay sa'yo, Jesus. Ang nais ko'y makapiling ka, Jesus. Ayaw ko na mawalay sa'yo, Jesus. Ngayon at kailanman, ayaw ko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya. Kaya't ako'y tulungan mo na huwag magkasala. Maghari ang looban mo, masunod lahat ng utos mo, Panginoon, sa buhay ko. Oh, Jesus, ayaw ko na mawalay sa'yo, Jesus. Ang nais ko'y makapiling ka, Jesus. Ayaw ko na mawalay sa'yo, Jesus. Ngayon at kailanman. Oh, Jesus, ayaw ko na mawalay sa'yo, Jesus. Ang nais ko'y makapiling ka, Jesus. Ayaw ko na mawalay sa'yo,
Jesus, ngayon at kailanman. I want Jesus in my life more than anything this world could offer me. For I know that He alone can satisfy. Just to know He's living in my life, it's worth anything that I could sacrifice. Oh, I want Jesus more than anything. Take the faith that I might want, and all these things that seem so dear. I'd rather have Him than any praise that might be given to me. I want Him to have control and be the bread of life in me. I'd rather have Jesus, I'd rather have Him than anything. He has power without end. From the heavens He wrote the universe, countless angels within all His every call. But one day I saw Him all alone on the road to death, in untold agony, just for me to suffer. What a price He paid. Take the pain that I might want, and all these things that seem so deep. I'd rather have Him than any praise that might be gave to me. I want Him to have control and be the bread of life in me. I'd rather have Jesus, I'd rather have Him than anything. As I go through life with Him, there could be no other way. I want Jesus, I want Jesus more than anything. Didn't bring us this far to leave us, didn't reach us to swing to let us grow.
do. He didn't bear this harm in us to mob away. He didn't lift us up to let us down. He didn't bring us this far to leave us. He didn't teach us to swim to let us drown. He didn't bear the storm in us to mob away. He didn't lift us up to let us down. There are some promises in a letter written a long, long time ago. They're not kidding any other. They're getting better because Dale wants to know. He didn't bring us this far to leave us. He didn't teach us to swim to lead us drown. He didn't bear the harm in us to mob away. He didn't lift us up to let us down. Never use the world to pay. Claim His promises every now and then. Every spoken word we'll hear, because we're everything to Him. He didn't bring us this far to leave us. He didn't teach us to swear to lead us drown. He didn't bear the harm in us to mob away. He didn't lift us up to let us down. Every day with Jesus is sweeter than a day before. Every day with Jesus I love Him more and more. Oh, Jesus saves and leads me, for He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. From the rising of the sun until it's going down, on the same the Lord's name is to be praised. From the rising of the sun until it's going down, obviously the Lord's name is to be praised. Oh, praise ye the Lord, all ye servants of the Lord. Oh, praise ye the name of the Lord Jesus Christ. Blessed be the name of the Lord from this time forth and forevermore. You're born being justified by faith. We have peace, see it done through our Lord Jesus Christ. Because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, with His given unto us, unto us. But God commended His love toward us, while we were sinners, Christ died. Because the love of God shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us.
waited so long, now I saw I was wrong. I'm not loving you, Jesus. It took me some years and some pain and some guilt, but you pulled me through. I've waited so long, now I say you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I was confused and lost in the world with speeding around. Stop me from speeding, give me a beginning, solid ground. My life is not purpose, life is not circus. I found you, Lord. I'm yours forever. Take me and ever and live your word. Well, I've waited so long, now I'm so strong. I'm not loving you, Jesus. It took me some years and some pain and some guilt to pull me through. I've waited so long, now I say you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. So it's been so very clear since I've been standing here. Everything seems black and white since I saw your love. I've waited so long now, so I was wrong. I'm not loving you, Jesus. It took me some years and some pain and some days, but you pulled me through. In my heart, and I wonder why I didn't love you from the start. I've waited so long now, so I was wrong. I'm not loving you, Jesus. It took me some years and some pain and some guilt, but you pulled me through. I've waited so long, now I say you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. Oh, I'm weak, but thou art strong. But there is Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied as long as I walk. Let me walk close today. Oh, just a closer walk with thee. Just a closer walk with thee. Run in Jesus, hear my play. Daily walking close today. Let it be, my dear Lord, let it be. With people, life is o'er. Time for me will be no more. He gently set me over to thy kingdom shore, to thy shore. Praise the Lord, praise His holy name, praise to our good Lord.
Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Pagkatapos po natin mga minamahal na luwalhati ng ating dakilang Diyos sa pamamagitan ng mga papuring awit para sa ating pinakamamahal na panupang siya iluwalhatin, pasalamatan, dakilain, magpasawalang hanggan. Dito tayo mga minamahal sa pangalawang yugto po ng ating banal na gawain sa pagpapahayag po ng mga ating mga minamahal na kapatid sa kanilang mga na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon ng mga dakilang tanda himala, mga minamahal, upang luwalhatin po talaga natin ang napakabuti at napakabait po natin pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi po dito mga minamahal sa 4:48 po mga minamahal, sinabi nga sa kanya ni Jesus, malibang kayo'y mga kita ng mga tanda at mga kababalagan na hindi kayo magsisipaniwala sa anumang paraan. Kaya sinasabi po ni Apostol Pablo, mga minamahal dito po sa 1 Corinto 2:4-5, ang aking pananalita ay hindi sa mapangikayat, salitang panghikayat ng karunungan, kundi sa patutuo ng Espiritu at ng kapangyarihan. Dito po sa 5, upang ang inyong pananampalataya ay huwag masalig sa karunungan ng mga tao, kundi sa kapangyarihan ng Diyos, mga minamahal. Malinaw po ang sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, na ang pangangaral ng ating mahal na kapatid sa Apostol Pablo ay hindi sa panghikayat na salita, kundi sa patutuo ng Espiritu at ng kapangyarihan, upang huwag masalig ang ating mga pananampalataya sa karunungan ng tao, kundi sa patutuo ng Espiritu at ng kapangyarihan nga po, mga minamahal. Kaya po mga minamahal, tayo po inuutusan ng mahal na Panginoon na ating ihayag daw mga minamahal, ating alalaanin daw mga minamahal, ang mga kagilagilalas niyang mga gawa, mga minamahal, unto edifying the church, every one of us, mga minamahal. Dito po sa awit 111:4 po, ganito pang pagkasaad po mga minamahal. Kanyang ginawa ang kanyang kababalagan upang alalahanin. He made his wonder works to be remembered. The Lord is gracious and full of compassion. Alalahanin daw natin mga minamahal yung mga ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Bago po tayo mag-umpisa mga minamahal, una sa lahat mga minamahal, binabati ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, ang papurit paligluwalhati pagsamba pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Ganon din po, doble paggalang sa ating minamahal ginagalang ating beloved Honorable Assistant Pastor, beloved Honorable Pastor Willie D. Estrada Almeida. We always remember and cherish the blessed memories and teaching natin beloved Honorable Assistant Pastor Ina si Almeida. Ganon din po, magandang gabi po sa kanyang mga anak, mga manugang apo. Sa ating mga beloved pastoral workers po, magandang gabi din po. Minamahal ating mga beloved elders po, mga minamahal. Nakasama po natin, magandang gabi. Sa inyo po mga minamahal kong kapatid sa pananampalataya. At ganon din po sa baguhan kung mayroon po, mga minamahal. Sa ating mga live broadcast viewers po natin, mga minamahal, sa ating Facebook live streaming, sa YouTube, magandang gabi po sa ating lahat, mga minamahal. Lalong-lalo na po, itong patutuo, mga minamahal, ay napakalaga po ito, mga minamahal, katulad po ng ginagawa natin sa paghayo, mga minamahal. Kasi sinasabi po ng banal na kasulatan upang lahat ng mga bansa, mga bayan, mga lahat ng mga tao, mga minamahal na wala ng pag-asa, mga minamahal. Sa ating mga viewers po sa mga baguhan, kung mayroon po kayong problema na hindi malutas po talaga ng kahit sino man, kung mayroon po kayong mga cancer, mga bulag, mga minamahal, mayroon kayong diabetes, mayroon kayong high blood, mga minamahal, o anumang karamdamang cancer stage 4 po yan, mga minamahal, kayang-kayang pagalingin po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kami po, mga minamahal, at dito po yung nakaranas ng ganyan, mga minamahal. Ngunit ang ating pinakamamahal na Panginoon, pangako niya, lahat ng lalapit sa Kanya, mga minamahal, Kanyang pagagalingin, mga minamahal. Kaya po, marami pong gawain, mga minamahal, ngunit hindi
mapapantayan ang gawain ito, mga minamahal. Maraming sumasamba sa Diyos, ngunit wala kayong makikita ng mga himala na katulad po na nangyayari dito. Katulad nga po sinabi ng Apostol Pablo na hindi sa mapanghikayat na salita ang kanyang pangaral, mga minamahal, kundi sa patutunang Espiritu at ng kapangyarihan, upang wag daw masalig, mga minamahal, ang ating pananampalataya sa karunungan ng tao, kundi sa kapangyarihan ng Diyos. Kaya kami po lahat dito, mga minamahal, lahat po mayroon kayong karamdaman na hindi po mapagaling ng doktor, mga minamahal. Uling sandali ng aming buhay, mga minamahal, inaanap namin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nangusap kami, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon, kasi wala na po kayong pag-asa sa mga doktor, sa mga albularyo, mga minamahal. Nung kami po yung nagtanong sa aming sarili, tinanong namin kung nasaan ang Diyos na nagpapagaling, tumugon po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po sa mga viewers po, mga minamahal, yung katugunan po na inyong panalangin, anumang karamdaman yan, mga minamahal. Dito po, mga minamahal, mga bakla po, mga minamahal, binabago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya kung mayroon po tayong anak na bakla, dalhin niyo po dito, mga minamahal. At makikita niyo po kayo magpapatotoo, mga minamahal. Ang mga bakla po dito, ginagawang tunay na lalaki ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang mga tumboy po dito, mga minamahal, ay ginagawang tunay na babae ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nga po, mga minamahal, magising na po tayo, mga minamahal. Kailangan po natin, mga minamahal, lumapit sa Diyos na buhay, mga minamahal. Upang tayo po, mga minamahal, ay magkaroon din po, mga minamahal, ng pag-asa, mga minamahal. Lahat nga ng karamdaman po dito, mga minamahal, talaga pong pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yan po, mga minamahal, mapapatutuhanan po namin. Lahat po kami dito, mga minamahal, milyon-milyon po kami, mga minamahal. Kaming mga milyon na hindi tinangi ng Diyos, mga minamahal. Lahat nang lumapit sa mahal na Panginoon, kami, mga milyon-milyon. Lahat po kami pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Mula sa panalangin, pinagpalat nilang isa ng Diyos ang aming minamahal, ginagalang, aming beloved Honorable Pastor Wilisa Almeida, sa kanilang pangunang panalangin, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa kanilang mga anak, sa lahat na ating minamahal na manggagawa. Ngayon, narito po ang ating mga minamahal na kapatid na magpapatuto po, mga minamahal. Makinig po kayo, mga baguhan, sa mga viewers po natin, mga minamahal. Sa ngayong oras na ito, mga minamahal, yung mga nakikinig, mga nanonood sa webcast viewers po natin, mga minamakakantan nyo po, mga minamahal, ang hinihingi nyo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung mga problema, walang kalutasan, yung mga wasak na tahanan po, mga minamahal, yung walang, hindi nagkakaanak, mga minamahal dito po, hindi pinagkakait ng mahal na Panginoon. Wala pong baog dito, mga minamahal, binibigyan ng anak ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat po yan, mga minamahal, nasa loob po ng banal na kasulatan, mga minamahal. At ito po yung nagaganap sa aming buhay, mga minamahal. Kaya po, mapalad po ang ating mga minamahal na kapatid na magtitestify, mga minamahal, tungkol sa ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Dito po, babanggitin ko po ang first 5, mga minamahal, sa ating brothers at sa ating beloved sister, upang sila po, mga minamahal, ay makapaganda, mga minamahal. Dito sa ating beloved sister, mga minamahal, ating beloved sister Nida Bakuyag, sundan po siya ng ating beloved Sister Mirasoro de Vera, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Sister Prissy Benitez. Ang pang-apat po, ating beloved Risa Briones po. At ang pang-5 po, mga minamahal, ating beloved Sister Abigail Villaros. Dito po sa ating mga brothers, mga minamahal, ang first 5 po dito, mga minamahal, ating beloved brother Mario Fernandez. Sundan po siya ng ating beloved brother Joshua Villaros. At ang pangatlo po, ang ating beloved brother Romero Moranti. Ang pang-apat po, mga minamahal, ating beloved brother Edward Padua. At ang pang-5 po, mga minamahal, ating beloved brother Michelle James Reswe. Correction po, mga minamahal. Beloved brother Pedro Rosario po, ang pang-5 po, mga minamahal. Kaya tinatawagan ko na po, mga minamahal, ang ating mahal na kapatid, ating beloved sister Nida Bakuyag. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati
Sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus Amen. po lang. Praise the Lord. Dubling paggalang at pagbati po sa ating beloved Pastor Welder Estrada Almeda. At di natin malilimutan ang mga turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At bumabati ako sa ating mga beloved pastoral workers at mga beloved elders sa inyong mga kapatiran. Magandang ating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihing ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise God. Alam niyo mga minamahal, salamatan ko ang mahal na Panginoong Yesus dahil tunay nga na ako rin po ay isang pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Yesus. Praise the Lord. Sapagkat ako po ay nakakilala dito sa gawang ito pong mga minamahal. Ginamit pong aking beloved kong anak na ito po may karamdaman galis pong mga minamahal sa kanyang buong katawan. Dati po mga minamahal, nandiyan, na talagang dinala ko po ito sa doktor po mga minamahal, ngunit wala pong kagalingan po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, nung ginawa ko na po lahat, ang kaparaanan po mga minamahal, na tinuro po sa akin upang gumaling po ang aking beloved kong anak. Ngunit ako po'y bigo po mga minamahal. Nalala ko po mga minamahal, isang kapatiran na siya po ay walang sawang nag-share po sa akin sa dako pa ng Manila po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal ng akin pong pinaunlakan po ang kanyang panyaya po mga minamahal. Dito po sa dako ng Marikina po mga minamahal na gawain po mga minamahal. Tunay nga na unang dalo ko pa lamang po mga minamahal. Tunay nga na talagang yan siyan po mga minamahal na grabe po talagang aking mga nasaksiyan pong mga nagpapatotoo po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na napakinggan ko pong mga patotoong talagang ang cancer nga po dito mga minamahal na sila po ay dumalo po at nagpabautismo mga minamahal. Sila po ay pinagaling ng mahal na Panginoon Jesus. Maging ang kanilang yung ketong po mga minamahal nandiyan na nagpatotoo rin po mga minamahal na kanyang ketong po mga minamahal ay pudpud na po ang kanyang daliri po mga minamahal. Ngunit nung siya po'y nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon Jesus at sila po'y nagpatuloy po mga minamahal, siya po'y pinagaling ng mahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, ang karamdaman ng aking beloved kong anak ay galis po mga minamahal. Ako rin po'y sumampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tulad ng ginawa po ng mga kapatiran na napakinggan ko po mga minamahal, tinanggap ko pong bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako po ay nagpatuloy po sa banal na gawain ito po na 3 beses isang linggo dumadalo po mga minamahal. Hindi ko na po namalayan po mga minamahal sa aking pagdalo. Wala pa po akong 1 buwan nakakipagdalo sa kahabagan ng mahal Panginoong Yesus sa panalangin po ng ating malapastor Welder Estrada Almeda. Alam niyo mga minamahal, yung galis ng aking beloved kung anong ito po nilinis at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus. Praise the Lord. There is so much. There is Jesus. Sa aking patuloy pong pagdalo po mga minamahal, dati po mayroon po akong karamdaman na mahina pong aking baga po mga minamahal. Sa patuloy ko pong pagdalo po mga minamahal sa kahabagan din po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako rin po ipinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Praise the Lord. Lord. At dyan din po mga minamahal na ako rin po mga minamahal ay nakaranas ng himala po mga minamahal na dati po mga minamahal, 2004 po mga minamahal, nung ako po ay nakunan at nag-bleeding po ako ng 1 linggo po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal yung pitos po yung pitos po mga minamahal ay nasa aking sinapupunan pa po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na bagamat ako'y talagang nandiyan na nagbi-bleeding po ako mga minamahal. Tunay nga na nandiyan na ako po'y umasa lang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at nanampalataya, nagtiwala lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo mga minamahal, tunay nga sa pagsisisi lamang po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal yung pitos na yan po mga minamahal na nasa aking sinapupunan. Ito po ay pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na hindi na po ako naraspa po mga minamahal, hindi na po ako na hospital. Kaya grabe, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam nyo, totoo po talaga ang pagbibigay. Ay ito po ay susin ng pagpapala po mga minamahal. Praise the Lord. Praise the Lord. Alam nyo mga minamahal, nung kami po ay nagtapat sa pagbibigay po mga minamahal, tunay nga po mga minamahal,
Yung aking beloved husband po, mga minamahal, nandiyan na nakaranas po yan, mga minamahal, nito lamang po, mga minamahal, na nagkasakit po yan, mga minamahal, ng mataas po ang kanyang blood sugar po, mga minamahal, at talagang naramdaman niya po ng hina po ang kanyang physical na pangangatawan po, mga minamahal. Nandiyan po na nagtiwala lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At nandiyan na nag-alay din po siya ng ayuno po dito sa nag-alay din ng ayuno po, mga minamahal, bagamat tumilis lamang po, mga minamahal, at nandiyan na ibinibigay niya yung kanyang isampung bahagi po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Tunay nga po, mga minamahal, na kaya karamdaman po, mga minamahal, ito po ipinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Alam niyo, mga minamahal, nitong po rin po, mga minamahal, nagkaroon din po siya ng sugat po sa kanyang paa po, mga minamahal, na lumalalim na po, mga minamahal. Talagang, alam niyo, mga minamahal, talagang tunay ang Diyos natin ay buhay. Hallelujah, praise God. Praise the Lord, praise the Lord. Na kapag tayo po nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, hindi niya po tayo bibiguin. Hallelujah, praise God. Alam niyo, mga minamahal, bagamat umabot po ng halos 2 buwan po ito, mga minamahal, ngunit tunay nga na sa Kanya, bagamat noon po, mga minamahal, ginagamot niya po ito, ngunit kung kailan niya po ginagamot, lalo pong lumalala po, mga minamahal, at ang sabi niya, itiwala ko na lang ito sa mahal na Panginoong Yesus, siya nang bahala magpagaling, sabi niya po, mga minamahal. Tunay nga po, Praise the Lord. alam niyo, mga minamahal, sa pangunat panalangin po ng ating pastor, tunay nga na yung karamdaman niya po, sugat niya po sa paa po, mga minamahal, na ito po ay talagang nabubulok na po, mga minamahal. Ito po ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Praise the Lord, praise At alam the niyo, Lord. mga minamahal, hallelujah, praise God. Dito po naririnig po natin sa mga nagpapatotoo din po, mga minamahal, na kapag ikay tapat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, ang trabaho ang lalapit sa iyo. Hallelujah, praise Amen, God. praise the Lord. Hindi ka maghahanap kung hindi. Darating na lang na hindi mo inaasahan po, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, yung aking beloved husband po, mga minamahal. Dati po nag-resign na po ito sa trabaho niya po dahil po yung sa COVID po, mga minamahal, kailangan kang magpabaksin po, mga minamahal. Nag-resign po siya dahil ayaw niya pong magpabaksin po, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, ito po, mga minamahal, praise God. Yung talagang grabe po talaga ang ating pinakamamahal na Panginoon. Napakabait, hallelujah, praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Alam niyo, mga minamahal, ito po, mga minamahal, mga nakaraang buwan, araw po, mga minamahal, yung kanyang pinagtatrabahuan po, mga minamahal, sa agency po, mga minamahal. Una po, mga minamahal, ang tumawag po, mga minamahal, yung kanyang pinsan po, mga minamahal, na sabi niya, pinagre-report po siya sa kanyang trabaho po, mga minamahal. Sabi ng aking beloved husband, hindi na ako babalik dyan kung magpabaksin ako, sabi niya. Nag-resign na ako, sabi niya po, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, tumawag na naman po yung general manager na po, mga minamahal, sa opisina po, mga minamahal, na sabi po, pinapareport po siya dahil kailangan po siya sa kanyang trabaho po, mga minamahal, bilang gwardiya po, mga minamahal. Sabi niya na naman po, mga minamahal, kung pagpabaksin ninyo ako, hindi na ako magtatrabaho, sabi po. Sabi po, mga minamahal, tunay nga na kahit wala nang baksin, sabi niya po, mga minamahal, basta Praise the Lord. mag-report ka lang, mag-report ka lang, at meron ang nakahandang pagtatrabawan mo, pagwagwardyahan mo, sabi po, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, halos araw-araw po silang tumatawag po, mga minamahal, para lang yung aking beloved husband ay mag-report na po, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, na sabi niya, nanalangin po siya sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, at ako po, mga minamahal, tinulungan ko rin po siya na nanalangin, na sabi ko, mahal na Panginoon, kung kalooban mo pa na makapagtrabaho, makabalik pa siya sa trabaho, sabi ko po, mga minamahal, alisin mo lahat ng mga hadlang at maging ang kanyang paglakad, lahat ng mga requirements niya ay walang magiging hadlang kung hindi dire-diretso po ito, sabi ko po, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, wala po kaming kapera-pera noon po, mga minamahal, para
para po lakarin niyo po yung mga requirements niyo po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ang sabi po nila, huwag kang mag-alala na sa iyong lisensya, kami nang bahala, sabi po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, nung wala rin po kaming pera po, tumawag po ako sa kabilabad kong anak na sa Maynila na sabi ko po, anak, sabi ko, pinapabalik ang papa mo sa trabaho, wala kaming pera. Magkano bang kailangan nyo? Sabi po mga minamahal, tunay nga na ipinadala ka agad yung kailangan niya po mga minamahal na paglakad po ng mga requirements. Alam niyo mga minamahal, grabe po mga minamahal na napakabait ng malapay na Jesus. Alam niyo, nung nag-overnight pa po siya dito po mga minamahal, nung nakaraang Friday po mga minamahal. So, kinabukasan po mga minamahal, siya na po mga minamahal, lumuwas na po sa Maynila po mga minamahal. Alam niyo po, grabe po talaga ang mahal na Panginoong Jesus. Yung hapon na yun po mga minamahal, dinala na kaagad doon sa kanyang pagtatrabahuan po mga minamahal, sa kanyang pagwawardyan. Kinabukasan, naka-start na po siya mga minamahal. Grabe po talaga ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kung magpala po mga minamahal, napakabait ng mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise God. Tunay nga po mga minamahal na napakabuti ng mahal na Panginoong Jesus sapagkat nansan na kahit kailan po mga minamahal, kahit na dumanas po kami ng mga pagsubok nitong mga nakaraang araw po mga minamahal, nakaraang buwan po mga minamahal, ngunit nandyan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na hindi po niya kami pinabayaan at talagang nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang kanyang kahabagan po mga minamahal. Kaya ako pinagpupurit at papasalamat sa mga biyaya pagpapalang ito mula sa financial, material, physical, alurigid ang papalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lang. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa ating mahal na kapatid, mga minamahal. Yan po mga minang kapamaran ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po na pinilit hinirang na mahal na Panginoon. Siya po ang gumagawa ng kapamaran upang tayo po ay makalapit sa Kanya, mga minamahal. Bali, ginamit po ang Kanyang mahal na anak, mga minamahal, sa Kanyang karamdaman na wala pong gagalingan. Talampakan hanggang ulo po, nagalis. Parang kwad din po ito, mga minamahal. Yung kitong din, mga minamahal, dahil yung kitong wala pong kagalingan katulad po ng Kanyang anak, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ayun po sinagawa ng ating mahal na kapatid po ang nararapat niyang gawain, mga minamahal. Naglingkod siya, tumanggap na pabautismo sa kanyang banal na pangalan, mga minamahal. At yung kanyang anak, mga minamahal, parang nagdahilan lang po, mga minamahal. Pagkatapos niya po mga isagawa ang kalooban ng mahal na Panginoon, kagad igla po pinagaling kagad yung kanyang anak sa kanyang galis. Ganyan po magmahal ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sa mga walang pag-asa, magkakaroon kayo ng pag-asa sapagkat mayroong Diyos na naghihintay sa inyo, mga minamahal, yung mga problema ninyo na hindi mapagaling. Lulutasin ang mahal na Panginoon yan, mga minamahal. Kapatid natin, dapat isang linggo, mga minapatay na po yung pito sa kanyang hinapupunan, mga minamahal. Dapat po nalason na po siya, mga minamahal. Ganyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya niya ingatan, mga minamahal, ang ating pisikal na Panginoon sapagkat yung patay, yung bulok na sinasariwa pa ng mahal na Panginoon, yung bulok na katawan na namatay, mga minamahal, si Lazaro, mga minamahal. Bulok na po yung katawan niya, mga minamahal. Ngunit sa ating pinakamamahal na Panginoon, walang imposible, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon, maging kanyang asawa, mayroon pong tuberculosis to, mga minamahal. Pinagaling din po ng ating pinakamamahal na Panginoon. At ngayon nga po, ay tinawag po siya sa agency kahit walang vaccine, mga minamahal. I-accept na po siya sa kanyang trabaho bilang security, mga minamahal. Yung alam po, kailangan, kung naroon po tayo, dinala po tayo ng mahal na Panginoon, kailangan po natin yung lugar na pinuntan natin, hanapin po natin yung banal na gawain sapagkat napakahalaga po ng pagdalo, mga minamahal. Kailangan po natin, mga minamahal, sapagkat hindi po tayo maliligtas ng ating trabaho, mga minamahal. Tayo maliligtas sa ating pagsusumikap, mga minamahal, manalangin, hanapin, mga minamahal. Sapagkat ang lahat ng mga bagay, mga minamahal, ibibigay nga po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Huwag po tayo manatili sa ating trabaho sa mga biyaya papapalo. Una sa lahat, spiritual po ang ating hanapin, mga minamahal. Bahala na po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya itong kapatid natin, mga minamahal, hanapin niya, mga minamahal, ang gawain doon kung saan po siya naroon, mga minamahal. Dahil kanya-kanya po tayong kaligtasan, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo.
Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ito po ipatutuo ng ating dakilang Diyos, mga minamahal na ginawa po sa atin. Kaya wag po tayong malungkot, wag po tayong manlupaypay, mga minamahal. Balituloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother Mario Fernandez. Sundan po siya ng ating beloved Sister Mirasol de Vera. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Ang Praise the Lord. pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdagila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal na ginagalang Pastor Willie Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher. At sa inyo po lahat kung minamahal kong kapatid na magandang hating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, uli ko namang pasalamatan ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay, buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal, na yung pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib po sa aming sambayan noon minamahal. Na noon po minamahal nung ako po hindi pa nakakilala sa ministeryo ito minamahal, diyan na mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal ang aking pinupuntahan. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na ako'y napabilang sa ministeryong ito, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Na noon po minamahal nung ako'y hindi pa nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Diyan na aking pong pinapagalitan ng aking mahal na asawa noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal dahil po sa kanya pong palaging pag-share po sa akin minamahal. Andiyan na aking pong nakikita sa kanya ang kabutihan ng ating pinakamahal Panginoon sa kanya pong pagdalo noon minamahal. Hanggang sa aking pong pagatid at pagsundo sa banal na gawain minamahal, na akin din pong napapakinggan ang banal na salita dyan po sa labas minamahal. At dyan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal nung kami po kinahabagan po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal. Andyan nang kami po sinundan ng 4 na kalalaki ang magkarna po ng sasakyan tricycle minamahal. Na paghinto ko po dyan sa ating driveway po minamahal, na yung pong isang lalaki minamahal, ang sabi po niya ay dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Amen. Panginoon, Praise the Lord. na wala pong namang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa ating minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insidente po minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari. Sa amin pong barangay po minamahal ay may kasiyahan po. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit no ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At nung gabi din na yun minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon, na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa ating minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking pamumuhay sa araw-araw minamahal. Andyan yung physical na pangatawan na pinagkakalupo ng ating pinakamahal na Panginoon. Andyan din nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking pamilya minamahal, na sila din po pinag-iingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Andyan ni minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat-lahat po ng pagpapala na aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon.
mula sa physical, pinansyal, at higit sa palang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, praise the Lord. Palapakan po natin na malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. God bless, mahal na kapatid, ating beloved Brother Mario Fernandez. Ganyan po mga minamahal, kung tayo po mga minamahal ay pinilit nirang na mahal pa, kinabagan tayo mga minamahal. Hindi po biro mga minamahal ang katulad po naming mga kalalakihan, mga minamahal na hindi nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Pagkat itong ating mahal na kapatid ay punong-puno po ng bisyo, mga minamahal. Tulad ko din po mga minamahal, sabi ko nga po, 17 years po ako, mga minamahal na binata, mga minamahal. Ngunit ni Caldero nga po, ako hindi ko nabili. Wala akong nabili sa 17 years. Maganda yung trabaho ko, nagbubunus ako, mga minamahal. Lagi po yung overtime ko hanggang alas 10, mga minamahal ng gabi. Malaki po yung kinikita ko, kaso ni Caldero hindi ako nakabili, mga minamahal, dahil sa bisyo, mga minamahal. E mapalad po ito ang ating mahal na kapatid. Sa pagkataon niya na lang kung titignan po natin sa mga kalalakihan. Ang kagalakan po talaga namin, mga minamahal, yung bisyo. Yung pagsusugal, yung pag-iinom, pambababae, yan po yung mga gawain ng isang lalaki. Mga minamahal, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon mula sa panalangin ng ating minamahal na magulang po natin sa mahal na Panginoon. Tayo po'y nakakilala, binago po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng ating mga ginagawa, ng ating lahat, mga minamahal, ay pawang pakinabang na po, mga minamahal. Hindi na po tayo nagpapadoktor, mga minamahal. Yung pong kainaman dyan, mga minamahal. Talaga po kung hindi ka nakakilala sa mahal na Panginoon, ubos-ubos po talaga yung pira mo, mga minamahal, kung may karamdaman ka. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon, dahil lang po sa panalangin, mga minamahal, ang pangako ng mahal na Panginoon na gumagarap ng kalooban. Lahat ng panalangin ang gumagawa ng kalooban ng mahal na Panginoon ayon sa kanyang banal na kalooban, kanya po tinutugon, mga minamahal. Ay napakapalad po natin, mga minamahal. Mga ating mga mahal sa buhay, iningatan ng mahal na Panginoon. Kaya huwag po tayong mabahala yung mga mahal natin sa buhay. Maging mainit lang po tayo, mga minamahal, yung mga nangyayari po sa ibayong dagat, mga minamahal, talaga po napakadelikado. Kung naroon yung ating mahal sa buhay, nasa lugar po, mga minamahal, na nakambang panganib o nangyayari ng panganib, magpakainit ka lang, mahal na kapatid, at iingatan ng mahal na Panginoon yung mahal natin sa buhay doon sa kabilang bayo na nasa panganib. Yan po yung pribiliyo natin, benepisyo na nakukuha po natin sa mahal na Panginoon. Pag-iingat, dapat tamaan po siya, malaman tamaan po siya ng bala, mga minamahal. At naniniwala ako, mga minamahal, kahit tamaan po ng bala itong mahal na kapatid natin, mga minamahal, wala pong mangyayari sa kanya, mga minamahal. Kaya ang ginagawa na lang po nating kapatid, siya po'y dumadalo ng 3 bisis, mga minamahal, nagtatapat, mga minamahal, sapagkat naranasan niya po lahat, mga minamahal, ang kabutihan, kagandahan loob ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi kita iwanan, hindi kita pababayaan. Ang mga anghel ng mahal na Panginoon, totoo po yan, nagbabantay po sa atin, mga minamahal. Kaya mapalad po tayong lahat, mga minamahal. Ganyan po kabuting ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Mirasol de Vera, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Brother Romel Morante. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati para po sa ating pinakamamahal na Panginoong Praise Jesus. the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang mahal na Pastor Will Destrada Almeida. Ganon din po sa mga hindi malilimutang turo at aral ng ating ginagalang si San Pastor Lina C. Almeida. Sa lahat po ng beloved Almeida children, sa lahat po ng elders na kapiling natin ngayon, sa lahat ng pastoral workers, at sa atin pong lahat, ako po ay nagpapaabot ng isang magandang gabi po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil muli akong nabigyan ng pagkakataon na maihayag at mapasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Sus sa kabutihang gawa sa aking buhay, mga minamahal. Ma-share ko lang, mga minamahal, way back 2018, mga minamahal, ang inyong abang lingkod, mga minamahal. Halos 3 months akong nagbi-bleed, mga minamahal.
Sa loob ng 3 months na yun, mga minamahal, bawat buwan, mga minamahal, ang tanging pahinga ko lang or titigil lang ng bleed ko, mga minamahal, is 1 linggo. Sa unang buwan, mga minamahal, dahil lang yung abang likod, mga minamahal, hindi pa nakakabalik sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, mga minamahal. Nasubukan kong magpunta ng albularyo. Ang sabi ng albularyo, mga minamahal, hindi ko daw yung dugo, mga minamahal, parang gaya-gaya lang. So sa pangalawang, may pinainom din sa akin pero hindi din huminto. Hanggang sa 2 buwan, hanggang sa 3 buwan, mga minamahal. Sa 3 buwan, doon ko naramdaman, mga minamahal, yung habang nakaupo ako, mga minamahal, na diretso yung pagbibleed ko, mga minamahal, na hindi, na ang pakiramdam ko, mga minamahal, talagang lumulutang na ako, mga minamahal, sa nahihilo-hilo na ako sa sobrang dami ng nailabas kong dugo, mga minamahal. Kaya ang sabi ko, dahil lang niyo bang lingkod, hindi pa nga po nakakabalik sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Naisipan ko or nagpa-check up ako, mga minamahal, sa hospital, mga minamahal. Ang findings sa akin, mga minamahal, kung yung ibang mga kababaihan, mga minamahal, numinipis yung matres nila, mga minamahal, pero ang inyong abang lingkod, every time na dinadatnan ako, mga minamahal, lalo siyang kumakapal ng kumakapal, which is hindi yun normal, mga minamahal. Ang daming process, mga minamahal, biopsy, ultrasound, saka lahat yun, mga minamahal, medicine, tumigil yung pagbibilid kong yun, mga minamahal, dahil marami akong tinitik na gamot, mga minamahal. Nang muli akong naglingkod at nakabalik sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, mga minamahal, muling dumating yon sa akin, mga minamahal. Sa pag-ulit nun, mga minamahal, hindi ko inaasahan na 1 buwan lang yun, mga minamahal, pero walang pahinga yun, mga minamahal, dire-diretso yun, mga minamahal. Hihinto lang yung bibleed ko, mga minamahal, ng ilang oras lang. Pagkatapos nun, diretso ulit, malakas ulit, mga minamahal. Nasubukan ko, mga minamahal, na dumalo ako ng Wednesday habang gawain, mga minamahal, habang umaawit ang inyong abang lingkod bilang isang mga awit, mga minamahal. Yung kapal nung nakatapal sa akin, mga minamahal, is yung buong t-shirt na puti, mga minamahal. Dahil sa na halos diretso na, yung mantsa, mga minamahal, hindi na siya red, mga minamahal, pink na siya dahil sa nauubusan na ako ng dugo, mga minamahal. Na magmula dito, mga minamahal, hanggang doon sa upuan ni Ate Vines, mga minamahal, hindi ko na kayang lakarin dahil sa sobrang pagod na ako, mga minamahal. Pero patuloy akong nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Hanggang sa makita ako ng aking beloved kapatid, mga minamahal, na hindi ko gusto, dahil sa ganong nararamdaman ko, sa ganong sitwasyon ko, mga minamahal, hindi ko gustong umalis ng bahay. Ang tanging ginagawa ko lang, bahay at dito sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Pero yung aking kapatid, mga minamahal, pinilit niya akong sumama na pumunta kila mama ko, mga minamahal. Nung naintindihan ko kung bakit niya ako pinilit, parang gusto niya akong ipakita sa aming mga magulang, mga minamahal, habang buhay pa ako. Dahil yung tingin niya sa akin, mga minamahal, talagang hindi na magtatagal. Dahil nga po, mga minamahal, dahil talagang dugo yung pinag-uusapan. Kaya dahil hindi ako muling nagpa-check up, tanging inasa ko lang sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, mga minamahal. Pagdating ko sa aking mga magulang, mga minamahal, ang sabi ng aking ina, bakit ganyan na yung itsura mo? Bakit mo pinabayaan yung sarili mo? Sabi sa akin. Palagi kang stay in. Bakit hindi mo ipanalangin yung sarili mo? Sabi sa akin ng aking ina. Sabi ko, Praise the Lord. palagi akong stay in. Palagi kong pinapanalangin na aking sarili sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Hindi ibig sabihin na pinalangin ko ngayon ay ibibigay din sa akin kaagad yun, sabi ko. Darating yung panahon, pagagalingin ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, unti-unti, sabi ko sa aking ina. Hanggang sa dumating yung aking beloved father, mga minamahal. Unang tingin niya pa lang sa akin, mga minamahal, hindi na ako nakipagkwentuhan sa kanya. Iniwan ko na siya, mga minamahal, dahil ayokong sa harap ng mga magulang ko, mga minamahal, na ganun yung nakikita nila sa akin. Tapos
makikita pa nila ako na tumutuloy yung luha ko, mga minamahal. Kaya iniwan ko na lang sila at patuloy akong nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, umasa at naghahangad ng gagalingan buhat sa ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Sus. Lord. Ngayon, mga minamahal, nung nakaraang 2018, mga minamahal, huminto yung pagbiblid ko, mga minamahal, dahil sa mga gamot na aking iniinom, mga minamahal. Pero ngayon, mga minamahal, huminto at bumalik sa normal, mga minamahal. Praise the Lord. Ang aking buwan ng regla, mga minamahal, nang wala akong iniinom na gamot, tanging panalangin buhat sa ating ginagalang mahal na Pastor Will Estrada Almeida sa pagluhod at pag-aayuno, mga minamahal, labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, mga minamahal, dahil noong mga nakaraang buwan, mga minamahal, talagang inoobserbahan ko yung sarili ko, mga minamahal, dahil nung nakaraan, 2 weeks na lang, mga minamahal, na meron ako, pero hindi ganun kalakas. Pero sa kahabagan at kapurihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, ngayong buwan, mga minamahal, iisang linggo na lang, mga minamahal, na meron, mga minamahal. Ibig sabihin talagang mas marami na yung araw, mga minamahal, na malinis at maayos, mga minamahal. Yung pagbibilid ko, mga minamahal, is wala na, mga minamahal. Kaya lahat, labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, na bagamat hindi man karapat-dapat, patuloy akong minarapat ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus Praise the Lord. bilang isang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lang lahat ng kapurihan, pasasalamat para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Basta ibigay lang po natin, mga minamahal, yung totally na pananampalataya po natin, mga minamahal, sapagkat kung tayo po ay nag-aalinlangan, mga minamahal, o tayo po ay maasa, mga minamahal, sa mga doktor, mga minamahal. Dahil anak po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon, hindi niya pa ihintulot, mga minamahal, na gagaling ka sa doktor. Mas lalo pang lalala ang iyong karamdaman, mga minamahal. Tayo po lahat, mga minamahal, kung ako rin naranasan ko din po, mga minamahal, wala po talagang kagalingan sa doktor. Ayaw ng mahal na Panginoon, sapagkat tayo nga po, mga minamahal, ay minamahal tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ayaw ng Diyos na maalis ang pananampalataya natin sa Kanya, sapagkat wala nga pong imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon. Marami po nagpapatuto dito, patay binubuhay ng mahal na Panginoon. Nasa impyerno na, kinukuha pa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa panalangin ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Kaya huwag po tayong mag-aalinlangan, mga minamahal. Asahan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon, 100% po, na tayo po'y galing, mga minamahal. Nakasad po naman sa banal na kasulatan yung mga karamdaman na sa atin, mga minamahal. Karamdamang hindi po'y kamamatayan, kundi sa ating ikakabanal, ikakasidi po ng ating pananampalataya. Yung pagkakasakdal ng ating pananampalataya, yun po yung hinihintay, yun po yung gusto ng ating pinakamamahal na Panginoon. Wala po tayong magagawa talaga, mga minamahal, kung aasa po tayo sa mga albularyo, sa mga doktor. Yan po yung katotohanan, mga minamahal. Iasa na lang po natin lahat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ang pag-inasa po natin sa ating pinakamamahal na Panginoon, 100% po, mga minamahal, nadidinggin tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya tuwan-tuwa po ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, nakita niya po, nung binigay niya ang kanyang pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon, siya mismo nagpapatuto, mga minamahal, na siya po unti-unting pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya tuwan-tuwa po ang ating mahal na kapatid, nagpapagamit po siya bilang pasasalamat niya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang kanyang pagpapala, ang kanyang kahabagan, ang kanyang pagpapagaling, magpakailan-kailan pa man, mga minamahal. Hindi siya nagbabago. Kaya huwag tayong manghina o manlupaypay, mga minamahal. Patuloy tayong magbigay lugod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Mula sa panalangin ng ating minamahal na magulang po natin sa mahal na Panginoon, sa kanilang mga anak, sa lahat ng minamahal na siwa, papagal ng ating mga kaligtasan. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Excuse me po, mga minamahal. Dito po nakatala, mga minamahal. Ating beloved brother Joshua Villaros muna po, mga minamahal. Kasi natawagan ko po kanina ang ating beloved brother Romel Morante. Pangatlo po siya, mga minamahal.
ating beloved brother Joshua Villaro. Sundan po siya ng ating beloved Sister Prissy Benitez. Amen. Pagkatapos po noon, mga minamahal, ating beloved brother Romel Morante. Beloved brother Joshua, amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, paglaghilap, pagsamba, para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ragin ipinapabot ng aking dobling paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist Pastor Wildis Almeida at sa lahat ng mga ginitoang turo at mga aral na iniwan ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Linus Almeida at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa inyong mga minamahal na kapatiran, maging sa inyong mga beloved viewers, mapagpalang hating gabi sa ating lahat. Kung na oras sa inyo, saan man kayo naroon sa oras ito, at ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na panususunong-una sa pag-iingat sa amin sa po ng aking mga mahal sa buhay, lalo na sa aking beloved mother na nagtatrabaho sa ibayong dagat. Nariyan na bagaman hindi naman siya kasama, talagang napakalayo, subalit ang ating dakilang Diyos kailan may hindi malayo sa aming beloved mother, mga minamahal, sa mga pagkakataon na siya nagkakaroon ng karamdaman. Nariyan sa unang dalaga ng ating beloved pastor Wildis Almeida, mga minamahal, yung mga pagkakataon na siya nagkakaroon ng karamdaman. Nariyan ang kagalingan na ibinibigay ng ating pinakamamahal na Panginoon, at ganoon din sa pag-provide sa aming pangailangan sa araw-araw, sa bawat araw na dumara na hindi namin naranasan na kahit isang beses lamang ay nagkulang ang ating pinakamamahal, bagkus ay talagang sagana ang pagpapala na nanggagaling sa ating dakilang Diyos. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal na Jesus sa katalinuhan na ibinibigay niya, nagagamit namin sa aking sa pag-aaral, maging sa ibang lingkod, sa aking pag-OJT. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagpapalang physical, financial, material, lalo sa spiritual, at bagam hindi man karapat-dapat, ay sa kanyang dakilang kahabagan lamang patuloy na pinanghahawakan at ginagamit sa kanyang banalabasan bilang isang mawid. Kaya lahat ng kapurihan, padakil, pagsamba, pasalamat para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Yan po, mga minamahal, ang dapat pong gawin natin, mga minamahal. Mahal natin sa buhay na sa ibayong dagat, mga minamahal. Ano po ang gagawin natin, mga minamahal? Lagi po tayong dumalo, magpuri, magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahin po natin yung mga mahal natin sa buhay bilang ibayo, mga minamahal. At bahala na po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po, ang ginagawa ng ating mahal na kapatid talaga po, dumadalo siya ng 3 bisis, mga minamahal, mapagamit sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Sapagkat lubusan nga po yung pananampalataya niya, mga minamahal, na kung siya magpapakainit sampu ng kanyang mga mahal sa buhay, ang kanilang mahal na ina na nasa Saudi, mga minamahal, sa Middle East po, mga minamahal, talaga pong iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ikaw at ang buong sambayanan ay maliligtas, sumampalataya ka lamang, mga minamahal. Ayan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Lahat po ang kanyang mula sa kanyang ama, mga minamahal, kanyang mga kapatid, makikita niyo po mga minasagana po yung pagpapala na natanggap nila, kagalingin ng karamdaman, mga minamahal, mga pangako na mahal pa yung mga biyaya, pagpapala, pag-iingat at pagliligtas, mga himala, natanggap po nila lahat ito, mga minamahal, sapagkat yan po, mga minamahal, ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating lahat, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Balitin na, tawagan ko na po ang ating kapatid, ating beloved Sister Prissy Benitez po, mga minamasundan po siya ng ating beloved brother Romiel Morante. Amen. Praise the Ang Lord. pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating beloved pastor Wildis Almeida at ating inaalala mga turo at aral ng ating beloved assistant pastor Linus C. Almeida. Ganon din po sa kanilang beloved children, sa ating beloved pastoral workers, beloved elders, sa ating mga webcast viewers through Facebook, ganoon din po sa YouTube channel. At sa inyo pong lahat, ako po'y bumabati ng isang mapagpalang hating gabi po.
sa ating Praise lahat. the Ako Lord. po'y nagpupurit ng papasalamat sa mahal na Panginoong Diyos. Andiyan na naman po nabigyan ng pagkakataon upang siya'y luwalhatiin, pasalamatan sa kabutihan niya po na ginawa pong kagalingan sa aking mga karamdaman. Ako po'y Yeah, nagpupurit praise the ng papasalamat. Andiyan po talaga na dati-rati din po, andyan po na aking binabaliwala din po ang banal na gawain na ito dahil noon po talagang ako'y meron din pong dinadaluhan na gawain dyan po sa dako ng Quezon. At talaga pong isang kapatiran po ang walang sawang magbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po, ito'y aking binabaliwala lamang. Isang araw po talaga pong ginamit po ang karamdaman ng aking beloved na ito po mayroong komplikasyon na diabetes. Andyan po na kung saan doktor at ospital na po kami pumunta. Subalit andyan pansamantalang kagalingan lang po ang kanyang natatamo. Ganyan din po na talaga pong hirap na hirap po ang aking beloved mother. Andyan po kung saan talaga pong kami nagpupunta sa mga espesyalista. Subalit andyan po na patuloy po ang kanyang karamdaman. At isang araw po talaga po ang aking beloved tatay, pinatawag po ang ating beloved sister po na pumunta po sa bahay. Andiyan po ang aking kinausap po kami na talaga daw po ang Diyos dito naghihimala at nagpapagaling ng mga karamdaman. Amen. Praise the Andyan Lord. po ang aking beloved nanay na ito po sa paglihans po, sa unang panalangin po ng ating beloved pastor, ang aking beloved nanay na nangihina, hindi kumakain. Andyan po, pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Andyan po Thank ng you so araw po much, ng Lord. Wednesday, kami po pumunta dito. At nang natapos po ang banal na gawain, tumanggap po ng bautismo sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking beloved nanay na nangihina, andyan po tuluyang pinalakas po ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Thank you Panginoong so Hesus. much, Lord Kaya ako Jesus. po'y nagpupurit, nagpapasalamat nang kami po'y nakauwi sa bahay. Andyan po na naghanap na rin po siya ng pagkain at nagagawa niya na po ang lahat ng kanyang pagbisita sa kanyang mga halaman. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat. Bagamat andyan po kapiling na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang aking beloved nanay at nakapaglingkod po ng 2 taon. Andyan po ako po yung Amen. nagpupurit Praise the ng Lord. papasalamat. Andyan din po ang aking karamdamang asma na taglay-taglay ko din po na mahabang panahon nang ako po yung talagang pinahirapan po ako ng asma niyan kung saan doktor din po, espesyalista ang aking pinupuntahan. Subalit andyan po, patuloy ang aking karamdaman na wala po kong natatamong kagalingan. Andyan po ulit-ulit, pabalik-balik po ang aking karamdaman. At andyan po sa pagtanggap ko po ng bautismo sa tubig, andyan po na unti-unti po akong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, humingi ng tawad sa lahat-lahat po ng aking mga pagkakamali, pagkukulang. Andyan po, natamo ko po ang aking kagalingan, kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Hesus. Andyan din po ang aking pananakit ng tiyan. Andyan po sa dako ng ang aking pananakit ng tiyan na taglay-taglay ko po ng mahabang panahon din po. Andyan po kung ano-anong gamot din po ang aking ininom, matataas na miligram ang ibinibigay po ng doktor sa akin. Subalit andyan po na wala din pong kagalingan ng aking karamdaman. Halos hindi po ako makatulog po sa buong magdamag. Andyan po, sabi ng doktor, in-advise niya nga po na ako daw po ay magpa-ultrasound. Subalit hindi ko po sinunod ang doktor na yon dahil natatakot po ako na malaman ko kung ano pa ang aking magiging sakit at karamdaman. Subalit andyan po sa patuloy na pagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, andyan po ang kanyang kahabagan, ang aking pananakit ng tiyan, ay unti-unti rin po ang pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise Kaya the Lord. nagpupurit, nagpapasalamat. Amen. Andyan din Praise the po yung pananakit ng aking likod na talaga pong napakasakit din po yan, pati din po ang aking balakang. Subalit sa patuloy na pagsusumamo po sa mahal na Panginoong Hesus, andyan po na sa patuloy na pagdalo po dito sa banal na gawain, ang lahat ng aking mga karamdaman, andyan po, unti-unti rin po ang pinagaling ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise Hesus. the Lord. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat
sa lahat-lahat po ng mga pagpapalang pinagkakaloob niya, magmula sa pagpapalang pisikal, pinansyal, higit sa lahat sa espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan po sa salamat tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin na malakas ang ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Alam niyo po itong mahal nating kapatid, mga minamahal ang kanyang mahal na asawa. Lahat po yata ng kongregasyon, lahat po yata ng gawain, pinunta nila. Mga minamahal upang gumaling lang po. Mga minamahal sa kanyang karamdamang asma, mga minamahal. Kaso wala pong kagalingan, mga minamahal. Yun po yung maganda, mga minamahal. Pag hinahanap natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa bandang huli, huwag lang tayong bumigay sa bandang huli, mga minamahal, tutugon ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bakit po? Dahil hinahanap natin siya. Ang sabi po ng nalakasulan, kumatok kayo pagbubuksan, mga minamahal. Yun po yun, mga minamahal. Hindi po siya nagsawa, mga minamahal. At doon po, mga minamahal, pinagbuksan ang ating pinakamamahal na Panginoon, ng ating mahal na kapatid, mga minamahal. At ayon po sa kanyang patutuo, mga minamahal, yung kanyang ina, mga minamahal na mamamatay na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon, binigyan ng 2 taon pa, mga minamahal, upang siya ay makapaglingkod, mga minamahal, sa gawa niya, mga minamahal, ang kalooban ng mahal na Panginoon. At ang kamatayan, mga minamahal na mga banal, na mga tao na naglilingkod sa kanya sa katotohanan ay pakinabang. Ang sabi po ng banal na kasulatan. Bakit po, mga minamahal? Sapagkat pagkamatay po natin, mga minahal, namatay tayo sa mahal na Panginoon, yun na po yung pangako ng mahal na Panginoon na kaligtas at buhay na walang hanggan. Tulad po ng mga apostol, mga minamahal, sila po lahat ay dumaan sa kamatayan, mga minamahal. Mas sinangad nilang mamatay na, mga minamahal, yung mga apostol po, mga minamahal, dahil gusto na nilang makasama ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po ang kamatayan sa mga banal, sa mga naglilingkod sa katotohanan, pakinabang po yan, mga minamahal. Nalulugod ang mahal na Panginoon sa mga tao na namamatay, na umasa po sa kanya, mga minamahal, sapagkat pakinabang nga po langit at buhay na walang hanggan. Yun po yung mga minamahal. Yung asma yan, mga minamahal, ay, napakarami kong yung mga katrabaho ko po dyan sa kuto, mga minamahal, mga asma. Yung karamdaman na hindi po napagaling ito, mga minamahal, hanggang sa kamatayan. Mga minamahal, yung aking nahayuan dito, 2 po, mas grabe pa yung karamdaman ko sa pagkasma ko. Dahil lumalaki po yung puso ko, mga minamahal. Hindi sila tumalimamot. Ang maganda noon ay hayag po natin, mga minamahal, ang Diyos ng papagaling ng lahat ng uling karamdaman. Nung muli ko silang balikan, mga minamahal, sila po ay nangamatay, mga minamahal, sa karamdaman nilang asma, mga minamahal. Ganun po, mga minamahal, pag nagtiwala ka sa tao, mga minamahal, delikado po ang kalagayan ng mga minamahal. At ang nakakatakot na bagay noon, mga minamahal, naghihintay po, mga minamahal, ang lugar ng kapahamakan, mga minamahal. Tayo, mga minamahal, lahat pakinabang, mamatay kay Kristo, pakinabang. Mabuhay, mamatay kay Kristo, pakinabang. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Anyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Romil Uranti. Sundan po siya ng ating kapatid, ating beloved Sister Risa Briones. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupurit, paglulahati, at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Will D. E. Almeida at ngayon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ngayon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating beloved pastoral workers, beloved elders, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang hating gabi na po sa ating lahat. Praise the Lord. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus sa pagbabago po niya sa aking buhay. Mula nung ako po ay makakilala sa mahal na Panginoon. Pinapasalamat ko po na ako po ay yung aking pag-iinom ko po ng alak ay inalis po ng mahal na Panginoon
at ang aking mga gawa pong pangmumura at pagsisinungaling ay inalis din po ng mahal na Panginoon po sa akin. At ako po ay napapasalamat po sa mahal na Panginoong Jesus sa pagbabago po niya sa aking buhay. Amen. Praise the Lord. Mula nung ako po ay kinabangan niya po na mapabilang sa ministry pong ito. At pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon yung nung wala po akong gagastusin po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa. Ako po ay nanalangin at nagpuri po sa mahal na Panginoon. At yung aking panalangin ko pong yun po ay tinugon po ng mahal na Panginoon. Ako po ay lubos nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon sa ipinagkaloob po sa akin na gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa. At ipinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon ang pag-iingat po ng mahal na Panginoon sa aking mahal ko pong asawa. Yung aking asawa ko po ay nagka-LBM po at nung hindi niya na po makaya ay nagsabi po siya sa akin na dalhin ko na daw po siya sa hospital. At yun po ay dinala po namin ang aking mahal ko pong asawa sa hospital at yun po ay chinik po ng mga nurse yung aking asawa ko po at nakitaan po siya ng ubo at lagnat. At ang sabi po sa amin ng isa sa mga nurse ay bago po nila admitin ang aking asawa ko po ay kailangan po siyang magpa-swab test dahil nakitaan po siya ng sintomas po ng COVID, ubo at lagnat. Yun po daw ang protocols nila doon po sa hospital. At maraming salamat po sa mahal na Panginoong Jesus dahil nung sinwab test po yung aking mahal ko pong asawa ay nung dumating na po yung result po ng swab test sa una't panalangin po ng ating mahal nating pastor, yung result po ng aking mahal ko pong asawa ay yun po ay negative po. Kaya praise the lubos po Lord. akong nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon. So much, Lord Jesus. At maraming salamat po sa mahal na Panginoon at nag-negative po yung aking mahal ko pong asawa. Ang sabi ko po sa aking sarili, pag ito po ay nag-positive, talagang napakahirap po dahil kami po ay matatagalan po doon sa hospital at pati ako po ay hindi na po ako makapunta-punta kung saan-saan po dahil ako rin din po ay ako po yung bantay po ng aking mahal ko pong asawa. At maraming salamat po sa mahal na Panginoon. Doon po sa aming mga katabing pong pasyente ay nakita ko po yung mga may karamdaman na yung isa po sa katabi naming pasyente ay ang sakit po nila ay sakit sa puso. Nahihirapan pong huminga. At maraming salamat po sa mahal na Panginoon dahil ako po ay binigyan po ng lakas na ma-share po ang salita ng ating mahal na Panginoon Jesus. Ang mga patotoo po na naririnig ko po dito po sa banal na Kolpido. Isinare ko po iyon sa katabi po namin pasyente na yung sakit niya po ay mayroon din po kaming kapatiran na ang sakit niya po ay sakit sa puso. Ang ginawa niya po ay dumalo lang po at naglingkod sa mahal na Panginoon. Yung karamdaman niya po iyon ay pinagaling ng mahal na Panginoon. Ang share ko po sa kanya, ang sabi ko po sa kanya, kaya ako po ay sinabi ko po na ipag-pray ko po kayo, sir, pagalingin po kayo ng mahal na Panginoon. Ang mahal na Panginoon po ang bahala po sa inyo. Yun po ay pumayag naman po, kaya nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon at naipag-pray ko po siya. Naibahagi ko po yung mga gawa ng mahal na Panginoon. At ipinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon. Doon sa kabila na naman po ay
mayroon na lang po kaming katabing pasyente na ang sakit niya po ay arthritis po. At doon po ay talagang nung nakita ko po ay umiiyak po siya sa sobrang sakit. At tamang-tama po nandoon po ako at bilang lingkod po ng mahal na Panginoon ay lumapit po ako sa kanya na ate, kung gusto niyo po ay ipag-pray ko po kayo, sabi ko sa kanyang asawa at ay oo, sabi niya po, kaya yun po ay pinag-pray ko po siya at yung panalangin ko pong iyon sa kanya ay maraming salamat po sa mahal na Panginoon. At kinaumagahan po nung bistahin ko po yung aking mahal ko pong asawa sa ospital ay yung pasyente pong iyon ay lumakas po at gumanda at lumakas po siya at yung kanyang mukha talagang maliwalas po, hindi gaya nung dati po. Kaya ako po nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon sa kabutihan po na ipinagkaloob po sa akin at lakas ng loob na magawa ko po iyon. Kaya ako po nagpapasalamat sa mahal na Panginoon at ganoon din po sa aming gastusin po sa hospital ay maraming salamat po sa mahal na Panginoon dahil yung bills po namin ay zero po. Wala po kami binayadan po. Kaya lubos po akong nagpapasalamat sa mahal na Panginoon. At hanggang dito na lang po ang pagpapasalamat at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon. Jesus po lang po. Amen po. Praise the Lord. Palapakan po natin na malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Diyan po natutuwa ang ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, na ating itinatanyag ang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kailangan po magkaroon tayo ng lakas ng loob sapagkat kaluluwa po yung ating inahayagan, mga minamahal na patutuo na ginagawa ng mahal na Panginoon sa atin. Basta yung gagawin lang po natin, magtapat po tayo, mga minamahal. Maging mainit tayo sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Hindi po tayo papahiya ng mahal na Panginoon katulad ng ating mahal na kapatid. Mga minamahal, sabi po ng banal na kasulatan, bawat mapagpatungan ng ating kamay ay pagiginawain ng ating pinakamamahal. Makaka-recover po sila, mga minamahal. Anong maganda nung nahayagan po natin sila ng salita ng mahal na Panginoon. Napakaganda po yun po yung dakilang layunin na mahal na Panginoon sa bawat isa po sa atin, mga minamahal. Kaya po tinawag, pinili, hinirang ng mahal na Panginoon ating mahal na kapatid. Mga minamahal, pinagaling yung kanyang pinalaya po sa kanyang mga bisyo, sinasaktan niya pa nga po yung kanyang mahal na asawa, mga minamahal, hindi pa siya nakakilala. Doon nakakilala po ang ating mahal na kapatid, unang pag-ibig ng mahal na Panginoon. Iwanan niya yung kanyang trabaho, mga minamahal. And dahil sa pag-ibig niya sa mahal na Panginoon at totally naglingkod po siya sa mahal na Panginoon, hindi naman liko ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kung nagpapakita tayo ng pagmamahal, pag-ibig sa mahal na Panginoon, pagtitiwala, mga minamahal, pagpapalain tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon katulad po ng ating mahal na kapatid. Binago yung kanyang buhay, mga minamahal, pinagpala, binigyan ng sasakyan, mga minamahal. Bawat panalangin ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, ay tinutugon ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang kapayapaan, kagalakan, mga minamahal, bakas na bakas po sa mukha ng ating mahal na kapatid. Yan po ipangako ng mahal na Panginoon. Kaya patuloy po tayong maglingkod na may kainitan sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Mawit po tayo, mga minamahal. Tumayo po tayo at mawit po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Praise the Lord po. Tumayo po tayo. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus I love more and more. Jesus says and keeps me one in living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus.
praise the Lord po. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Risa Briones. Pang-apat po siya mga minamahal, bali 6 lang po pala nakatala dito sa ating mga beloved sister, mga minamahal. Kaya kailangan po sa ating mga beloved sister magpatala po kayo ng yung pangalan upang kayo din po ay makapagpatuto mga minamahal. Bali, ang magpapatuto po ang ating beloved Sister Risa Briones. Tapos po, Abigail Villaros po. Beloved Sister Abigail Villaros. Beloved Sister Jimena Benitis po. Sa sister lang po yun, mga minamahal. Bali, 3 na lang po ang ating mahal na kapatid. Siya po magpapatuto. Ating beloved Sister Risa Briones. Sundan po siya ng ating beloved brother Edward Padua. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Isus po Praise the lamang. Lord. Ako din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wilde Estrada Almeda at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Nina C. Almeda, sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, magandang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataong muli niyang ibinigay upang makapagpasalamat sa lahat ng malakilang bagay na ginawa niya sa aming buhay. Amen. Praise the Lord. Tunay po mga minamahal, bago po ako nakakilala sa gawain na ito, ako po ay isa na rin pong tinatawag na born-again Christian. Ngunit ito po ay sa isang Trinitarian Church dito rin po sa Dako ng San Carlos. Andyan po na, bagamat ako po ay dumadalo doon sa sambahan na yon, andyan po na walang kasagutan ang aking mga panalangin. Ang buhay po namin ay magulo at wala pong kapayapaan. Andyan po lagi ang kaguluhan sa puso't isipan. Subalit nung makakilala po kami dito, tunay po na binago ng ating pinakamamahal ang aming buhay at pinagkaloob niyang kapayapaan ng aming matagal nang hinihintay dahil po inalis niya ang bisyo at mga pagbabarkada ng aking beloved husband. Kaya labis ko po itong pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Isa rin pong panalangin ko noon, mga minamahal, silent prayer po ito sapagkat noong high school po ako po isang mga awit po, ngunit ito po ay sa isang dambuhalang church, diyan po sa Dako ng Quiapo, ako po ay umaawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Subalit, pagdating po nung ako po ay nagkolehiyo na tunay na napawalay po ako sa pag-aawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at hanggang ako po ay makapagtrabaho at nagkaroon po ng pamilya. Andiyan po sa aking puso na naghahangad po na isang araw ay makabalik po ako at makaawit muli sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Subalit hindi ko po alam kung paano ito mangyayari at saan po ito. Subalit isang araw po mga minamahal, tunay po na tinawag po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon, bagamat hindi po karapat-dapat. Ako po ay patuloy na ginagamit po sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya tunay po nagkaroon ng katuparan ng aking panalangin na ito. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa araw-araw na comfort po na ipinagkakaloob niya sa akin dahil po sa pangungulila sa aking mga mahal sa buhay. Dahil last year 2021 po, andyan po na binawi ng ating mahal na Panginoon ang aking nanay. Siya po ay isa po sa mga naging biktima ng COVID-19, mga minamahal, tunay po, napakasakit ito para sa akin. Subalit, andyan po ang comfort na ibinigay ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ito lang pong last March, mga minamahal, andyan din po na ang akin naman pong kapatid na bunso ay binawi rin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya, sobrang nalulungkot po ang aking puso, subalit andyan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus upang yakapin ako at bigyan ng comfort sa gitna ng kalungkutan na iyon, mga minamahal. Kaya patuloy ko po siyang pinasasalamatan sa araw-araw. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po sa aking mga anak, sa aking beloved husband, sa aking buong pamilya at sa aking kapatid na nandun po sa Dako ng Saudi. Mga minamahal, andyan po yung kanyang pag-iingat, pagbibigay ng kalakasan at pagpuprovide po ng pangangailangan namin sa araw-araw. At bago po ako magtapos, mga minamahal, kami po ay mag-aalay ng makalangit na awitin. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord.
praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord.
panalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved Sister Risa Briones sa pinagpalat buhay na patutong yan at sa papuring awitin. Amen. Ating pong, na kanila pong inalay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, pinakamataas po na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating po nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Atin din pong ipinapabot ang dobing paggalang, pagbati po ng magandang madaling araw sa ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin na ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa kanila pong mga beloved children to the whole Almeida family, ating pong lahat na narito, mga minamahal. Amen. Isang mapagpalang madaling araw po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Pumalakpak po muli tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At tayo na po'y magpatuloy sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. At kung nakahanda tayo po, mga minamahal, ating pong beloved Brother Pedro Rosario, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At kung hindi pa po nakahanda, ating pong beloved Brother Pedro Rosario, atin po munang ibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Brother Samuel Belarus, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Kailangan po lakasan po natin yung ating pong pagpalakpak sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus upang tayo po, mga minamahal, ay hindi po antukin. Amen. At narito po, mga minamahal, ating pong beloved kapatid, beloved Brother Samuel Belarus, ating pong pakinggan ang kanyang pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus at sundan po ng ating pong beloved Sister Abigail Villaruz. Praise the Lord. Praise the Lord po, mga mahal. Ang pinakamataas, pagpupuri, paglalahati at pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Praise God. Amen. Praise the Lord. Double honor po sa ating beloved Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida at atin pong patuloy na inaalala mga pinagpalang mga turo at aral po natin beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Praise God. Akin pong pagbati sa lahat po nating minamahal na mga gawa, sa inyo pong lahat mga minamahal, sa lahat po nating mga manunood ng ating live webcast na ito. Praise God. At ako po'y lubos na nagpupuri na pasalamat sa malapinan. Praise God. Dahil ito na ang ating malapinan, ang ating dakilang mga gamot, mga minamahal, na andyan po na nagkaroon po ako na bago ako makakilala, mayroon po akong peptic ulcer po, mga minamahal. Andyan po yung malala na po ito dahil anuman ang aking kainin, talagang isinusuka ko ng mga minamahal. At pag ito'y sumubong, talagang magdamag po akong namimilipit sa sakit na talagang halos magpagulong-gulong ako sa aking higaan. At ako'y sa aking paghahanap ng kagalingan nito, mga minamahal, lumapit ako sa mga doktor sa albularyo, ngunit wala pong kagalingan po, mga minamahal. Ngunit ng aking mapanood po ang gawain nito na ang malapastor ang nangangaral na matapang po niya pinapangaral na ang Diyos sa gawain ito ay nagpapagaling ng lahat ng uri ng karamdaman na walang kamot, walang tulong ng anumang doktor. Kahit ako po ay na-challenge po, mga minamahal, ako po ay dumalo sa gawain ito. At sa aking pagdalo, ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Jesus. Praise God. At andyan po yung instant po na kagalingan na pinagkaloob ng Malapinon. Praise the Lord. Hallelujah. Andyan po na pinangaral din dito na kapag may ulcer ka, mag-ayuno ka. Sinubukan ko rin po, mga minamahal, talagang ako'y na-challenge kung totoo nga. At andyan po sa unang araw na aking pag-ayuno, ako'y pinagpala na makatatlong
3 days street fasting po, Praise the mga mahal. Lord. Hallelujah. At andyan po talagang sa kahabagan ng malapan na ako'y lubusang pinagaling sa aking Praise the nating Lord. pinakamalak na Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Andyan rin po mga mahal, meron po akong insomnia, talaga madaling araw na mag-uumaga na hirap pa rin ako matulog. Ngunit ako'y nagpatuloy na maglingkod sa mga Pinoon at sa unat dalangin nating mga pastor. Yan po'y pinagaling ng ating pinakamamalaking Thank you so much, praise God. Jesus. Kaya Hallelujah. ang pinakamataas na papuri, pasalamat at pagdakilay sa ating pinakamamalaking Diyos. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Galbis po sa ating pong beloved brother Samuel Villaruz at sa pinagpala at buhay na patutuong yan. Amen. Ating pong beloved kapatid, mga minamahal. Amen. Pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Meron po siyang peptic ulcer. Meron din po siyang insomnia, hindi makatulog sa gabi, mga minamahal. Yung kanyang peptic ulcer, malala na po. Lahat ng kanyang intake, mga minamahal na pagkain, lahat kanyang kainin, inilalabas din po, mga minamahal. Amen. Sabi nga po, hindi siya makatulog, mga minamahal. Amen. Sa sakit ng kanyang tiyan. Pabiling-biling, hindi mapakali sa higaan, mga minamahal. Kaya sabi nga po ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, come to me and I will give you rest. Amen? Yung rest na tinatawag, mga minamahal, yung kapahinga nating kaluluwa. Yung kagalingan na ating mga karamdaman, bonus na lamang po yan. Galing sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Kaya ang atang maglingkod sa mga Panginoon Jesus, kapag tayo naglingkod, mga minamahal, wala tayong pagsisisihan. Amen? Ibigay natin ang buhay natin, ibigay natin lahat ng panahon natin, mga minamahal, sa mahal na Panginoon. Sabi nga po, the more you give, the more you will receive. The more you will be blessed. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Tayo po muna magpuri, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Ating pong ipagpag yung ating pong mga inaantok na diwa, mga minamahal, upang tayo po, mga minamahal, ay talagang gising na gising, mamaya, mga minamahal. Amen? Sa pakikinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Amen? Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. He sustains and keeps me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. I just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds are in the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Kaibigan siya, kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, O Diyos sa buhay ko. Ang kakalangan ko ay kalakasan mo. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupurihin. Ang pangalan mo ay dadakilain, walang iyong ang maihahambing. Awit ko'y iyong dinggin. Langit ang aking nadarama. Tuwing napiling ka, ang puso ko'y tumisigla. Kapag sa'yo'y sumasamba,
at magpuri sa habang buhay. May sayang tunay. Amen. Hallelujah. Halina't sama-sama tayong umawi at magpuri sa habang buhay. May sayang tunay. Ko hanggang wakas. Halika sama-sama tayong umawit at magpuri sa habang buhay. Ika'y siyang tunay. Halina't sama-sama tayong umawit at magpuri sa habang buhay. Ika'y siyang tunay. Purihin ka, Jesus. Purihin ka, O Diyos. Laging itataas ang pangalan ko hanggang wakas. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating mong pinakamamahal na Jesus. Amen. At sa ating po mga minamahal, mga kapatid, mga minamahal, amen, bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, ay kakaunti na lamang po, mga minamahal, amen, ang natitira po, mga minamahal, na magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Napakahaba pa po ng ating oras, mga minamahal, amen. 3 oras pa po, mga minamahal, amen. Kaya dagdagan po natin, mga minamahal, ng pag-aalay ng papuring awitin. Amen. Nalulugod po ang ating dakilang Diyos kapag tayo po, mga minamahal, ay nag-aalay. Lalong-lalo na, mga minamahal, nung una po tayong na-save, mga minamahal, niligtas ng ating dakilang Diyos, pagkatapos nating magpatutuo, magpasalamat, tayo po ay nag-aalay. Hinahanap po yan ng ating pong pinakamamalapang yung una nating gawa, yung una nating pag-ibig sa ating pong pinakamamalapang Diyos, mga minamahal. Amen? Akala po natin, simpleng-simple lang yan, mga minamahal, subalit sa ating pong pinakamamalapang Diyos, napakalaking bagay yan, mga minamahal. Amen? Yung papurihan natin, kahit na yung ating pong mga, hindi po tayo nagbababa, mga minamahal. Amen? Kahit yung ating mga boses, mga minamahal, amen? Sapagkat hindi naman po yan ang tinitignan ng mahal na Panginoon. Yung puso natin, amen? Yung puso natin, mga minamahal, na talagang nais magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen? At narito po, mga minamahal, ang karagdagan, mga minamahal. Amen? Papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sa atin po munang banggitin isa-isa, mga minamahal, upang sila po ay makapaghanda, mga minamahal. Amen? Atin pong pinaghanda ang mga sumusunod. Atin pong beloved Sister Lina Perez, beloved Sister Alma Milo, beloved Sister Daisy Tamundong, beloved Sister Cecily Aquino, beloved Sister Divine Grace, praise the Lord, beloved Sister Corazon Juan, beloved Sister Rosita Soriano, beloved Sister Jamil Milan, beloved Sister Hannah Villarus, at beloved Sister Heidi Aquino. Sila po, mga minamahal, ang mga pinagpalang mga kapatid na magpapasalamat sa ating pong pinakamamalapang Jesus. Palakpakan po muna natin muli ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Nung kahapon po, nais ko pong pasalamatan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Amen? Pagkat isang inyong banglingkod, mga minamahal. Amen? Na pinagpala makasama sa paghayo, mga minamahal. Talagang pinagpala ng mahal na Panginoon. Pumunta po kami sa mga bahay-bahay, mga minamahal. Nagtaka kami, mga minamahal, walang mga tao sa bahay, mga minamahal. Yun po pala, nandun po pala sila sa auditorium, nasa gym, mga minamahal. Nandun po pala ang mga tao sapagkat bumisita po ang beloved senador, mga minamahal. Ang senador, Amy Marcos, mga minamahal. At
pagdalaw po niya doon, mga minamahal, talagang nagbigay po ng ayuda sa mga tao tungkol sa senior citizen, mga minamahal. At nakita po namin doon, mga minamahal, at yung po pala, kaya po wala pong tao pala, nandito sila lahat, mga minamahal. Ang ginawa po namin, mga minamahal, pumasok sa loob, talagang ipinamigay yung mga leaflets, mga minamahal. Amen. At yung aming pinamimigay, mga minamahal, kala po, mga minamahal, ay talagang may bayad. Sabi na, ano yung may bayad? Sabi na, wala pong bayad ito, libre, galing sa mahal na Panginoon. Bigyan niyo ako. Sabi ng mga ibang mga minamahal. Amen? Talagang yung iba, hindi mo pa inaabutan, talagang humihingi na sila ng pagpapala galing sa mahal na Panginoon. Mga minamahal, amen? Purihin po ang ating pong pinakamamalapang Jesus, yung leaflets, mga minamahal, na napakarami sa isang iglap. Naubos lahat, mga minamahal. Nabigyan lahat ng mga tao, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At patuloy po nga kaming nagpapasalamat sa mahal na Panginoon sapagkat napakainit ng panahon sa mga oras na yan, mga minamahal. Amen? Hindi po lingid sa ating mga kaalaman, mga minamahal. Marami po ang nahi-heat stroke ngayon, mga minamahal. Amen? Yung mga aking kaklase, mga minamahal, bata-bata pa, mga minamahal, talagang na-stroke po siya, mga minamahal. Inatake sa puso, mga minamahal. Batang-bata pa po, mga minamahal. Amen? Kinuha na ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Subalit tayo, mga minamahal, kahit anong init, basta kalooban ng mahal na Panginoon ang ating ginagawa, mga minamahal. Amen? Basta't kalooban ng ating dakilang Diyos, hindi po tayo wala po tayong dapat ikatakot, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapang sapagkat kapag inuuna natin ang kalooban ng ating dakilang Diyos, yung pag-iingat ng mahal na Panginoon. Amen? Yung kapangyarihan ng ating pong pinakamamalapang Jesus, nasa atin. Kasama po natin ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Everybody shout, praise the Lord! At tayo na po'y magpatuloy, mga minamahal. Amen? Sa ating pong pakikinig ng paginagpala at buhay na patuto. Kung nakanda na po ating mong beloved Sister Abigail Villaruz, praise the Lord, atin na pong ipinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid. At sundan po ng ating pong beloved brother Gary Fernandez, praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas pagpuri, pagsamba at pagdadakila ay tangi sa ating pinakamamahal po yung Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating ginagalang minamahal na Pastor Wildy Isada Almeda at patuloy po natin inaalala mga banal na turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at sa kanila pong buong beloved Almeda family. Ako rin po bumabati sa ating beloved elders, pastoral workers, sa inyo pong mga minamahal sa mapagpalang hating gabi na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus dahil maalala ko lamang po yung kanyang kabutihan sa aking buhay dahil andyan po yung paalala na ating pinakamamahal Jesus sa akin dahil midweek service po ng mga minamahal. Andyan po na after ng congregational singing, andyan po na naramdaman ko na lang po na sumakit na po yung aking tiyan. Nung una mga minamahal, hindi ko pa po yan pinansin, ngunit tapos na po ang testimonies, pati yung choir singing, ngunit imbis na mawala po yan mga minahal, andyan na mas lalo pa pong lumala yung sakit na nararamdaman ko. Andyan na, sa sobrang sakit mga minamahal, hindi ko na po maiwasang umiyak. Andun lamang po ako sa aking upuan at pagkatapos po ng preaching, andyan na mas healing na mga minamahal. Ang tanging ginawa ko lamang po ay nanalangin sa ating pinakamamahal na Jesus, humingi ng kapatawaran sa lahat po ng aking nagawang pagkakasala. Andyan po na yung karamdaman yun ay kinas out ko po yan. Pagkatapos po nating tumalo ng 3 beses sabay sigaw ng Hallelujah, praise the Lord, andyan po na sa kahabagan ng ating pinakamamahal ping Jesus. After po nating tumayo, andyan na instant naramdaman ko mga minamahal na wala po yung sakit. Praise the Lord. Andyan yung kagalingan Hallelujah. na pinagkaloob ng ating pinakamamahal ping Jesus. Kaya pinagpapasalamat ko po yan. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus sa
patuloy niyo pong pag-iingat sa aming beloved mother na nasa ibang bansa. Andyan po yung araw-araw na kalakasan at pag-iingat at pinagkakalob niyo po sa aming beloved mother. Kaya pinagpapasalamat ko po yan. Maging sa wisdom, knowledge, and understanding na patuloy niyo pong pinagkakaloob sa aming pag-aaral. Mas lalo na po nitong last week lang, itong Thursday and Friday, mga minamahal, andyan po na nag-take po kami ng quarterly exam. Andyan po na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamampiso sa kabila ng puyat. Andyan po yung talagang katalinuhan na nanggagaling sa ating pinakamampiso. Ginabayan niyo po kami sa aming pagtitik ng exam, kaya pinagpapasalamat ko po yan. At ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamalpisa sa patuloy na pong pag-iingat sa aming buong pamilya, sa patuloy na pag-provide po ng aming pangangailangan at sa kanyang kahabagan, na patuloy na magamit sa kanyang banalubasan bilang mga awit. At bago po kami magtapos, andyan, nais po namin mag-alay na makalangin na witin sa ating Praise the Lord. pinakamalpisa. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus.
Wala na. Panginoon, sa buhay ko ngayon, kundi ikaw lamang, Jesus, sa habang panahon. Pagkabuluhan sa aking buhay, sa tulad ko, Panginoon. Dakila kang tunay, inari mo ang sala ko. Hirap at dusa, tiniis mo, hanggang kamatayan, pinaglaban mo ako. Panginoon, sadyang kay buti ng iyong puso. Ang tulad ko'y niligtas mo doon sa Kalbaryo, kaya't aking inaalay ang papuri pagsamba. Ang buhay ko'y tanging sa'yo. Panginoon, kay buti mo. Sa puso ko, mga dakilang gawa mo, nagbigay daan upang ika'y paglingkuran. Inari mo ang sala ko, hirap at tusay tiniis mo, hanggang kamatayan, pinaglaban mo ako. Panginoon, sadyang kay buti ng iyong puso. Ang tulad ko'y niligtas mo doon sa Kalbaryo, kaya't aking inaalay ang papuri pagsamba. Panginoon, tanging sa'yo. Panginoon, sadyang kay buti ng iyong puso. Ang tulad ko'y niligtas mo doon sa Kalbaryo, kaya't aking inaalay ang papuri pagsamba. Ang buhay ko'y tanging sa'yo. Panginoon, sadyang kay buti ng iyong puso. Ang tulad ko'y niligtas mo doon sa Kalbaryo, kaya't aking inaalay ang papuri pagsamba. Ang buhay ko'y tanging sa'yo. Kay buti mo, Panginoon, kay buti mo. Ang pinakamataas pagpuri, pagsamba at pagdakila ay tanging sa ating pinakamamahal ng Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Muli, mga minamahal, sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Huwag po nating tipirin natin pong pagpalakpak sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Sapagkat ang ating pong pinapalakpakan, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, hindi po kami na tumatayo, mga minamahal. Amen. Hindi po na kami, mga minamahal. Amen. Ang napupuri, ang ating pong pinupuri, mga minamahal, ang ating pong napakabait na Diyos na buhay. Amen. Sabi ng kanta, Panginoon,
Napakabuti ng mahal na Panginoon. Amen. Napakabuti po, mga minamahal. Amen. Sino tayo upang bigyan lamang ng pansin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus? Galing sa alabok, hindi karapat-dapat, tayo isang basahan lamang, subalit sa habag ng ating dakilang Diyos, sa kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, narito ngayon, tayo, mga minamahal. Amen. Sama-samang inaalala ang mga kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Kung meron tayong mga panalangin, mga kahilingan sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, ay hindi pa rin ibinibigay ng mahal na Panginoon. Sabi nga po, maghintay, oo, at hindi lamang ang sagot ng mahal na Panginoon. Amen? Subalit kung mga kalooban ng mahal na Panginoon, amen? Kung nais nating magpagamit sa mahal na Panginoon, amen? Yan, ibibigay kaagad yan ng mahal na Panginoon, amen? Nais nating maging choir, wala tayong mga uniform, mga minamahal. Hiligin natin sa mahal na Panginoon, amen? Sa isang iglap, mga minamahal. Amen? Ibibigay kaagad yan ng mahal na Panginoon. Amen? Parang hindi tayo nagdalawang salita sa mahal na Panginoon. Amen? Tungkol naman sa mga karamdaman, nais ng mahal na Panginoon, kung hindi pa rin binibigay ang kagalingan, gusto ng mahal na Panginoon, kulitin natin siya ng kulitin, mga minamahal. Amen? Tawagin po natin ang tawagan ng ating dakilang Diyos. Magsumamo po tayo ng magsumamo sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Ang iyong abang lingkod, mga minamahal, nung gusto kong magkaroon ng trabaho, mga minamahal. Alam niyo po bang ginawa ng iyong abang lingkod, mga minamahal? Talagang iniyak ko yan sa mahal na Panginoon. Umiyak po ako sa mahal na Panginoon. Sumama ko, mga minamahal. Kahit hindi nagtagal, mga minamahal, gabi, pagdating ng kinabukasan, may kumatok sa pinto. Nariyan na ang trabaho na aking hiniling sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Napakabuti po ng mahal na Panginoon. Amen? Napakabuti po. Kahit tayo nagkukulang, mga minamahal, nariyan pa rin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lagi nating iisipin. Amen? Napakabait ng mahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Huwag magsawang tumawag sa mahal na Panginoon. Huwag magsawang pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Tayo na po'y magpatuloy sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. At kung nakanda na po, mga minamahal, ating pong beloved brother Gary Fernandez, wala po siya. Atin na pong ibinibigyan mong pagkakataon sa ating pong beloved brother John Carlo Rosario, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sundan po ng ating pong beloved Sister Jemima Binitis, praise the Lord. And first of all po, ang pinakamataas na pagpuri, pagluwadi, pagtakila sa ating pinakamahal, Panginoon po lamang. Amen, praise the Lord. Ako'y napapapo ng dobreng paggalang katubati sa ating minamahal ni ginagalang Pastor Wildy Estrada Almeida, aganin din po sa mga di malimutang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida, aganin din po sa buong Amita family, beloved leaders, beloved pastoral worker, asenong piminamalan na kapatiran. Ako'y napapapo ng isang madaling araw po sa ating lahat. Amen, praise the Lord. Ako'y napupuri na pa sa ating pinakamahal pang Jesus. Ako'y nabigyan muli ng pagkakataon upang ipahing ginawang kabutihan sa aking buhay. Ako'y napupuri na pasama sa ating pinakamahal pang Jesus. Way back year March 21, ako pinakaras ng trangkaso, 10 days, wala, dahil nanginan niya po na wala, hindi pa ako makakain, din po na aking desisyon na magpatingin mo sa mangilot kung may pila ba o wala yung aking likod. Yan po na, pagkatapos po ng pangilot, minamahal, nandiyan po na may pilay po yung aking lingkod, minamahal. Nandiyan po na wala pa rin pong kagalingan, nandiyan pa rin po yung lagnat, minamahal. Sabi ko sa sarili ko, bakit ko ito naranasan ko ito? Dahil gusto ng pinakamamahal pang Jesus na bumalik pa ako sa pagdalo. Nandiyan po na, bumalik pa ako ng April 4, 2021, Supper po yan. Ako'y nagsisi na pupuri sa ating pinakamamahal pang Jesus. Yung aking likod, may pilay pong minamahal ay saan pong pinagaling ng pinakamahal pang Jesus. Ako'y napupuri po sa ating pinakamahal pang Jesus dahil sa ginawang kagalingan sa aking
Ako pinapupuri po sa ating pinakamahal pang Jesus dahil sa patuloy na papurubay na aming pangalaman araw-araw, papurubay ng knowledge, wisdom, understanding sa aking pag-aaral. Lubos-lubos ko yan pinapasalamatan sa ating pinakamahal pang Jesus dahil sa patuloy na pag-iingat, paggabay sa aking pag-aaral niya po na hindi kami pipinabayaan at ganun din po sa aking pag-aaral. Kaya ganti. Kapag po tapos minamahal, kami po ay aalay ng magkalangit ng gabi. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Oh, iwanan ka kahit nung bigat ng pagsubok sumisinang buhay ko nagkakulay dahil sa'yo di ko'y pagpapalit kahit kanino dahilan upang balikan ko ang pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo'y mananalig, sa'yo'y susunod. Nagkakulay dahil sa'yo, di ko'y pagpapalit kahit kanino pa. Dahilan upang balikan ko ang pansamantalang ligaya sa mundo. Walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo'y mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya, di ang makapiling ka. Tulog mo ay pag-asa, sa buhay.
sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya, kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tungkol sa ating mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Aking Panginoon sa buhay ko. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother John Carlo. Amen. Sa pinagpala at buhay na patutungian at sa pinagpalang papuring awitin, alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Tayo na po yung magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig na magpinagpala at buhay na patotoo. At kung nakanda na po, mga minamahal, ating pong beloved Sister Jemima Binitis, praise the Lord. Atin na pong ipinagkakalob ang buong pagkakataon. Ating pong beloved kapatid at sundan po ng ating pong beloved brother Michael James Resuelio. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas sa pagpupuri, pagdakila at pagluwalhati tangi sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoon po Praise the lamang. Lord. Nagpapabot po ako ng dobleng paggalang sa ating pong beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeda. Patuloy po nating inaalala ang mga naiwang banal na turo at aral nating beloved Assistant Pastor Lina sa Almeda. Nagpapabot din po ako ng pagbati sa buong Almeda family, sa ating pong mga beloved elders at workers, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, maging sa ating live webcast viewers. Ako po ay nagpapabot po ng isa pong mapagpalang madaling araw na po sa Praise ating the lahat. Lord. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bagbat po hindi po karapat-dapat, nandiyan na isa po sa mga nabigyan ng pagkakataon na muling mapasalamatan ng mga kabutihan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking buhay. Nandiyan po mga minamahal na lubos-lubos ko pong pinapasalamatan sa mahal na Panginoon Jesus dahil diyan na natapos ko na po yung OJT ko po sa kahabagan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kung aalalahanin ko po mga minamahal, last year, month of November, December, talagang pinagpipray ko lang po yun mga minamahal na ang mahal na Panginoon Jesus ang magkalob sa akin ng OJT na galing sa Kanya na kung ano man yung pagkalob sa akin ng mahal na Panginoon na ma-survive ko po yun. Yun po ang prayer ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nandiyan nga po sa oras po na to, talagang yung katugunan ng panalangin, nandiyan na pinagkalob ng mahal na Panginoon Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan po yung pagpapala po niya sa OJT ko na talagang sa office po namin talagang never po kaming ni-require at hinanapan po ng vaccination card. Nandiyan na malaya po akong nakakapasok po doon ng on-site araw-araw. Nandiyan po mga minamahal na doon din po sa tinitirhan ko, andyan na pagkarating po namin doon mga minamahal, andyan nagpa-antigen pa po kami sa kahabagan ng Malpen. Negative po yun, pero after po nun is naghanap po sila ng vaccination card. Andyan na nung sinabi po nila yun is kinabahan po ako dahil baka hindi po ako patuloyin po doon. Hindi ko po alam saan po ako matutulog that time. Ngunit andyan na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sinabi ko po doon po sa nag-assist po sa amin na mamula po akong vaccination card. Dala nga po, gawa nga po ng dito po sa ating church, sabi ko pong ganun. At sa kahabangan po ng mahal na Panginoon Jesus, dyan na hindi po sila na talagang pumayag po sila nang hindi po sila naghigpit sa vaccination card. Kahit pinapasalamatan ko po yun sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan din po minamahal na totoo po na sobrang taas po ng cost of living sa dako ng Manila. Ngunit pinagpapasalamat ko po sa mahal na Panginoon Jesus yung pagpo-provide niya po na aking po pangangailangan. Nandiyan na
sa bawat araw, andyan yung pagpo-provide ng mahal na Panginoon. Talagang never ko pong naramdaman na talagang pinabayaan ako natin pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. Jesus. Hallelujah. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maalala ko rin po kami na mahal one time is sa office po namin, isa-isa na po silang nagkakasakit po that time, nagsisick leave po sila, ganun dahil masama po ang pakiramdam po nila mga minamahal, and that time, hindi ko po inaasahan na sasama din po yung pakiramdam ko mga minamahal, and dyan po, araw po yun ng Tuesday, hindi ko po nakalimutan dahil that time is nag-half day lang po ako mga minamahal dahil umaga pa lang po nararamdaman ko na parang sobrang bigat na po ng pakiramdam ko, andyan na sobrang lala po ng sipon ko, andyan na sobrang bigat po ng ulo ko. Andyan po na, nagpaalam po ako sa senior po namin mga minamahal na mag-half day po ako dahil parang gusto ko pong ihiga dahil sa sobrang sama po ng pakiramdam ko. Alam niyo po mga minamahal, bago po ako umalis, talagang pinabaunan po nila ako ng gamot. At na pagdating ko po sa dorm po namin, mami na mahal, humiga po ako dahil sobrang bigat nga po na pakiramdam ko. At sa left side ko yung Bible ko, sa right side naman po yung gamot po na ibinigay po nila sa akin. Talagang that time, hindi ko po alam kung ano pong gagawin ko, ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nakilala ko po siya sa ating pong banal na gawain. Andiyan na ipinaisip po ng mahal na Panginoon na magpuri po ako. Andiyan na that time, mag-isa ko lang po sa dorm dahil yung mga kasama ko may pasok po sila. Andiyan na nagpuri po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pinlay ko po yung mga nakaraang live po sa ating pong banal na gawain. Sinabayan ko po yung pagpupuri po doon. Andyan, pinagpapasalamat ko po sa mahal na Panginoon sa kalakasan. After ko po magpuri, andyan nagsisipa ako na nalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Humingi ng habag sa lahat ng aking pong pagkukulang, pagkakamali at pagkakasala. Andyan po na pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon. After ko po magpuri, andyan na nakatulog po ako at sa kahabagan nating pinakamamahal na Panginoon nung pagkagising ko po morning, andyan na maayos na po aking papakiramdam. Praise the Nakapasok na Lord. po ako kahit labis ko po Hallelujah. pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Aking pong maalala, nung last time po na umuwi ako, mami na mahal, alam niyo po talagang totoo po na kahit saan po tayo pumunta, talagang lagi tayong sinasamahan nating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kahit anong araw yan, mami na mahal. Alam niyo po, nung time po na umuwi po ako dito sa San Carlos, mag-isa ko lang pong bumiyahe that time from Pasay hanggang dito po sa San Carlos, mami na mahal. That time po, ang dala-dala ko pong wallet po nun is yung maliit lang po, yung pang coins lang, mami na mahal. And that time, first time ko pong magkaroon po ng bagong 1,000 na pera, mami na mahal. And hindi pa ako aware na bawal po pala yun ito po, mami na mahal. Dahil first time ko nga lang pong magkaroon nun, mami na mahal. And dyan po na, tinupi ko po yung mami na mahal. Nilagay ko po yun sa my wallet ko. And yun po yung pinambayad ko po sa conductor, mami na mahal. And sabi po ng conductor, hindi daw niya tatanggapin yun kasi baka hindi rin daw tanggapin dun sa kanila na yun nga po, bawal nga po na matupi yung 1,000 po na bagong pera. Andyan po, mami na mahal. Hindi ko po alam kung ano pong gagawin ko that time dahil ang natitira na lang po na pera ko po sa wallet ko po is yung 200 peso bill and wala pong karga yung Gcash ko that time. Alam niyo po, mami na mahal talaga. Andyan, kung kailangan natin ng tulong ng mahal na Panginoon, talagang on time na darating. Alam niyo po, mami na mahal, Amen. hindi ko Praise po the Lord. Hallelujah. hindi ko po inaasahan yung katabi ko po is before po kami magbayad, talagang nakakwentuhan ko po siya, mami na mahal na sakto po na balikbayan po pala siya, kauwi niya lang po galing ibang bansa at ginawang kaparaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise Susingin the po niya po Lord. yung Hallelujah. katabi ko, siya po yung nagbayad po ng pamasahe ko ng buo. Talagang grabe po pagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil kung iisipin ko, pwede naman po siyang umupo sa mga ibang ngunit at dyan na nataon po na sa akin po siya natabi. Kaya pinapasalamatan ko pong lubos yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa araw-araw po na pag-iingat niya po, hindi lamang po sa akin, ngunit
sa akin din pong buong pamilya. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Jesus sa lahat po ng mapagpapala at biyaya na Kanya pong ipinagkakaloob sa mga pagpapalang material, physical, financial, lalo higit po ang pagpapalang spiritual. At bilang karagdagan po, nais po namin alayan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ng Praise makalangit the na. Lord. Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Mga pangarap ko'y dinaligtas. Inuna ko, O Diyos, ang iyong kaharian. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taos puso ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Kahit na mayroong halang, sa biyaya mo'y mananahan. Ang buhay ko'y sa'yo lamang iniraan. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. Kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taos puso ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo.
Shalom. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved Sister Jemima Benitez sa pinagpalad buhay na patungan at sa pinagpalang papuring awitin, ali po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus po. Amen. At tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. At kung nakanda na po, mga minamahal, ating pong beloved brother Michael James Risuelio, atin na pong ipinagkakalupang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid. Amen. Atin pong pakinggan, amen, ang kanyang pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At kung hindi pa po nakahanda, mga minamahal, ating pong beloved kapatid, atin po munang ipagkaloob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Lina Perez. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Atin po munang ipagkaloob mga minamahal ang buong pagkakataon sa ating pong mga beloved choir. Praise the Lord. Tayo po muna ay umawit mga minamahal abang naghahanda po at mga beloved children's choir. Praise the Lord. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds dark in the sky over the heavenly tree. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds dark in the sky were the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him in the very end. Those storm clouds dark in the sky were the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Tayo lamang po ay makiisa, mamnamahal. Amen. Manatili po tayo nakatayo, mamnamahal. Ating pong samahan ang ating pong mga pinagpalang mga awit, mamnamahal, para po sa kanilang papuring awitin sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Children's Choir. Praise the Lord.
praise my Lord. I'm gonna jump down, turn around, cut the joy and praise my Lord. Sa'yo, Panginoon, kapag dumarating mga pagsubok sa akin, parang nawawala sa iyong piling, ngunit di ko magawa na ikaw ay limutin, dahil ikaw siyang nagbago sa akin. Bakit ba ako'y mangangamba sa piling ko na may kasama ka? Bakit ba mag-aalinlangan pa? Pag-ibig mo'y laging nadarama. Jesus, tulungan mo ang puso kong ito. Jesus, tulungan mo ang damdamin ko. Pag-inawi ang isipan ko upang masunod ko ang kalooban mo. Bilang ganti sa kabutihan mo. Bakit ba ako'y mangangamba sa piling mo na may kasama ka? Bakit ba mag-aalinlangan pa? Pag-ibig mo'y laging nadarama. Jesus, turuan mo Praise the Lord. Hallelujah. pusong ito. Jesus, turuan mo ang damdamin ko. Pag-inawi ang isipan ko upang masunod ko ang kalooban mo. Bilang ganti sa kabutihan mo. Bakit ba ako'y mangangamba sa piling
Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen, praise the Lord. Ito pa manamahal na talagang napakabuti po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At tunay po na po'y bumabati ng pinakamatas na pagpupuri, paglalhati, pagdadakila, pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ako rin po'y bumabati ng dobleng paggalang po, nagbibigay ng dobleng paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor Wildis Almeida. Ganoon din sa pag-alala sa mga turo't aral ng ating, sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din ako'y bumabati sa beloved children, ating beloved Honorable Pastor, sa buong angkan ng ating beloved Honorable Pastor, at ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangunguna po nating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Neer, ganoon din sa kanilang mahalan na Sister Vines Neer, at sa ating beloved elders po, nakapiling po natin ngayon. Amen, praise the Lord. At sa inyong mahal na kapatiran, hallelujah, maging sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang magandang madaling araw po sa inyong lahat. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. At patuloy po tayo na mahal, na manatiling gising na mahal. At upang tayo lubos sa pagpalain natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay pa naman talagang ito isang grabing pagpapala na mahal na talagang inihahayag manamahal ng ating mga minamahal na kapatid na ginawa ng ating pinakamamahal Panginoon sa kanilang mga buhay, mga kanilang patotoo. At ito'y patotoo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang grabing mga pagpapala. At tuloy-tuloy na po tayo na mahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Akin pong tinatawagan ng ating beloved sister Lina Perez. And praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Alma Milo. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakil at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen, praise the At Lord. dubling Hallelujah. paggalang pagbati ang aking pinapaabot sa ating beloved and honorable Pastor Wildis Almeida, sa buong beloved Almeida family po, at sa mga turot aral na iniwan sa atin na hindi natin makakalimutan, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa lahat po ng ating mga minamahal na pastoral workers, sa ating beloved elders, sa pangangasiwa na ating beloved ordained preacher, sa ganun din po sa kanilang beloved daughter, at sa lahat po ng ginagamit ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kanyang banal na ubasan, at sa inyo pong lahat mga kapatiran, ako po'y bumabati ng isang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ako pinagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah, sa dakilang pagkakataong ito, ni pinagkalupo niya sa akin, na muling maihayag ko ang makabutihan, kadakilaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na ginawa niya sa aming pong buhay. Ako pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah, sa pagbabago po niya ng aming buhay, hallelujah, dahil nung di pa po kami nakakakilala at sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pamamagitan ng gawain ng ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry po, isa rin po kami mga minamahal sa pamilya na wala pong kapayapaan sa loob ng bahay, sa puso't isipan, hallelujah, praise the Lord. Subalit sa kahabagan at biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, isa po kami sa naabot ng panalangin na ating beloved parents in the Lord, hallelujah. Isa po kami sa kinahabagan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Binago ang aming buhay simula nung kami makakilala at maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Natunay po na pinagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa amin ang kapayapaan na aming hinahanap, hallelujah, sa aming puso't isipan, hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah, praise God. Dahil po nung hindi pa po ako nakakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, isa rin po ako dati sa mga kabataan, mga minamahal na mahilig po sa layaw ng makasanlibutan, hallelujah. Nandyan po mga minamahal sa aming lugar na kung saan po may mga sayawan, andyan po ako mga minamahal, hallelujah. Kung saan-saan po ako nakakarating mga minamahal, subalit sa habag at awa ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Isa po ako sa binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah, praise God. At akin din pong pinapasalamatan ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah, praise God, sa kagalingan na amin pong mga karamdaman, hallelujah.
Tunay nga po mga minamahal na sa pamamagitan ng gawain ito, sa una dalangin na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah, hallelujah. Tunay nga po na sa aming mga karamdaman ay pinagaling po kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. Akin pong maalala, may share sa inyo mga minamahal, ang aking mga magulang, hallelujah, na dati ang aking mahal na ama, mga minamahal, hallelujah, praise God, ay may sakit po itong asma, mga minamahal, na tunay na nagpahirap po sa kanya, mga minamahal, hallelujah. Subalit nung makilala po namin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nakarating po ang ating banal na gawain sa aming pong lugar. Tunay nga po mga minamahal, simula nung kami maglingkod, magpabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, dinugtungan po ng maraming taon ang buhay ng aking mahal na Ama. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ito po, Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil po bago po sila kinuha ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sila po ay nakapaglingkod, mainit na naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, nakakilala sila. At akin din pong pinapasalamatan ang kagalingan, hallelujah, na karamdaman ng aking mahal na anak, hallelujah, na nagkaroon po itong mga minamahal ng sakit sa kidney, mga minamahal, na mamaga po yung kanyang kidney, mga minamahal, na tunay po na ito yung dahilan para madaling bumagsak yung kanyang katawan. Hallelujah, na nagmukha na po itong bangkay, mga minamahal, na halos wala na pong pag-asa sa buhay. Hindi ko po alam ang aking gagawin, mga minamahal, sa tuwing tinitingnan ko ang aking anak, talaga nasasaktan po ako, dahil subalit sa habag at awa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa amin, hallelujah, sa pamamagitan po ng pagsisisi, hallelujah, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa lahat ng aming mga pagkukulang, tunay nga po mga minamahal, hallelujah, na binigyan ng lubusang kagalingan ng aking mahal na anak, hallelujah, Praise the God, Lord, hallelujah. na hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, taglay po niya ang buong kalakasan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah, Amen. Praise the Lord. na tunay po doon sa aming kapitbahay, mga minamahal, nung may nagkasakit-sakit niya ang aking mahal na anak, pinag-uusapan na po ito, mga minamahal, kung ito ba ay mabubuhay pa, hallelujah. Dahil pag mabuhay pa daw ito, pangalawang buhay na po niya ito, mga minamahal, hallelujah. Subalit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa una dalangin na ating beloved pastor, hallelujah. Tunay nga po na kinahabagan kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. Purihin natin ang Diyos, hallelujah, praise God. At akin din pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah, dahil po nung kasagsagan po ng COVID, mga minamahal, yung aking anak, mga minamahal, nasa dako po ng Pampanga, isa rin po mga minamahal na nakaranas ng St. Thomas po ng COVID doon sa Pampanga, mga minamahal, sa kanyang trabaho, hallelujah. Na tunay nga na sinabi po niya sa akin na lahat ng St. Thomas ng COVID, mga minamahal, kanya pong naramdaman. Subalit hindi po niya ito sinabi sa kanya mga kasama sa trabaho, dahil natatakot po siya, mga minamahal, na baka malaman nila at i-isolate po siya, mga minamahal, hallelujah. I-quarantine po sila doon sa hospital, hallelujah. Subalit sabi ko, mga minamahal, magpuri ka lang sa iyong kwarto, magsisi ka sa mga kasalanan mo. Sabi ko, magpuri ka, humingi ka ng kahabagan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. Ganon po, mga minamahal, ang kanyang ginawa, mga minamahal, dahil tunay nga po na mag-isa lamang po siya doon, mga minamahal, hallelujah. Subalit sa kabagan at awa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa una dalangin na ating beloved pastor, hallelujah, praise God. Tunay nga po, mga minamahal, na pinagaling ang aking anak na wala mang ininom na anumang klaseng gamot, hallelujah, praise God. Praise the Lord, hallelujah, Hallelujah, hallelujah. maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. At akin din pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang dakilang kaligtasan, pag-iingat niya sa aking mahal na anak, hallelujah, sa gitna ng kapahamakan sa disgrasya, mga minamahal, dahil po yung aking anak, galing po siya ng Pampanga, pauwi po siya dito, madaling araw po siyang nagbiyahe, mga minamahal, na tunay nga po na pagdating po niya dyan sa may dako po ng Bayangbang, mga minamahal, madilim pa po, mga minamahal, hindi po niya napansin na may sinusundan po pala siyang kuliglig, hallelujah, dahil po yung kuliglig, mga minamahal, wala po siyang ilaw sa likod, hallelujah. At anong malaman po na lamang po niya na
biglang may nabangga po siya, mga minamahal, hallelujah, at yung kanyang motor sa harapan, tunay na nagkawasak-wasak po ito, mga minamahal, hallelujah, at sa himalang kapamaraanan ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, yung pong bag mo, mga minamahal, yung snapsack po niya, mga minamahal, ayun po ang pumulupot doon sa manubela ng motor, mga minamahal, upang ang aking anak sa lakas ng impact, mga minamahal, hindi po siya tulmalsi, kaya napakadakila ng ating pinakamamahal na Right, Panginoong amen. Jesus. Praise the Lord. Hallelujah, Maraming hallelujah. salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pag-ingat niya sa aking mahal na anak at binigyan pa po ng kalakasan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aking anak. Nakapag-drive pa po siya pauwi, mga minamahal. Ito po aking taus-pusong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Sa pag-iingat po niya, mga minamahal. Hallelujah. At akin pong pinapasalamatan din po, mga minamahal. Hallelujah. Na sa kagalingan po, mga minamahal, ng aking karamdaman. Nagkaroon po ako, mga minamahal, ng karamdaman na mild stroke, mga minamahal, hallelujah, dito po sa aking ulo, mga minamahal, na tunay nga po na hindi ko po alam kung anong aking gagawin noon, mga minamahal, dahil mag-isa lamang po ako sa bahay, hallelujah. At nakatulog po ako ng hapon, mga minamahal, at pagkagising ko, hilong-hilon po ako na halos maduwal po ako, mga minamahal, sa aking nararamdaman, hallelujah, na ang buong akala ko, mga minamahal, ay pagod lamang sa gawaing bahay, mga minamahal, hanggang sa maisip ko na ako po, mga minamahal, ay magkape, baka para pawisan po ako, sabi ko sa isip ko, mga minamahal, at hanggang sa nakapagtimpla po ako ng kape, at sinubukan ko, mga minamahal, magsubo ng tinapay, hallelujah. Hindi ko na po maibuka yung aking bibig, mga minamahal. Naglag po yung aking bibig, mga minamahal, hanggang maisubo ko lang, mga minamahal, yung kutsarang tamang-tama po, mga minamahal. Pagpipilitin ko pong ibuka yung aking bibig, tunay na parang nararamdaman ko madudurog yung aking pisngi, mga minamahal, hallelujah. At ang aking ginawa, mga minamahal, hallelujah, ako'y naglumuhod, nagsisi, hallelujah, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Nagsisi po ako sa lahat ng aking mga pagkukulang, sama niya ako nasumpungan sa aking mga pagkakamali, hallelujah, nagpuri, hallelujah, praise God. Tunay nga po, mga minamahal, na binigyan po ako ng kaginhawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah, hanggang sa patuloy po ako nagpupuri, hallelujah, nagsisisi, nagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Tunay nga po, mga minamahal, na napakadakilan ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah, sa una dalangin na ating minamahal na Evangelista Will Estrada Almeida, hallelujah. Tunay nga po na pinagkalubuan po ako, mga minamahal, ng lubusang kagalingan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Hanggang sa mga oras na ito, tagli ko po ang kalakasan, kagalingan ay pinagkaloob na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay na nanampalataya po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Wala po akong ininom na kahit anumang medisina, mga minamahal, na nampalataya ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, na ako'y pagagalingin niya, mga minamahal. Tunay nga po na pinagkaloob ng ating pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoong Jesus, Hallelujah, hallelujah, praise God. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. At akin din pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah, ang kagalingan na aking, yung anak ng aking pamangkin, mga minamahal, sa dako po ng Pampanga nitong nakaraang March lamang po, mga minamahal, hallelujah. Tunay nga po, mga minamahal, na yung kanyang anak ay 10 months old pa lamang po, mga minamahal, at nagkaroon ito ng pneumonia, mga minamahal, hallelujah, praise God. Akin pong pinapasalamatan, mga minamahal, sapagkat sa una dalangin na ating beloved pastor, mga minamahal, hallelujah, nung kami po, mga minamahal, ay humingi ng prayer request dahil po yung bata, mga minamahal, the next day po, mga minamahal, isasalang po siya ulit sa x-ray at lalagyan daw po, mga minamahal, ng tubo, yung tutubuhin na daw po, mga minamahal, yung sanggol, mga minamahal. Tunay na awang-awa po ako, mga minamahal, hallelujah. At ako po nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. At nag-share po ako sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah, sa kanilang mag-asawa, na sabi ko, mga minamahal, baka ito na yung paraan para maglingkod kayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Manalangin kayo, sabi ko, mga minamahal, hallelujah. Tunay nga po, ng mga minamahal, hallelujah, na umingi po kami ng prayer request doon po sa dako po ng Pampanga. Sa habag at biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah, no, the next day po, mga minamahal, na isasalang na po yung bata, in-x-ray po siya, mga minamahal, hallelujah, at
Pag nakita po na may plema pa po siya sa likod, hallelujah, maplema pa po siya, tutubuhin na daw po yung bata. Subalit sa habag at awa ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah, nung isa lang na po siya, mga minamahal, tunay po na magaling na po yung bata, mga minamahal, hallelujah, Praise the Lord. God. Hallelujah, hallelujah. At pangalawang araw po, mga minamahal, pinayagan na po silang lumabas ng ospital. Kahit ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating Praise the pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa lahat ng mga pagpapalang pinagkakalupo niya sa amin sa araw-araw, sa pag-iingat, kalakasan. Hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at ang lahat po ng higit sa lahat ang pagpapalang espiritual na pinagkalupo niya sa amin at ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat, pagdakila, pagluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Lina Perez sa pinagpalang buhay na patotoo ngayon. Hallelujah. Tunay na kung magpala talaga ang ating pinakamamahal na Panginoon ay talagang siksik-liglig na mahal. Grabe mga pagpapala, grabe yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At tuloy-tuloy na tayo manamahal sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. Ngunit mga iba sa ating manamahal, medyo inaantok-antok na po. Tayo po muna tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Stand up and tell me if you love my Praise the Lord at manatili po tayong isig na mahal. Tuloy-tuloy na po tayo sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo at akin na po minibigyan pong pagkakataon sa ating beloved Sister Alma Milo. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Daisy Tamondong. Praise the Amen. Lord po. Pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Ako po'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na pastor,
Wildy Almeida. At ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved at sa ating pong mga beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa oras na ito ako po ay muling nabigyan ng isang pagkakataon upang ipahayag ang dakilang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming buhay nung kami po hindi pa po nakakakilala sa gawaang ito. Andyan po na magulo po ang aming buhay, wala po itong kapayapaan. Andyan po na hindi po sa pagbababa po sa aming mahal na Ama, andyan po na siya po ay punong-puno ng bisyo, mga minamahal. Palagi po siyang umuwi po na lasing, walang araw at gabi na talagang ganyan po yung ginagawa nila, inuubos po nila ang kanilang sahod sa kanilang bisyo. Andyan na palagi po silang nagtutalo ng aming mahal na ina. Andyan din po na sa murang edad namin, andyan po yung takot, mga minamahal, kung saan-saan po kami nagtatago. Andyan na lalabas na lamang po kami kapag sila ay tulog na. Minsan po, nagtutulog-tulugan po kami kahit hindi pa po kami kumakain. Gigisingin na lamang kami ng aming ina pag tulog na po ang aming mahal na Ama. Doon pa lamang kami kakain, mga minamahal. Subalit nung kami po'y nasyaran po ng aming uncle, ang aming mahal na ina, dyan po na sila po ay tumanggap, mga minamahal. Ito po ay pinaunlakan nila. Dyan po na, doon po, andyan na sila po ay dumalo at tuloy-tuloy po dumalo. Andyan na ang aming mahal na Ama, dyan pa rin po yung kanyang bisyo, mga minamahal. Napakatagal na panahon. Andyan na nung kami po'y andyan po na talagang nanampalataya kami po'y nanampalataya, mga minamahal, dyan na kami po'y nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na walang imposible na isang araw ay babaguhin po ng mahal na Panginoon ang aming mahal na Ama. Dyan na patuloy kaming nanampalataya, patuloy na dumalo, mga minamahal, hanggang sa isang araw, dyan po na dumating yung paalala sa aming mahal na Ama. Dyan po na bigla po silang talagang nanakip yung dibdib nila, mga minamahal. Hindi po namin alam kung ano po yung sakit nila dahil sa sobrang sakit ng dibdib nila. Andyan po na dinala po namin sila sa hospital upang ipa-check up. At ang findings po ng doktor ay mayroon po silang sakit sa puso. Doon lamang po namin nalaman na mayroon po silang sakit na sa puso, mga minamahal. Andyan po na noong mga oras na yon, ang gusto ng doktor andyan na gusto nilang sila ay confine, subalit ayaw po ng aming mahal na Ama dahil nga po sa kakulangan po ng pinansyal, mga minamahal. Yan po na ang ginawa na lamang po nila ay pumunta po dito sa pastoral upang mag-ayuno, magpuri. Andyan po na sa kahabagan lamang po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa pangunat panalangin na ating minamahal na pastor. Andyan po na yung kanilang sakit ay dyan po na instant na pinagaling ng ating pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Ito po hindi na po naramdaman ng aming mahal na Ama, hindi na po ito bumalik, mga minamahal. Dyan din po na pinagpapasalamat din po namin dahil ang bisyo ng aming mahal na Ama ay talagang instant na inalis ng ating pinakamamahal na Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. Binigyan niya po ng kapayapaan ang aming pamumuhay, mga minamahal. Kaya lubos-lubos namin ipinagpapasalamat yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung ako po ay bata pa po, andyan po na mayroon din po akong sakit na allergy sa katawan. Dyan po na pag nakakakain po ako ng mga bagoong, alamang mga itlog, dyan po na umaatake po yan, mga minamahal. Lumalabas po sa aking kamay at sa aking bibig dyan na pasintabi po sa mga kumakain. Dyan po na ito po ay nagtutubig, mga minamahal, at kumakalat po, mga minamahal. Dyan po na marami pong mga gamot na pinahid po ang aking mahal na ina, subalit panandali ang kagalingan lamang po, mga minamahal. Andyan po na, nung mga panahon yun, natatandaan ko na nung umatake po yung sakit ko na yun, may krusada po sa dako po ng Maynila. Andyan na, nadaanan po ako ng isang adult square at ang sabi niya na,
mag-children's choir ka na dahil yung sakit mong yan ay pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Andyan po na, nung panahon yun, dyan na nag-decide po ako na mag-children's choir na po mga minamahal. Andyan po na sa kahabagan lamang po ng ating pinakamapal na Panginoon Jesus. Andyan bago po ako umawit bilang isang children's choir, andyan po na ito po nilinis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Magmula noon hanggang ngayon ay hindi na po ito bumalik mga minamahal, kaya pinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal Praise na the Panginoon Lord. Jesus. Andyan po na. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung nakaraang taon dyan po na nakaranas po ako ng palaging pananakit ng tiyan. Andyan po na walang araw na palaging masakit po ang aking tiyan hanggang sa umabot na po ito ng linggo. Isang linggo po mga minamahal na palagi pong umatake. Andyan na nag-alala po ang aking mahal na ina at ang aking asawa na bakit ganun yung nararamdaman ko. Hanggang sa isang araw na andyan po na talagang nasusuka na po ako. Wala po akong ganang kumain. Nahihilo ako sa sobrang sakit. Nalalamig po yung katawan ko andyan na. Yung asawa ko, sabi niya, magpa-check up na lamang ako. Alam niyo po mga minamahal, nung oras na yun, nung nagpa-check up po ako, bago po kami umalis sa bahay niya po na naririnig ko po yung mga kapitbahay namin na ang sabi nila, kaya palaging masakit yung tiyan niya dahil palagi silang nagpapasting, sabi nila. Subalit, hindi ko na lamang po yung pinakinggan mga minamahal dahil alam ko po mga minamahal, ang pag-aayuno ay kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andiyan po na, pagdating po namin sa hospital, andiyan po na ako po yung nagsusumamot na nanalangin, humingi ng awat habag sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na sana ang lumabas na result po sa aking check-up ay maging clear po lahat po mga minamahal. Andiyan po na, nung sinabi ko po yung nararamdaman ko sa doktor, ang sabi niya, parang ang sakit ko daw ay ulcer mga minamahal dahil tugmang-tugma po doon sa mga sintomas mga minamahal. Andyan po na nung in-examine po nila ako mga minamahal habang hinihintay ko yung result, andyan po na talagang nananalangin ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, sa kahabagan po lamang ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa pangunat panalangin ng ating minamahal na pastor, andyan po na yung result ko po ay talagang negative po mga minamahal. Kaya Praise the Lord. nagpapasalamat ko yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bagamat hindi po ako karapat-dapat bilang isang mga wit, ako po kanyang kinahabagan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister Alma Milos. Pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah. Tunay na grabe magpalang ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay na talagang sa ating paglilingkod talaga ay walang kalugihan man mahal. Andun talaga mga grabing pagpapala. Bukod talaga na inilaan tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon na magmaan na ng buhay na walang hanggan. Tunay man na mahal habang inaantay natin ating pinakamamahal na Panginoon. Napakaraming bonus man na mahal. Mga grabing pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nandiyan ang pagprotekta sa araw-araw, maging sa ating mga karamdaman. Talagang patuloy na tayo pinagagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Bago pa tayo magpatuloy minamahal, ating po nang panalangin ng ating coffee break minamahal. Amen, praise the Lord. Mapagpala po namin ang mga Diyos sa makapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Mahal na Panginoon, sa unang dalangin ng beloved Pastor Valdestrada Almeida. Hallelujah. At kami nagpapasalamat, mahal na Panginoon, sa aming coffee break, mahal na Panginoon, na yung pinagkalob sa amin at aming samot dalangin na maging instrumento na ito, mahal na Panginoon, upang panggising sa aming mga inaantok na diwa, mahal na Panginoon. At aming samot panalangin din, mahal na Panginoon, sa mga pinagmula ng mga biyaya at pagpapalang ito, mahal na Panginoon, ibalik niyo po ng kanilang makalibong beses sa kanila, mahal na Panginoon, patuloy mo silang pagpalain, pasaganain, mahal na Panginoon. Ito ang aming samot dalangin, so ang dalangin ng beloved Pastor Valdestrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he don't feed and supplies our every need. Always with the soul, with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast on Jesus
true. Turn the water into wine. To the hungry, call it now. Come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people. Come and dine. With His manna He does feed and supplies our every need. All this with the sun with Jesus all the time. Come and dine, the Master calling. Come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry, call it now. Come and dine. The disciples came to them, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth. Come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry, call it now. Come and dine. To the hungry, call it now. Come and dine. To the hungry, call it now. Come and Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin pinakamamahal ng Panginoon. And praise the Lord. God bless po. At tuloy-tuloy na po tayo mahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At akin na pong binibigyan pong pagkakataon sa ating beloved sister Daisy Tamondong. At sundan po siya ng ating beloved sister Chesley Aquino. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Let's Praise begin the and praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pupuri, pagluluwalhati, pagdadakilat, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise Ako the din Lord. po yung nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating pong beloved Pastor Will D. E. Almeda. At inaalala po natin ang blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa ating din pong beloved Almeda children, sa ating pong beloved pastoral workers, sa ating pong beloved elders, sa ating din pong beloved live webcast viewers po, sa inyo po mga kapatiran, buguhan man po o datihan, ako po yung nagpapaabot ng isang magandang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po yung Jesus dahil po sa pagkakataong ito upang mapasalamatan ko po siya sa lahat po ng kabutihang ginawa niya po sa aking buhay. May share ko lamang po mga minamahal, way back 2020 po mga minamahal, January po yun. Andyan po na dinapuan po ako ng karamdamang dengue po mga minamahal. Andyan po nung mga oras na po yun, andyan po yan, naramdaman ko po yung panghihina ng aking pangangatawan. Grabe din po yung taas ng lagnat ko po pag susuka po, excuse me po sa mga nagbe-break po. And andyan po nga minamahal, that time din po nagpa-check up po kami doon sa Bulingit po na hospital. Andyan nga po na na-confirm nga po mga minamahal na ito po ay dengue po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, that time po noon, ni lumuhod lamang po, hindi ko po kaya mga minamahal. Kaya andyan po na talagang nakahiga po ako habang nananalangin at sa kahabagan ng ating pinakamamahal na po Jesus. Ako po'y kanyang pinagaling sa karamdamang yan. Kaya pinapasalamat ko po Praise the yan Lord. sa ating Hallelujah, pinakamamahal na po Jesus. Ako din po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil po last October 2, 2022 po, andyan po ang minamahal na ang inyong amang lingkod po mga minamahal, nag-take po ako ng board exam po sa licensure exam for professional teachers po. Andyan nga po nga minamahal, yung kurso pong yun, andyan nga po na second course ko lamang po yung mga minamahal, andyan po na talagang parang
nung time na din po yung mga minamahal, pumasok din po ako sa isang review center po, which is po mga minamahal, Sabado, Linggo po yung pasok po namin doon. Alam niyo po mga minamahal, habang pumapasok din po ako ng work po noon, sabay po yun, Sabado, Linggo din po talagang andyan po na habang nagre-review po kami, nakita ko po yung mga kasabayan ko po mga minamahal, talagang napaka-advance na po nila. Andyan nga po na ako po parang nag-back to zero po ako mga minamahal. Talagang hindi ko po alam ang gagawin ko po mga minamahal dahil yung mga inaaral po nila is naaral na daw po nila nung mga 4 years degree na po nila mga minamahal. Pero pinapasalamat ko po sa ating pinakamamahal po yun dahil po nung mismong araw na exam na po mga minamahal, andyan po na talagang hindi po siya nagkulang. Alam niyo po mga minamahal, andyan nga po na isa din pong requirements doon po is yung vaccination card o kay magka-quarantine daw po mga minamahal. Andyan nga po na talagang ang ginawa ko po doon dahil wala po akong vaccination card, nag-quarantine na lamang po ako mga minamahal. Andyan nga po na habang mga 6 a.m. na po yung mga minamahal, nakapila po kami. Andyan nga po na talagang ang minimension lang po nila noon mga proctor po na naka-assign sa amin is yung vaccination card lamang po mga minamahal. Pero andyan po, ang dala ko lamang po mga minamahal, yung quarantine lang po. Andyan nga po na mag-isa, doon din po sa pilang yun mga minamahal, ako lang din po yung nakapalda doon mga minamahal na nag-exam. Andyan nga po na yung isang proctor po, tinanong niya ako nasa na vaccination card mo. Ang sabi ko po, wala po akong vaccination card, quarantine lang po yung dala ko. Bakit? In-interview niya po ako mga minamahal. Tinanong niya po ako bakit hindi daw po ako nagpa-vaccine. Sabi ko po, isa po akong membro ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Pagkasabi ko lamang po mga minamahal, andyan nga po na pinapasok na po ako sa room, kaya pinapasalamat Praise ko the po Lord. yan. Dahil Hallelujah. andyan po na talagang magalak po ang aking puso nung time na po yan dahil talagang makakapag-take na po ako ng exam. Andyan po mga minamahal, during examination din po mga minamahal, andyan po na talagang yung mga questions po nung talagang first subject pa lang po namin mga minamahal, dyan po nagahol na po ako sa oras. Sabi ko po sa sarili ko, mahal na Panginoon, ikaw na po ang bahala. Every question po mga minamahal, andyan po na talaga nire-review ko lamang po in Jesus' name. In Jesus' name, yun lang po yung talaga pong sinasambit ko po. Ang ganun din po sa bawat pag-shade ko po sa mga numbers po hanggang sa pagkatapos po ng exam. Andyan po mga minamahal talagang after po ng mga minamahal talagang sa akin lamang po, sagana sa akin, wala po akong magagawa. Andyan po mga minamahal, tanging sa ating pinakamamahal lamang po ako umasa. Andyan po nung lumabas na po yung result mga minamahal nung December po yun mga minamahal. Andyan nga po na itinulog ko na lamang po, tapos bago po ako natulog talaga nanalangin po ako sa ating pinakamamahal Panginoon na talagang sinabi ko lamang po kung kalooban niya po na ipasa niya po ako, ipapasa niya po ako. At sa kahabagan natin, pinakamamahal po yung Jesus, ako po kanya ipinasa sa exam na yan. Praise Kaya the Lord. Hallelujah, pinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal po yung Jesus. Ako din po napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po yung Jesus dahil po andyan po, pa rin po, hindi pa po natatapos yung time na po yun. Andyan nga po na talagang kailangan pa po namin mag-oath-taking po mga minamahal bago po namin makuha yung license ID po namin mga minamahal. And sa oath-taking din po, kailangan din po ulit ng vaccination card or yung RT-PCR test po yung mga minamahal. Andyan nga po dalawang pagpipilian lamang po yung kailangan nila. Andyan po mga minamahal. So ang ginawa ko po mga minamahal, nagpa-swab test na lang po ako at sa kahabagan natin pinakamamahal po Jesus, yung result po ng negative. Kaya pinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal Praise the po Lord. Jesus. Ako di po yung napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po Jesus dahil po mga minamahal, andyan nga po na talagang magto 2 weeks na pong masama po itong pakiramdam ko po mga minamahal. Andyan nga po na last week lamang po, andyan nga po na talagang halos tinatrangkaso na din po ako mga minamahal. Pero sa kahabagan natin pinakamamahal po ni Jesus, andyan po yung patuloy na pinagkakaloob niya po, kalakasan, katatagan sa akin po. Kaya pinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal po ni Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. Ako din po yung napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po ni Jesus dahil po mga minamahal. Andyan nga po na talagang minsan po nagkakaroon po ako ng
anxiety tuwing gabi po mga minamahal. Iniiyak ko po sa mahal na Panginoon dahil talagang minsan po nagkukulang po ako. Pero andyan po ang mahal na Panginoon. Patuloy po ang pinaparamdam ang kanyang dakilang comfort po sa bawat isa sa atin. Andyan nga po na ipinapasalamat ko po yan dahil tuwing nararamdaman ko po sa sarili po ng panghihinaan po ako. Pero andyan po ang mahal na Panginoon. Nagbibigay po ng kalakasan, Praise the nagpapatuloy Lord. po sa Hallelujah. bawat buhay. Kaya pinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako din po napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po, ganun po sa akin pong beloved mama na nasa dako po ng Qatar, mga minamahal. Andyan po na talagang sa kahabagan naman po, andyan po yung patuloy na pag-iingat niya po sa akin pong beloved mama. Talagang napakahirap din po mawalay sa mga magulang, lalo na po sa akin pong beloved mama. Talagang pinapasalamat ko rin po dahil sa patuloy na pag-iingat niya po sa akin beloved mama. Ganyan din po sa aking mga kapatid sa kanila pong pag-aaral. Hanggang ganun din po sa aking mga minamahal sa pagbibigay niya po ng sapat na kalakasan, katatagan at kalusugan. Hallelujah. Ako din po yung napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy po na pag-iingat niya po, patnubayang-gabay. Kaya ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Daisy Tamundong sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay talagang ating pinakamamahal na Panginoon. Nandiyan minamahal talaga na grabe na sa mga pagpoprotekta, maging sa pag-provide, maging sa katalinuhan, minamahal na binibigay ng pinakamamahal na Panginoon. Talagang kompleto ang laging binibigay ng pinakamamahal na Panginoon. Talagang yan ay pangako ng Diyos na mahal na talagang tayo hindi pagkukulangin sa ating mga pangailangan. Yan ay pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya sa patuloy nating paglilingkod, talagang walang kalugihan, minamahal. Hallelujah. Na talagang habang ating inaantay ang ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang pagbabalik, nandiyan minamahal talagang hindi man tayo maging milyonaryo, ngunit kailanman tayo hindi pinagkukulang ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo naman sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. Akin na po binibigyan buong pagkakataon sa ating beloved Sister Jesly Aquino. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Divine Grace Near. Amen, praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila at tayo sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus po lamang. Dobling paggalang po sa ating pong minamahal, ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida at ating pong inaalala mga banal at turo natin pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida and to their beloved children. Bumabati rin po ako sa lahat po ng beloved pastoral workers, elders, maging sa inyo rin po beloved kapatiran na isang pinagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri na po salamat sa ating pong pinakamahal na Panginoon Jesus sa dakilang pagkakataon niya na ito upang siya aking pong mapasalamatan sa kanyang kabutihan sa aking pong buhay. Nagpapasalamat po sa ating pong pinakamahal na Panginoon Jesus dahil pinarating niya po kami ng maluwalhati at ligtas sa banal na gawain. Nagpapasalamat din po ako sa ating pong pinakamahal na Panginoon Jesus sa patuloy po na kalakasan, kalusugan na ipinagkakalob niya po sa aking pong buong sambahayan. Kaya labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pong pinakamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako mga minamahal dahil may share ko lamang po bago po nakilala ang ating pong pinakamahal na Panginoon Jesus. Andyan po na karamdaman ko pong panakit ng ulo. Andyan po na taglay-taglay ko na po ito. Simula pa po ng bata po ako mga minamahal. Andyan po na minsan sa klase na sa umaga na lamang po ako pumapasok dahil po sa labis-labis ng panakit ng aking ulo. Ngunit simula po nung nakakilala po ako sa banal na ministeryong ito at nagsimulang paggamit sa kanyang banal na ubasan, dyan po na unti-unti na pong inalis ng ating pong pinakamahal na Panginoon Jesus karamdaman kong yan. Kaya labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pong pinakamahal na Panginoon Jesus. At nitong week lamang po mga minamahal ako po ay nakaramdam ng lagnat, ubo, sipon. Andyan po na panakit ng katawan. Pabalik-balik po yung mga minamahal, ngunit sa akin po pananalig sa ating pong pinakamahal na Panginoon Jesus. Andyan po na pinagkaloob niyo po ang instant ng kagalingan. Kaya ito po ay pinapasalamatan ko sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Pasalamat din po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking pong
pagpunta ng school, andyan po na hanggang sa pag-uwi sa aming pong tahanan, andyan po na pag-iingat niya po. Inilalayo kami sa anumang disgrasya, sa pagbibigay po ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking pong pag-aaral. Ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil 3 years na po itong pandemic na ito, ngunit kailanman hindi po natin naranasan na tayo po ay pinabayaan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, nagkulang sa ating pong pangangailangan. Nagpapasalamat din po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na pag-iingat niya po sa aking pong mamahal sa buhay, dyan po sa dako ng Maynila, sa patuloy ko pong pananalangin sa kanila. Patuloy po silang pinag-iingatan ng ating pong pinakamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po sa ating pong pinakamahal na Panginoon Jesus sa pagpapalang physical, financial, material at higit lahat sa pagpapalang spiritual. Kaya bagamat di man po ako karapat dapat gamitin sa kanyang banal na bubasan, andyan po ating pong pinakamahal na Panginoon Jesus na patuloy po ako nilarapat sa kanyang bilang gamitin sa kanyang banal na bubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan. Pasasalamat ay tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Chesley Aquino sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tuloy napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang, sabi nga talagang ating pinakamamahal Panginoon, patuloy na nagpo-provide lahat ng ating pangailangan. Talagang kahit kailanman talaga hindi nagkulang. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo sa pagbabahagi ng buhay na patotoo mga minamahal. At tatangking na po binibigyan mong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Divine Grace Near. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Corazon Juan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagdadakila, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Ako rin po ay nagpapabot ng aking dobleng paggalang sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved and assistant Pastor Lina C. Almeda, sa buong Almeda family, sa akin pong mga kapwa manggagawa, sa inyo po mga beloved kapatiran, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Hallelujah. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Unang-una na po dahil po hindi ko po na ipagpasalamat sa mahal na Panginoon ng mga nakaraang buwan. Alam niyo po mga minamahal, talagang ang inyo pong abang lingkod ay medyo lapitin po ng sakit ngayong taon. Last February lang po mga minamahal, pagkatapos po nung 48-year church anniversary, wala pa pong isang linggo mga minamahal ay talagang nadapuan na po ako agad ng karamdaman na lagnat. Alam niyo po, pinagpapasalamat ko po sa mahal na Panginoon dahil namumuhay na po tayo sa pananampalataya at talagang tinuruan po tayo ng ating beloved and honorable pastor na i-exercise po yung ating faith. At pinagpapasalamat ko po sa mahal na Panginoon dahil wala po akong gamot na ininom. Pinagaling po agad ako na ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At pinapagpasalamatan ko rin po sa mahal na Panginoon dahil gaya nga po ng sinabi ko kanina, at talagang ang inyong abang lingkod po ay lapitin ng sakit ngayong taon. Talagang last week lang po mga minamahal, last week po mga minamahal, talagang tinamaan po ako ng lagnat ulit. Alam niyo po mga minamahal, kung iisipin ko, summer ngayon, talagang sabi ko, ito yung yung season na pinakapangit magkaroon ng sakit. Alam niyo po mga minamahal, last Sunday, okay naman po yung last Sunday po, okay pa naman po ako nung naglinis pa nga po ako at kinamandayan po nun mga minamahal. Iba na po yung pakiramdam ko. After po ng puri nun mga minamahal, talagang sabi ko parang may iba sa pakiramdam ko. Sa totoo po mga minamahal, nag-prepare pa po ako ng pagkain ko hanggat sa naligo pa po ako dahil napakainit nga po dahil summer po ngayon. Alam niyo po, ang pinagpapasalamat ko na lang po sa mahal na Panginoon dahil talagang nung Monday na yan, natuluyan po yung karamdaman ko. At hindi ko po inaasahan mga minamahal na hindi lang po siya yung basta lagnat-lagnat na nasa 37.5 mga ganyan. Alam niyo po, for 2 days mga minamahal, Monday and Tuesday, yung temperature ko pa ay umaabot po ako halos ng 39 degrees Celsius mga minamahal. Talagang hindi po yan bumababa. At alam niyo po mga minamahal, pagdating po ng Wednesday ng madaling araw, ang himala ng mahal na Panginoon, dahil po yung aking beloved father po, hindi naman po sa pagtataas ng bangko,
Pagdating po talaga ng nagising po yan ng alas 2, alas 3 ng madaling araw, nagpupuri na po yan mga minamahal. So may sinasabayan po kaming MP3 doon ng mga papuring awit. Pagdating po ng alas 2, dahil halos 2 araw na po kung hindi nakakatulog, ang aking beloved father po mga minamahal, nagpuri po siya. Tapos hindi na po siya mapalagay mga minamahal dahil nung huling check ko po around 12 midnight po ng Wednesday mga minamahal, yung temperature ko po ay nasa 39 degrees pa po. At alam niyo po mga minamahal, wala na rin po akong ganang kumain dahil sobrang sakit po ng buong katawan ko at ng ulo ko. Ang ginawa po na aking beloved father mga minamahal, lumuhod po siya sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na nampalataya. At talagang sa kahabagan ng mahal na Panginoon, inilay hands po niya ako mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, for 2 days na hindi po ako nakakatulog mga minamahal, that moment po binigyan po ako ng instant na pinatulog po ako na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At alam niyo po mga minamahal, ang himala pa po ng mahal na Panginoon. Dahil sabi ko, ang prayer ko po, sabi ko, mahal na Panginoon, sana naman po hindi na po ako abutin ng Wednesday dahil gusto ko pong makatugtog sa inyong banal na gawain ng Wednesday. Alam niyo po mga minamahal, ang himala ng mahal na Panginoon, alas 2, alas 3 ng madaling araw mga minamahal, hindi ko po alam, yung 39 degrees ko po pala na yun, nag-chills na po ang inyong abang lingkod. At yung aking beloved father, mga minamahal, ay talagang bukod sa nakaluhod na nagpupuri, grabe na pong pag-iyak niya sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At alam niyo po mga minamahal, ang himala ng mahal na Panginoon, nakatulog po ako and after nun, nagising po ako ng mga around 5 a.m., 6 a.m., bumaba na po talaga yung lagnat ko. Talagang umabot na po ako ng nasa 37, 38 degrees mga minamahal. At sabi ko, sabi po na aking beloved father, wala na yan sa pangalan ng Jesus, makakadalo ka ng Wednesday service. Alam niyo po mga minamahal, yung Wednesday po na binabaliwala natin mga minamahal, yun po yung Wednesday na pinagaling ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. At alam niyo po, ang himala pa po ng mahal na Panginoon, pagkatapos ng karamdaman ko na yan, talagang siguro po kung nasa labas po, nasa mga unbelievers po tayo, nagpatakbo na tayo sa hospital at hindi ko po kakayanin. Pero nung Wednesday na yan mga minamahal, talagang nakatugtog din po ang inyong abang lingkod ng congregational singing at hanggat sa tuloy-tuloy po na nakarecover ang inyong abang lingkod na wala pong gamot na iniinom kundi, wala po kung ibang ininom kundi ang pananampalataya lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa mahal na Panginoon. Ganon din po, pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon talagang sa lahat-lahat po ng mga pagpapalat biyaya. Alam niyo po mga minamahal, sa amin pong mga ginagamit sa banal na ubasan, talagang pinagpapasalamat ko po sa mahal na Panginoon yung pribilehiyo na magamit kami sa amin po na aking beloved father sa pangangasiwa po. At alam niyo po, kung iisipin ko po, yung edad ko po ay napakabata pa po. Pero talagang sabi nga po, kung tinawag ka ng mahal na Panginoon, wala namang matanda o batang edad kapag pinagkalooban ka ng pagpapala ng mahal na Panginoon. Pinagpapasalamat ko po sa mahal na Panginoon dahil alam niyo po, yung dito po sa larangan ng spiritual mga minamahal, ang kalaban po talaga natin ay yung ating mental health mga minamahal. Talagang ang pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon dahil kung nabalitaan niyo po sa television mga minamahal, meron po yung sikat na K-pop artist na talagang nag-commit na po siya ng suicide dahil po hindi niya po nakayanan yung pressure. Alam niyo po, sabi ko po sa mahal na Panginoon, talagang mahal na Panginoon, buhay ka dito sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade dahil tayo po mga minamahal, ang mahal po kayang magpa-therapy mga minamahal. Ngunit sa atin po yung Wednesday, Friday, and Sunday na pagdalo lang po natin dito ay higit pa po sa therapy na maibibigay ng mga doktor. Praise the Lord. Hallelujah. Pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon dahil gaya po ng ibang mga Kristiyano, kagaya po ninyo, kami man din po ng mga ginagamit sa banal na ubasan, ay talagang nakakaramdam po kami ng kalungkutan, nakakaramdam po kami ng mga kapighatian, ngunit ang pinagpapasalamat ko po sa mahal na Panginoon, magmula pa po noon hanggang sa mga oras na to, ni isa po sa amin lahat dito sa banal na ubasan ay hindi po kami pinabayaan ng mahal na Panginoon. Patuloy po kaming pinangahawakan at pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon yung mga pribilehiyo na yan talagang kung isipin ko po mga minamahal, sino po ba kami? Wala naman po kaming kakayanan. Nobody lamang po kami sa mundo na ito. Ngunit dahil po sa kahabagan ng mahal na Panginoon, kinahabagan niya po kami at patuloy na ginagamit sa banal na ubasan. Pinapasalamatan ko rin po sa mahal na Panginoon ang lahat-lahat ng mga pagpapala, lahat-lahat ng mga biyaya. Kaya bago po ako magtapos, nais ko po sanang alayan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ng papuring awitin. Amen. Praise the Lord. Palapakan mo natin pinakamamahal na Panginoon.
You see my victory. When all I see is a mountain, you see a mountain moved. And as I walk through the shadow, your love surrounds me. There's nothing to fear now, for I am safe with you. So when I fight, I'll fight on my knees with my hands lifted high. Praise the Lord. Amen. Oh God, the battle belongs to you, and every fear I lay at your feet. I'll sing through the night. Oh God, the battle belongs to you. Jesus. And if you are for me, who can be against me? Praise the Lord, amen. For Jesus there is nothing impossible for you. When all I see are the ashes, you see the beauty. Thank you, God. When all I see is a cross, God, you see the empty tomb. So when I fight, I'll fight on my knees with my hands lifted high. Praise the Lord, praise the Lord, Oh, God, hallelujah. the battle belongs to you, and every fear I lay at your feet. I'll sing through the night. Oh God, the battle belongs to you. Jesus. And almighty fortress, you go before us. Nothing can stand against the power of our God. You shine in the shadow, you win every battle. Nothing can stand against the power Praise of the Lord, our amen. Hallelujah, God. hallelujah. And almighty fortress, you go before us. Nothing can stand against the power of our God. You shine in the shadow, you win every battle. Nothing can stand against the power of our God. And almighty fortress, Praise the Lord, praise the Lord, you go before us. Nothing can stand against the power of our God. You shine in the shadow, you win every battle. Nothing can stand against the power of our God. So when I fight, I'll fight on my Praise the Lord, knees amen. with Hallelujah. my hands lifted high. Oh God, the battle belongs to you, and every fear I lay at your feet. I'll sing through the night. Oh God, the battle belongs to you. Oh, I'll fight on my knees with my hands lifted high. Oh God, the battle belongs to you, and every fear I lay at your feet. I'll sing through the night. Oh God, the battle belongs to you, and every fear I lay Praise at the your Lord. feet. Amen. I'll sing through the night. Oh God, the battle belongs to you. Oh God, the
pinakamataas po na pagpupuri, pagpaparangal at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Thank you, Jesus. Praise the Lord! Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Thank you so much, Jesus. Tuloy nga po, mga minamahal. Sabi nga, when I fight with my knees. Grabe. Amen? Amen. At yan po, mga minamahal. At talagang, sabi nga, kapag tayo po, mga minamahal, ay talagang lalaban. At talagang harapin yung lahat ng mga gawa ng kaaway sa ating buhay. Ang tanging natin gawin is, sabi nga ng ilan, mga minatuhurin mo. Amen? Daanin mo sa pagluhod, mga minamahal. At yan po, mga minamahal, sabi nga, God will fight for you. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At God bless you, mga kapatid. At bago po lahat, nais ko rin pong bumati sa magandang umaga sa ating po mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Overnight prayer po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. At sa ating mga beloved viewers, ating pong Facebook live streaming, kayo po ay aming pong welcome. Patuloy lamang po kayo, mga minamahal, at pakinggan nyo mainam ang mga pagpapalang natatanggap ng mga anak ng Diyos. Sapagkat sabi nga, God is not a respecter of person. Tayo po lahat ay mahal na mahal ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Saan man kayo naroon, ano man yung kalagayan, kayang-kaya kayong tugunin at abutin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give you honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Will de Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved San Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Mga sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Akin na po binibigay mo pagkatong sa ating pong beloved Nanay Corazon Juan sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sunod po siya ng ating pong beloved Sister Rosita Soriano. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pupuri, paglulolhati sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Dobling paggalang po sa ating pong beloved Honorable Pastor Will de Estrada Almeida. At ganun din po sa turo at aral po na ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa ating pong mga beloved Almeida Children, sa lahat po ng ating pong beloved pastoral workers, sa ating pong mga beloved elders, sa inyo pong mga minamahal mga kapatiran, maging po sa mga webcast viewer, madaling araw na po sa ating pong lahat. Praise the Lord. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nung nakaraan Sunday po, grabe po. Hindi po ako nakaawit. Grabe po yung ubo ko po. Subalit, sa patuloy ko pong paghingi po ng tawad po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, after ng gawain po, ako pinagpalihans po at kinas out ko po yung grabe po yung pag-uubo ko po. Sa kahabagan po, gradually po na pinahinto na po yung aking pag-uubo sa kahabagan po. Amen. Praise the Lord. Nakapag-overnight po ako. Nakadalo pa rin po ako nung Miyerkules po. Kaya ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Taon 1994 po, nakilala ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gawain pong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, na marami po akong taglay po nakaramdaman. Diyan po yung aking pananakit po na aking dibdib, maging po sa aking ulo, maging po sa aking likod. At saka yung sakit ko po na matagal ko po yung tinaglay, yung sakit ko po na anemia, na bawal po magpuyat. Bagamat noon po talaga pong hinahanap ko po ang kagalingan ko po. Subalit ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa pangunang panalangin po ng ating pong ginagalang na ating mga minamahal na mga magulang sa mahal na Panginoon. Isa po ako na kinahabagan po na ating pong pinakamamahal na Panginoon, naabot po ako ng kanilang mga panalangin. Maraming salamat po sa mahal na Panginoon na taong 1994 po. Nagkaroon din po ako ng pasapasa sa aking katawan na ito po sign po ng leukemia. Subalit, maraming salamat po sa ating po pinakamamahal na Panginoon. Tunay po na simula pong taong po yun hanggang sa mga oras pong ito. Dito pa rin po ako sa inyong harapan. Tinugtungan po ng
maraming taon po ang aking buhay. Kaya ako pinapupuri at nagpapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus na bagamat noon maliliit pa po yung aking mga minamahal mga anak. Subalit, maraming salamat po sa ating po pinakamamahal na Panginoon na sa ating pong ginagalang po na ating mahal na pastor. Wala po silang sawang pananalangin, pagluhod, pag-aayuno. Andiyan po yung nakamit ko po na kagalingan po ng ating po pinakamamahal na Panginoon na wala po akong ininom po na kahit isang gamot po sa kabagan po natin po pinakamamahal na Panginoon sa patuloy po na pagsunod po sa kanyang mga kalooban, pagdalo po ng 3 beses sa isang linggo po kinabagan po natin po pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Kung pinagaling po natin po pinakamamahal na Panginoon. Kung pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging po sa pag-iingat po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sa aking mga minamahal na mga anak, sa kanilang pagtatrabaho po. Andiyan po yung pag-iingat, paggabay po. Hallelujah. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging po sa akin po na dati-dati po, grabe po ako noon na kung ano po yung uso, nakikiuso. Subalit sa kabagan po natin po pinakamamahal na Panginoon, binihisan po ako ng ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. At maging po grabe din po ako noon na po hindi ko pa nakikilala ang ating po pinakamamahal na Panginoon. Diyan po marunong din po ako uminom ng alak, manigarilyo po noon. Subalit ako binago po ang lubos ng ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako pinapupuri, napapasalamat maging po sa pananalita. Grabe po ako noon. Pagising ko po ng umaga, diyan po na kung baril po yung ano po talagang butas po lahat ng aming pong bahay, pati aking mga anak po, grabe po ko silang murahin, aking mga asawa. Subalit, nung ako po'y natagpuan ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon sa gawain pong ito, tunay po na binago po ako ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa mga papapalang yan. At ako pinagpupuri ng papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus na bagamat hindi po ako karapat-dapat na gamitin bilang sa mga awit, subalit ako pinirapat po na ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan pasasalamat tanging po sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak at gising na palakpak mga minamahal, amen. Praise the Lord. God bless you, manananay, sa pinagpalang patutunan yan. Talagang napakabait ang Diyos. Amen. Sabi nga, yung kanyang karamdaman, talagang going to leukemia na po, mga minamahal. Talagang, sabi nga, dami na ng mga pasa-pasa. Grabe. Pero sabi nga, ng doktor, ay, huwag ka magpuyat. Yun ang ginawa natin mga kapatid, nag-overnight. Amen. At siya po, mga minamahal, dumalo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. At sa kanyang pagsagawa ng bagay na yun, mga minamahal, ang sabi niya, yung kanyang karamdaman, mga minamahal, pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yan po yung mga patotoo, mga minamahal, na talagang kung hindi totoo ang Diyos na ating pong pinaglilingkuran, kung hindi totoo ang Diyos na ating pinupuri sa buong magdamag na ito, mga minamahal, ay sayang yung ating ginagawa. Amen? Pero dahil sa totoo ang mahal na Panginoon, kaya niyang tumugon sa panalangin ng kanyang mga anak, whatever kind of prayer is that, maski na anong klaseng panalangin yan, mga minamahal, ang sabi ng Biblia, God answers prayer. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Everybody shout, praise the Lord. Kaya kapag tayo po, mga minamahal, ay dumadalangin, huwag mong isipin na pinabayaan ka na ng mahal na Panginoon. Diablo nagsasabi niyan. Amen? Hindi ka na pinapansin. Nakalimutan ka na. Ginaganon-ganon tayo, mga minamahal, para mawalan tayo ng pananampalataya, mawalan tayo ng pag-asa. Amen? Pero sabi ng Biblia, hanggat nagkukumapit tayo at pinagtitiwalaan ang banal na salita at mga pangako ng ating mahal na Panginoon, no one, walang sino man ang makapag-distract sa ating pong paglilingkod dahil nga ang Diyos mismo ang humahawak sa bawat isa sa atin. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At yan po mga minamahal ay ating pong pinapasalamatan sa ating mahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin munang palakpakan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At narito na po ang ating pong mga kapatid, ating beloved nanay, Rosita Soriano, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong
beloved Sister Jamil Milan. At hindi po pinaganda mga sumusunod, ating beloved Sister Hannah Villarus. At ang nanditong huli, maliban na lang kapag may hahabol pa. Sapagkat meron pa tayong, I think, 40 minutes. Ay ating beloved Sister Heidi Aquino. Amen. Praise the Lord. Kung may hahabol pa, lapit lamang po kayo sa ating pong beloved Sisters Information. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At narito na po ating mahal na Nanay Rosita Soriano sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Nandiyan si Nanay. Amen. Kung wala si Nanay, amen. Atin mo nang ibigay mo pagkatuon sa ating pong mga kapatid, ating beloved Sister Jamil. Sister Jamil, handa na rin ba Sister Jamil? Yan. At siya po'y sundan ng ating pong beloved Nanay Rosita Soriano. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagluwalhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Dobleng Amen. paggalang po sa ating ginagalang na Pastor Wildes Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda and to their beloved children. Ako rin po ay bumabati sa ating live webcast viewers, sa inyong mga beloved kapatiran, sa ating sa ating mga elders na kapiling po natin sa araw na ito. Isang mapagpalang araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gininto ang pagkakataon na kanyang pinagkalob sa akin upang maipahayag ko po ang kanyang kabutihan sa aking buhay. Pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po sa aming pagpunta dito sa kanyang banal na sambahan. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po na nung kasagsagan din po ng COVID-19, andyan po na nakaranas din po ako ng sintomas nito. Nagkaroon din po ako ng trangkaso, ng ubo, sipon, lagnat. Andyan po na pinagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa pagpupuri at pananalangin. Andyan po na ako po'y pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na binibigyan niya po kami ng wisdom, knowledge, and understanding sa aming pag-aaral ng aking kapatid at pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa talento na kanyang pinagkalob sa amin at pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bagamat hindi man po karapat-dapat, ay patuloy na kanyang kinakahabagan upang gamitin sa Praise kanyang the Lord, banal na amen. ubasan bilang isang mga awit. Kahit hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patuloy. Tayo muna tumayo mga minamahal at atin munang awitan ang ating mahal na Panginoon upang tayo po ay talagang magising na po. Ihanda na natin yung ating mga sarili, puso't isipan, dapat mamaya naman po ay pakikinig na ng salita ng ating malapay. Praise the Lord. Come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it in the cities and streets. Sing it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming anytime that the whole world knows. Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it in the cities and streets. Sing it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming anytime that the whole world knows. Jesus is coming soon, so very soon. Rejoice, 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 the children of the Lord. Rejoice, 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 the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah.
Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen. Praise the Lord. Glory to God. Amen. Amen. At tutuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po binibigay po pagkataon sa ating mga nanay, Nanay Rosita Soriano. Amen. Praise the Lord. Okay. Sige po. Atin na lang ibigay sa ating pong mga kapatid beloved Sister Hannah Villarus. At siya po isundan ng huli na po nandito. Ating beloved Sister Heidi Aquino. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Amen. Dobleng paggalang rin po sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida at sa mga di malilimutang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa kanilang beloved Almeida family, sa atin pong beloved pastoral workers at sa inyo pong mga kapatiran. Ako po ay nagpapabot ng bati ng isang magandang madaling araw na rin po sa inyo. Praise the Lord. Amen. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sapagkat kami po ay kanyang kinahabagan at iniingatan sa aming pag-aaral. Kami rin po ay binibigyan ng wisdom, knowledge, and understanding sa amin rin pong pag-aaral. Lalo na rin po sa pag-take po ng aming exam. Ako rin po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po Jesus sapagkat hindi po maiksi ang kanyang kamay upang kanyang pag-ingatan ang aming beloved mother na nasa ibang bansa at dyan po na kanya rin pong binibigyan ng kalakasan sa pang-araw-araw na pamumuhay. Ako rin po ay nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon sapagkat hindi rin po karapat-dapat, ngunit kanyang kinakabagan at ginagamit bilang isang maaawit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagdulhati at tanging sa ating pinakamamahal Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Yung malakas na palakpak mga minamahal. Amen. Glory to God. At yan po mga minamahal ay napakasarap na mga patotoo. Amen. Yung ating pong mga kabataan ay talagang they know how to appreciate what God is doing sa kanila po mga buhay. At yan po mga minamahal ay sabi nga, sometimes tanggap na tayo ng pagpapala pero nakakalimutan natin magpasalamat sa Diyos. Amen? Amen? At yan po mga minamahal, ang ating mahal na Panginoon, ang tanging niyang hinihintay, hindi kabayaran. Ang tanging lang niyang hinihintay ay matuto tayong mapasalamatin, maging mapasalamatin sa lahat ng mga pagpapalang natatanggap natin mula sa ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kaya po mga minamahal, sa lahat, malaking pagpapala yan, maliit na pagpapala. Tingnan niyo mga minamahal, ang Diyos na nagbigay niya, napakalaking Diyos at napakamakapangyarihang Diyos. Palabang po natin ating mahal na Panginoon. Amen? Sabi nga, kung ang mundo ay sa Pilipinas ay tuldok lang, sa galaxy, the more ang tao, isang tao lang, ay talagang napakaliit na tuldok yan. Amen? Sa mata ng mga Panginoon. Pero tandaan niyo mga minamahal, sabi ng mga Panginoon, ang mga mata ng Diyos ay nasa mga tapat na tao. Palabang muna natin ang ating mga Panginoon. Amen? Amen? So bawat ginagawa mo walang nalilingid sa mahal na Panginoon. Kaya hindi ibig sabihin mga minamahal, hindi ka kilala ng mahal na Panginoon. We were called by our name. Sabi ng talata mga minamahal. Amen? Iniisa-isa tayo mga minamahal, tawag sa atin ating mga pangalan. Hindi lang, hindi ganon, wala, hindi ganon. Ang pagtawag sa atin ng mahal na Panginoon. Ang pagtawag sa atin ng mahal na Panginoon ay by our name. Ibig sabihin, kilalang kilala tayo ng ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Kaya po binibigay ang buong pagkatong sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Heidi Aquino, sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng mga ating po pinaganda mga sumusunod, ating beloved Sister Eileen de la Cruz, ating beloved Sister Marivic Amaro,
ating beloved Sister Rona De Vera at ang ating pong beloved Sister Eileen Okasaki. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Ako Amen. din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda at patuloy po nating inaalala ang mga naiwang turo at aral ng ating ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po ako ay nagpapaabot ng pagbati sa buong beloved Almeda family, sa lahat po ng beloved pastoral workers at sa inyo din po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po, datihan, ako po ay nagpapaabot ng isang mapagpalang madaling araw na po para sa Amen. ating Praise lahat. the Lord. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, una sa gintong pagkakataon na ito na kanyang ipinagkaloob upang akin siyang pasalamatan sa kabutihan niya sa aking buhay. Nariyan na ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy na kalakasan at sa kaisa-isang buhay na patuloy na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganon din na ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan po ng aking karamdaman sapagkat ma-share ko lamang po mga minamahal na riyan na dati-rati po sa tuwing dumarating po yung mga malalamig na buwan na riyan na ako po ay tinutubuan ng pantal-pantal sa buo ko pong katawan mga minamahal mula ulo po yan hanggang paa. Mula ulo po yan hanggang paa mga minamahal at nandyan na kapag sobrang dami po nang lumabas sa akin talagang hindi po ako makahinga. Hinahabol ko po yung hininga ko. Naranasan ko din po mga minamahal mag-take ng iba't ibang gamot na nireseta ng mga doktor, ngunit nariyan lamang po ang pansamantalang kagalingan. Ngunit mula nung ako po'y gamitin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit, nariyan na ang kumpletong kagalingan ay pinagkaloob ng ating pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoong Hesus. Amen. Kaya Hallelujah. lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Nariyan din ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy na pagbibigay ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking pag-OJT. Nariyan na baka minsan nahihirapan, ngunit nariyan ang laging paggabay ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nariyan din ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy po na pag-iingat sa akin, 10 ng aking mga mahal sa buhay na nagtatrabaho sa ibayong dagat. Nariyan na bagamat milya-milya ang layo nila sa amin, ngunit nariyan lagi ang mapagpalang kami ng ating pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoong Hesus na Amen. patuloy silang pinag-iingatan. Nariyan din ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa araw-araw po na pag-provide ng aming pangangailangan magmula po sa material, pinansyal, pisikal, lalong pagpapalang spiritual na bagamat hindi karapat-dapat sa patuloy na kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay nagagamit sa kanyang banal na ubasan. Kaya't ang lahat po ng kapurihan, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunayan at ang pagpapala naman ng Panginoon ay talagang even napakalayo ng ating mga mahal sa buhay. Amen. Sabi ng ating mga milya-milya ang layo ng kanilang mahal na magulang sa kanilang mga minamahal. Pero nakita niyo mga minamahal, habang sila po dito nagpapakainit, ay sila po mga minamahal, kanilang mahal na magulang ay pinag-iingatan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya yan po ang sekreto ng mga anak ng Diyos. Lalo kapag tayo po mga minamahal ay mga magulang natin napunta, for example, sa walang banal na gawain, ay talagang napakahirap mga minamahal. Amen? At yan po mga minamahal ay maswerte na tayo ngayon, mga minamahal, pinagpala na tayo ngayon. Dahil meron na tayong tinatawag na mga live streaming. Amen? At from time to time, nakakapakinig tayo ng banal na gawain, even live webcast, mga minamahal, naririnig natin. Nakakasama tayo sa banal na gawain. Amen? But before, talagang wala. Amen? Pero sabi nga mga minamahal, ang mahal na Panginoon ay iba't ibang kaparaanan, always the best, kapag siya po mga minamahal ay tumawag ng kanyang mga anak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At ang isa pa mga minamahal na dapat nating tandaan, mga minamahal, tayo mga nandito dapat nagpapakainit. Amen? At ang kaligtasan na mayroon tayo, huwag basta-basta ipapalit sa kung ano-ano man lang. Amen? Ang kailangan natin mga minamahal is panghawakan natin ang pangako ng Diyos that aside from or despite all these trials na mayroon tayo mga minamahal, mga problema, yung mga
mga pasakit na mayroon tayo, mga minamahal, o mga problema natin, mga minamahal, ay nandiyan pa rin ang Diyos, hindi tayo iniiwanan. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sa kailangan lang natin gawin, mga minamahal, parati nating panghawakan at bigyang halaga ang kaligtasan meron tayo. Amen? Amen? At yan po, mga minamahal, sabi nga, may papakita yan, siyempre, sa ating pong paglilingkod na may kainitan, sa ating pong pagsaganap ng banal na kalooban ng ating mahal na Panginoon, pagpapagamit sa kanyang banal na iglesia, sa ating kanyang mga ministeryo. Amen? Napakalaga ng mga minamahal, sapat isa yan sa pag-steer ng ating pong pananampalataya, yung hanapin natin o magpagamit tayo sa kanyang banal na ubasan, hanapin natin ang ating ministeryo. Amen? At kapag ginawa natin, nakita nyo, kapag ikaw ay choir, busy ka, ginagawa mong spiritual or menial. Amen. Pero kapag ang ginagawa mo, nakaupo ka lang at hindi mo hinahanap, hindi ka nagsusumikap, maya-maya, para bang natatabangan ka na, ayaw mo na maglingkod. Bakit? Hindi mo ini-steer ang pananampalataya na meron ka. Amen? So dapat, ginagawa mo pagpapatotoo, ginagawa mo dapat yung pagkakalob na kasapong bagit handog, dumadalo ka, amen, nagpupuri ka talaga, amen, o kaya maging mga awit ka, maging instrumentalist ka, maging manggagawa ka. Depende sa pagtawag sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Sapagkat sa pagsaganap ng mga bagay na ito, dito nalulugod ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng gising na gising, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At magising na talaga tayo, mga minamahal. Amen. Atin na po ibigay mo pagkato sa ating beloved Sister Aileen de la Cruz sa kanyang pasasalamat sa ating malapit. Sundan po siya ng ating beloved Sister Marivic Amaro. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Amen. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Will de Almeida at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating beloved pastoral workers. At ganon din po sa inyo mga minahal kong mga kapatiran, baguhan man po datihan. Ako po'y patuloy na nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy niya na paggabay, pag-iingat sa amin sa buong araw. Kahit di man din po ako karapat-dapat, patuloy din niya po akong pinanghawakan, makapagpatuloy sa pagpagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kami din po ay nakakilala sa gawain ito sa pamamagitan din po ng karamdaman na aking beloved Ama Salaman, isang akit ulcer din po. Siya din po ay nasyera na isang manggagawa at hindi nagdalawang isip na tumanggap at tinanggap ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at pinayuhan din po siya mga minamahal na mag-ayuno at sa pag-ayuno niya po ng 3 araw sa inunahan po ng mga dalangin ating ginagalang inunahan po sa mga dalangin ng ating Evangelista Valdez Almeida. Siya po instant na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganoon din po sa pagbigay niya ng kabaguhan sa kanyang buhay dahil isa din po siyang talamak sa bisyo, may masamang ugali. At dyan po nalubusan din po siyang binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako din po patuloy nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagpatuloy niya na pag-provide sa aming pangailangan sa araw, sa mga pagpapalang material, physical, financial, higit sa lahat sa mga pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagdakil at pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigyan po pagkato sa ating beloved Sister Marivic Amaro sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Rona De Vera. Amen. Amen.
praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ganon din po, Praise the ako rin po Lord. ay nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating beloved and honorable Pastor Willie Estrada Almeda, sa kanilang mga beloved children, at ganon din po sa ating mga beloved workers, sa ating mga beloved elders, sa inyo po mga minamahal na kapatiran. Ako po ay bumabati ng magandang madaling araw na po. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise God sa lahat ng mga bagay na ginawa niya sa aming buhay, sapagkat dati-dati din po mga minamahal, kami rin po sa buong sambahayan ay bat-bat po ng karamdaman. Hallelujah. Andyan po mga minamahal na talagang yung mga karamdaman na yan, mga minamahal, ay hindi po basta-basta, sapagkat sa dumating sa punto ng aking beloved kapatid po, mga minamahal, ay tinaningan na po ang kanyang buhay. Hallelujah. Kundi po ako nagkakamali ng 1 linggo po, mga minamahal. Hallelujah. Andyan po na talaga pong nagpahirap po sa kanya ng pisikal niyang pangatawan, sapagkat namamagana po ito na mula ulo hanggang paa niya, mga minamahal. Hallelujah. Andyan po na talagang wala na pong kapag-asa po, mga minamahal, na mabuhay pa siya. Subalit napakabuti po na ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Sapagkat kami rin po isang kinahabagan, hallelujah, tinawag sa kongregasyon na ito sa pangkalatang panalangin na ating beloved and honorable pastor. Andyan po mga minamahal na ang kanyang karamdaman po na diabetes po, mga minamahal, ay unti-unti rin po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God. Ako rin po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Ganun din po, gusto ko rin pong sariwanin at pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang karamdaman din po na aking beloved nanay po, mga minamahal, na matagal din po niyan tinaglayan, mga minamahal, sapagkat sa mga murang edad po namin, andyan po na matagal na humiga sa banig ng karamdaman aming beloved ina po, mga minamahal. Napakabuti po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sapagkat ito rin po'y unti-unti pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise God. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din po, gusto ko rin pong pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang karamdaman ko din po, mga minamahal, na UTI, sadya po talagang dumating na rin po sa punto na hindi na rin po ako makabangon. Napakahirap po, mga minamahal, sapagkat ito ay naging acute na po siya. Hallelujah. Subalit purihin na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pangkalahatang panalangin ng ating beloved pastor. Hallelujah, praise God. Kabalikan ating mga beloved na manggagawa. Ito po instant pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Hallelujah, praise God. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God. Sa lahat-lahat ng mga bagay na yan, hallelujah, praise God, na ginawa niya sa aming buhay, sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God. Isa rin po kaming kinahabagan, tinawag sa kongregasyon na ito. Hallelujah, praise God. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko ang lahat-lahat, magmula financial, physical, at higit ang pagpapalang espiritual. Hanggang dito na lamang po, lahat ng kapuri at pagluwalhati at pagpapasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutunayan. At tunay nga po, mga minamalang Diyos ay Diyos na nagpapagaling. Amen. Lahat ng pinagaling ng ating mahal na Panginoon, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Yan po, mga minamalin na patunayan na natin. Amen. Amen. Kaya sabi ng Biblia, I am the God that healeth thee. Sabi ng Biblia, mga minamahal, ako ang iyong Diyos na nagpapagaling sa iyo. Kaya yung mga karamdaman natin na yan, yung ating pong mga bagay na ating pong nararamdaman, amen, ay ang Diyos ay kaya, hindi malimitahan ang kapangyarihan ng Diyos upang lahat ng yan ay solusyonan. Amen. Ang hindi totoo po, mga minamahal, na talaga nga sinasabi ng ilan, ay akala ko pag Kristyano hindi na makakaroon ng karamdaman. Hindi po totoo yun. Amen. Walang nagsabing ganun. Amen. Ang mga Kristiyano nakakaroon ng karamdaman. Dumarating ang karamdaman lalo kapag may mga paalaala. Amen. Amen. Pero sabi ng Biblia, whatever karamdaman na meron tayo, once na humingi tayo ng kapatawaran, tayo'y pinapagaling ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At hindi katulad ng dati, mga minamahal, na talagang alisan tayo ng
ng sakit, mga minamahal, at sometimes napapahamak tayo. Dahil wala tayong Diyos na nalalapitan. Ngayon, mga minamahal, nakita nyo mga patotoo. Amen? Bawat isa, mga minamahal, nagsasabing sila ay nakadama ng pagpapagaling ng ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At yan po mga minamahal, kayamanan natin may pagmamalaki. Amen? Sapagkat matagin nyo, all people, mga minamahal, isa tayo sa kabagan mahal na Panginoon. Maging, kumbaga attention tayo. Yung attention na mahal na Panginoon nakafocus sa atin. Isang bagay na grabe yan. Amen? Yung mapansin ang panalangin mo, na hindi mo kailangan sumigaw. Sabi nga ng talat ng maawitin, you can whisper in the crowd kapag ikaw ay nananalangin. Ibig sabihin, bawat isip, bawat pakiramdam, alam ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, na mahal, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo. Atin na po binibigyan mo pagkaton sa ating mga kapatid, beloved Sister Rona De Vera, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. At ating pinaganda ang huling magbigay pasasalamat, ating beloved Sister Eileen Okasaki. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdadakila at paglulhati sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. At dobling paggalang po sa ating beloved Pastor Weldy Sara Almeda. And we always cherish and remember the blessed memories and teachings of our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, and to their beloved children po. At ganoon din po, bati rin po kayo ng sa madaling araw na po sa ating beloved pastoral workers, elders, and po mga beloved kapatiran, datihan man po, baguhan, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataon pong ito. Tunay nga po na mapapurihan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Mapasalamatan ko po siya dahil almost 1 year po, tunay nga na mula po akong makatayo dito sa banal na pulpito na ito na tunay nga na mapasalamatan ko po siya. Sariwain ko po lahat ng kabutihan ng mga Panginoon. Tunay nga po na mula noon hanggang ngayon, patuloy ang pag-iingat ng mga Panginoon. Praise the Lord, amen. Tuloy nga na, hindi po siya nagbabago. Bagaman, sabi nga nila, tayo po'y nagkukulang, pero ang mahal na Panginoon, never po siyang nagkulang sa atin. Nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sariwain ko po sa buong pamilya ko po, tunay nga na, sa kagalingan po ng karamdaman ng mahal kong Ama, tunay nga na, andyan po ang karamdaman tuberculosis, andyan ang, dahil po doon na ginamit po ang mahal kong Ama upang makakilala po siya, at ganoon din po sa kagalingan ng mahal kong ina, sa aking mga ate, kuya, maging ako din po, sa lahat po ng mga karamdaman po namin, tunay nga na pinagaling po lahat yan ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Jesus. At ganun din po, tunay nga noon, talagang ma-imagine ko rin po na nakikitira lang din po kami noon. Wala kaming sariling tahanan. Na that time, nag-aaral pa lang po ako. Talagang, masabi ko, mahirap kami sa mahirap. Pero mula nung nakakilala po kami sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nagtapat, nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dyan na kabagan na malapay nung pinagkaloban niya po kami ng aming sariling tahanan. Praise the Lord, glory, hallelujah. At ganoon din po noon, nakikisakay lang din po kami noon na naglalakad, talagang by feet po talaga. At kahabagan din po na malapay nun po ngayon, tunay nga na dyan na pinagkaloban din po ng sakyan na tricycle po magamit sa banal na gawain natin. Pinakamamahal po yung Jesus. At ganoon din po, tunay nga na pinagpapasalamat ko po sa malapay nung Jesus sa dahil po, andyan na pinagkaloban niya rin po ako ng katuwang ko sa buhay. Andyan na pinagkaloban niya po ako ng asawa na, andyan na kabagan na malapay nung Jesus, andyan na naglilingkod at nagpapagamit sa banal na ubasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po na, batid nyo naman po sa lahat po, andyan na pinagkaloban din po kami ng isang supling, tunay nga na, ayun na pinag-pray po namin yon kung para sa amin, pagkakalob na mahal na Panginoong Hesus, pero kung hindi, inaalay na po namin po ng buong buo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay nga po dyan na
Pagpapasalamat ko pa rin po sa malapay noon na bagamat may mga trials, andyan pa rin po ang blessing na pagkakalob na malapay noon. Tunay nga po na andyan na pinagpapasalamat ko po dahil bagamat sa maikling panahon, tunay nga na naranasan po namin maging magulang, tunay nga nandyan na naranasan po namin lahat kung ano yung mga nararanasan ng mga magulang po natin na nagsilang po sa atin. At yun na nagpapasalamat ko sa malapay noong Jesus, bagaman na ganun po yung nangyari sa amin. Doon ang ganyan po pa rin patuloy ang pag-comfort ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At pinagpapasalamat ko po sa malapay dahil po andyan na sabi mo nga kahit na may trials po, andyan pa rin pagpapala malapay noon dahil for almost 11 after 11 months po, andyan na muli ang pagpapala na malapay noong Jesus na pinagkauluban po ulit po kami ngayon. Nandiyan na kahabagan na malapay nung 5 months pregnant po ako ngayon po. Praise the Lord, amen. Maraming salamat sa ating pinakamamalapay nung sa pag-iingat, sa kalakasan, sa lahat na magpapapalang pinagkakalob niya po. At ganoon din po, dyan na pinagpapasalamat ko po sa malapay nung isa sa paghipo po sa ating beloved preachers, sa ating beloved Ate Vines po. Nandiyan na nakabalik po muli ako bilang isang mga awit, bagamat hindi man po karapat-dapat, talagang pinagpala po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At Praise the Lord. Hanggang dito na lamang po ang lahat. Nakapurin pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutuo na yan. Tunay nga po mga minamahal na talagang sabi nga may mga bagay na hindi natin maintindihan. Bakit nangyayari? Bakit pinapayagan ng Diyos? Amen? Amen? Pero sabi nga mga minamahal, hindi natin kailangan malaman ng eksplanasyon yan. Ang kailangan ng Diyos sa atin, pagtiwalaan ang kanyang plano sa ating buhay. Amen? Amen? At yan po mga minamahal, once na tayo po nagtitiwala sa pangako ng plano ng ating pumahal na Panginoon, ay sabi nga mga we will never go wrong. Hindi tayo magkakamali sapagkat alam natin na ang ating Diyos walang gusto kundi yung the best para sa kanyang mga anak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Sometimes nagtataka tayo, ay gusto kong trabaho na ito. Papagawa ko yung pusti ng ating banal na gawain. Amen. Tapos biglang hindi ka nakuha. Tisod na tisod ka, tarabang down na down ka. Amen? Pero sabi nga mga minamahal, huwag mong dapat ikabahala mga bagay na yon. Dahil kaya hindi ka pinayagan dahil mayroong mas magandang plano ang ating mahal na Panginoon. Amen? Yan po mga minamahal parati nating isipin. At sabi nga, ang pagpapala ng Diyos is parating on time. Amen? Never late. Amen. At yan po mga minamahal talagang ipinapakita parati sa atin na magtiwala tayo sa kanyang plano, sa kanyang timetable. Amen. Sabi nga nung awitin ng ating mga kapatid na kapag mayroon akong laban, dinadaan ko sa pagluhod. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Malaking bagay po yan. Narito na po ang huling magbigay pasasalamat ang ating pong beloved Sister Eileen o kasaki sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Ating beloved choir, please prepare. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati at pagdakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang din po sa ating pong minamahal na Pastor Wildes Chada Almeda. Ganon din po ating pong inaalala ang mga banal na turo at aral ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako din po'y nagpapabot ng pagbati sa kanila pong beloved children, sa atin pong beloved workers, sa atin pong beloved elders, sa inyo po beloved kapatiran, baguhan man po or datihan, isang mapagpalang umaga na po sa bawat isa sa atin. Amen. Praise the Ako'y Lord. nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa muling pagkakataong pinagkaloob niya sa akin upang ako po'y makapagpahayag ng kanyang kabutihang gawa sa aking buhay. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil dati po ako po'y nagkaroon ng mild ulcer. Andyan po na every time na sinusumpong po ako ng karamdamang yan, sobrang pananakit ng tiyan, di ko po matiis. Subalit sa patuloy na pagdalo, humingi ng kahabagan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus,
Sa una dalangin po natin po minamahal na Pastor Wildes Chada Almeda, mula po noon hanggang sa mga oras na ito, andyan, hindi na po ako sinumpong ng karamdamang yan, kaya pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Praise the sa kagalingan pong yan. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil pinag-ingatan niya po ang aking pong beloved parents na makabalik po ng Japan sa kanila pong flight. Kaya pinapasalamatan ko po yun sa ating Amen. pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa araw-araw po niyang pag-iingat, paggabay sa amin, sampu ng aking pong mga mahal sa buhay. Sa pagpo-provide po ng aming pang-araw-araw na pangangailangan, ganun din po sa mga pagpapalang material, physical, financial, lalo't higit ang pagpapalang spiritual, kaya ang lahat po ng kapurihan, pagpapasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you, mga kapatid. At sa mga po, salamat na yan. Diyan na po nagtatapos mga minamahal ang ating pong pakikinig na mabuhay na patuto. At sabi nga parati ng ating beloved preacher sa atin, ating pong pahawakan yung ating pong mga patutuo na yan. At yan po mga minamahal, pagpakaingatan po natin sapagkat yan ang mga patutuo na yan ay patutuo ng ating mahal na Panginoong Hesus na inilagak sa bawat isa sa atin upang ating ihayag. At ng lahat sa mga tao makakarinig ito, magkakaroon sila ng pananampalataya at sila rin po ay magkakaroon ng kaligtasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At habang naghahanda ang ating mga beloved choir sa kanilang papuring awit sa ating mahal na Panginoon. Tayo muna tumayo, awitan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos sumiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos sumiibig. O kay inam pagmasdan ng kanyang tanawin, na Diyos ay pinupuri natin. O ako'y masaya pagkasama ko kayo, ang sa Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Kay inam pagbasta ng kanyang tanawin, na Diyos ay pinupuri natin. O ako'y masaya kasama ko kayo, tanging sa Diyos ay umiibig. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it in the cities and streets, sing it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know Jesus is coming soon, so very soon. I want to tell the world, love lifted me, oh love lifted me, when there's nothing else could help. Love lifted me. I want to tell the world, love lifted me, oh love lifted me, when there's nothing else could help. Love lifted me. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore, we deeply stayed within, sinking to rise no more. But the master of the sea heard my despairing cry, from the water lifted me, now safe am I. I want to tell the world, love lifted me, oh love lifted me, when there's nothing else could help. Love lifted me. I want to tell the world, love lifted me, oh love lifted me, when there's nothing else could help. Love lifted me. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At atin na po nga samahan, mga minamahal, ang ating pong mga minamahal ng mga awit sa kanilang papuring iaalis sa ating mahal na Panginoon. Beloved brethren, let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan.
beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen.
God of light, praising Him can unlock every door. It's a key to release the night, and let your heart celebrate evermore, and give thanks to His wonderful name. God of light, praising Him can unlock every door. It's a key to release the night, and let your heart celebrate evermore, and give thanks to His wonderful name. brought the woman to be stoned. Now Moses' law said
must die for the sins that you have known. The master didn't speak a word, he just wrote upon the ground. And when they heard the news, so there was none to accuse. He was the talk of the town. The scribes and the Pharisees brought the woman to be stoned. Now Moses' law said, you must die for the sins that you have done. The master didn't speak a word, he just wrote upon the ground. And when they heard the news, so there's none to accuse. He was the talk of the town.
in times of praise the Lord. Hallelujah. Pagkikilos ng ating mga Panginoon sa ating kalagitnaan, pagsumikap ang lahat. Napakailap na ganyan napakatamis na pasensya mo natin ito maramdaman. Kaya kailangan natin, hallelujah, pagsumikapan lahat. Kaya sabi ni Apostol Pablo, pagtrabaho natin mga kaligtas na may takot at panginginig. Bago natin awitin ang huling awitin, tayo po na yung manalangin, dagilan mo magpala namin, Diyos. Marami sa langit na minapakabait, pinagmamahal ng Jesus. Sa umagang ito, maraming salamat sa iyo na pagkatamis na presisya sumasalubong sa amin sa uwan. Di namin kayang mabayaran ng anumang salapi, ulang pang aming ginagawa, pang aming pumagantihan, ang iyong magandahang loob, ang iyong pagmamahal sa amin. Di namin matarong, kahit sa aming mga pagkukulang, mga pagkakamali, mga pagkakasala, nagpapatawad ka. Kaya naman, Panginoon, patuloy kami nagsusumamo. Yung mga anak na narito, aming kapiling kasama sa umagang ito, isa na pang biyayaan mo kami, Panginoon, masagana. Ibuhos mo, ibuhin ang aming mga minamahal na pagkapatiran. Habang kami sinasaway, ang madimunahan lang kasaw, in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Light of creation, grassy fields, a velvet Lord, silver clouds, a shimmering curtain, His design, a perfect word. I'm amazed at His talent. I stand in awe of what's so great. Now my soul begins to sing through the storm of wasted day. Bless the Lord who reigns in beauty. Bless the Lord, hallelujah, with wisdom and with heart. Bless the Lord. Perfect heart, you stand, light of creation, grassy fields, a velvet floor, silver clouds, a shimmering curtain. His design, a perfect word. I'm amazed at His talent. I stand in awe
duty. Bless the Lord, who reigns with wisdom and with art. Bless the Lord, who reigns my life with so much love. He can make a perfect heart. Bless the Lord, who reigns in beauty. Bless the Lord, who reigns with wisdom and with art. Bless the Lord, who reigns my life with so much love. He can make a perfect heart. He can make a perfect heart. He can make a perfect heart. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin ating malapaginoong na minamahal. God bless you, choir. Praise the Lord. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo iyong kasama. Pag-iingat niya ay maya-maya pinamamana sa iyo. Maging sa pagsubok, hindi ka niya pababayaan. Dahil siya ang nangako na di ka niya iiwanan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso, kanya nang papawin sa iyo. Ngayon nga'y kagulo ay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso ng Diyos matid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lamang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawin sa iyo. Minsan ako ay nagpapaangin sa isang bulaklak. Ako'y napatingin kay ganda ng kulay buto ng buhay. Para bang nagsasabi ang Diyos ang may gawa sa atin. O kay sarap na mamamatid nasa tuwing ay doon sa langit ay may Diyos na lagi nang nakamasid. Sa anumang bagay at mga gawain, lagi mong iisipin ang kanyang hiling. Dumating man ang mga suliranin, hindi dapat marinig pagkat siya ay nagkakingin. Glory, praise the Lord. O kay sarap ng mabatid nasa tuwin ay doon sa
isang sanggol na aking narinig. Siya'y umiiyak, ina'y hinahanap ng aking maalala. Ang sabi sa Biblia, kaharian ng Diyos ay para sa kanila. O kay sarap na mabatid, nasa tuwin ay doon sa langit ay may Diyos na lagi nang nagkamasid. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. God bless you, choir. God bless you po, maminamahal. Maraming salamat po muli sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang napakatamis na presensya na hindi na ipinagkait sa umagang ito. Amen. Talagang grabing pagpapala ng ating mahal na Panginoon kapag tayo po ay masumpungan na talagang karapat-dapat sa kanyang paningin. Amen. Kaya yung ating pagsusumikap, maminamahal, ay nagbubunga. Praise the Lord. At patuloy tayo sa ating banal na gawain at narito na tayo sa pagpapaliwanag sa pagbibigay. At magandang umaga na po ay aking binabati ang lahat ng ating minamahal mga kapatiran, kapiling natin dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, Philippines. At tayo po ay pinagpala sa magdamag. Time check po maminamahal, 20 minutes to 5 in the morning. Saturday na po. Gabi nag-start tayo ng alas 9 ng gabi sa ating overnight prayer. At sa ating mga webcast viewers sa YouTube at sa Facebook, good morning po. At lalong-lalo na sa ating dearly beloved and honorable pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, at sa kanilang butihing mga anak, mga apo, mga manugang, at siyempre po minamahal sa ating minamahal iniibig ng mga kapatiran dito. At sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating beloved elders, amen. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati, ay muli nating pinapabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Dito po sa aklat ng Apokalipsis, Kabanatang 2, talatang 10, ang sabi rito, huwag mong katakutan ang mga bagay na iyong malapit ng tiisin. Narito malapit ng ilagay ng Diablo ang ilan sa inyo sa bilangguan upang kayo'y masubok at magkakaroon kayo ng kapighatian 10 araw. Dito po sa kasunod na mga salita, magtapat ka hanggang sa kamatayan at bibigyan kita ng putong ng buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sinabi po sa English dito, maminamahal, I will give thee the crown of life. Be thou faithful unto death. Amen. Maging matapat daw tayo hanggang kamatayan. At ang sabi ng banal na kasulatan, tayo daw po ay bibigyan ng putong ng buhay. At ano pang sinabi ng unang mga taga-Korinto, Kabanatang 4, talatang 2, ang sabi rito, bukod dito'y kinakailangan sa mga katiwala na ang bawat isa ay maging tapat. Moreover, it is required in steward that a man be found faithful. So, katapatan po, faithfulness ang pinag-usapan dito. Katapatan sa ating mga tinatangkilik. Dahil masunod mo man ang lahat, ngunit itong pagtatapat sa pagbibigay na ikasapung bahagi tandog ay ating binabaliwala. Sinabi po ni Apostol Santiago, Kabanatang 2, talatang 10, sapagkat ang sino mang gumaganap ng buong kautusan at gayon may natitisod sa isa ay nagiging makasalanan sa lahat. Palakpakan muli natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Mahalagang mga talata, maminamahal, dahil ihinabili na po ng mga manunulat na ito. Sa huling panahon, maminamahal, itong ating pong kapanahunan ngayon. Remember, ang sumulat po ng Apokalipsis, Revelation, ay si John the Beloved.
Yun pong kapatid sa laman, after nang ipinanganak ang ating mahal na Panginoon Jesucristo bilang tao, kay Mary at ang kanya pong asawa ay si Jose, si Joseph, naman nagkaroon pa po sila ng mga anak at isa po dito si John the Beloved. Bakit John the Beloved po ang tawag sa kanya? Dahil napakamahal na mahal po siya ng ating mahal na Panginoong Jesucristo. Lagi po siyang nakahiga, nandoon, kung nasaan ang ating mahal na Panginoon, nandun siya palagi. Kaya ang tawag dito ay John the Beloved. So, ang sumulat na ito, maminawalang sabi po, maging matapat ka hanggang kamatayan dahil bibigyan ka ng putong ng buhay ng ating mahal na Panginoon. Itong mga salitang ito, maminamahal, ay kanya pong winika doon sa isla ng Patmos para i-remind ang mga anak ng Diyos na sa lahat ng pagkakataon, lalo na dito sa huling panahon, ano't anumang mangyari sa atin, huwag tayo mga bigla dahil grabe po ang kapigatian na mararanasan ng mga anak ng Diyos. Ngunit lagi tayong nire-remind na maging matapat hanggang kamatayan dahil may putong ng buhay na nakaabang sa atin. Mayroon po tayong katiyakan, yung crown of life, ang sabi rito, putong ng buhay. At ang sabi ni manunulat na si Pablo sa mga taga-Korinto, ang sabi niya, ang ibig daw niyang makita sa kanyang mga anak, maminamahal, sa lahat ng mga mananampalataya, masumpungan tayong magiging tapat. So, ibig sabihin, puro pagiging matapat ang pinag-uusapan natin sa umagang ito. Dahil sabi ni Santiago, na Apostol Santiago, masunod mo man ang lahat ng bagay, ang pagbibigay ng may katapatan, hindi mo nasunod. Dahil minsan iniisip po natin ating pangangailangan, amen, amen, lalo na, grabe ng crisis talaga, sa totoo lang po. Ngayon, nagbabadya. Yung crisis sa bigas, talagang, kung manunood lang po kayo ng news, talagang manghintatakutan ka. Matatakot tayo. Dahil ngayon, mababa pa ang presyo ng bigas, nasa 50, 45, mayroon pang nabibiling 40, mayroon pang mababa siguro, mga 39. Pero yung ko kung mayroon pang 38. So, ibig sabihin, maminamahal, masyado nang mataas. Pero nagbabadya na po dahil ito nga ngayon ang pinag-uusapan. Magkaroon na daw po tayo ng shortage ng bigas nitong taong kasalukuyan. Nakakatakot, maminamahal, dahil pag bigas ng pag-uusapan, gutom na. Alam naman natin ng tao, kapag ginutom mo yan, lahat ng kaparaanan ay gagawin para lang wag magutuman ang kanyang pamilya. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya, grabe ang crisis. Pero maminamahal, ang ating pinag-usapan dito ay ang batas ng Diyos sa pagbibigay. Amen. Ordinansa ng mahal na Panginoon na sinabi po ng Malakay chapter 3 verse 7, "Ye are gone out of my ordinances." Kayo'y nangagpakaligaw sa aking mga palatuntunan, sa aking mga utos. Kailangan manumbalik kayo sa akin, sabi ng mahal na Panginoon, upang manumbalik ako sa inyo. Walang crisis sa mga anak ng Diyos, lalong-lalo na kapag siya, ako, tayong lahat ay maging matapat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Gising pa po ba kayo, maminamahal? Huwag kayong matulog dahil kunting panahon na lang at tayo po'y makapakinig na ng Ebanghelyo ng Kaligtasan at mag-uumaga na at puputi na po yung ating palibot. Isang tiyak na bagay. So, balik tayo, maminamahal. Itong tatlong manunulat, si Apostol Juan, si Apostol Pablo, at saka si Apostol Santiago, maminamahal, isang kanilang tinutumbok. Isa ang kanilang paalala. Kahit anong crisis, kahit anong problema sa pananalapi, utos ng Diyos na ang ating mga ikasampung bahagi tandog, kinakailangan dalhin natin sa kamalig ng malapain. Dito po, kung saan tayo kumakain ng espiritual na pagkain, dito sa imbakan ng espiritual na pagkain, upang magkaroon daw ng pagkain ang kanyang bahay. So, medyo mag-iisip tayo, bakit pagkain? Pera kung ibibigay, bakit pagkain ang pinag-usapan?
Alam niyo, maminamahal, napakasimple lang po kung unawain natin. Mayroon po tayo mga daily expenses. Ito pong ating pong kinakaharap ngayon. Mayroon po tayong anniversary diyan sa dako ng Umingan. Alam niyo naman po na kung ano po ang ating kailangan dito, responsible din po tayo sa ating outreach, maging diyan sa dako ng Kulyon. No, pinangasiwaan natin na ito po ipinagkatiwala sa atin ating dearly beloved parents in the Lord. Ngayon, maminamahal, di naman natin pwedeng pabayaan sila. Katunayan, maminamahal, sa kasalukuyan, nag-ano po tayo ngayon, nagpapagawa ng ceiling, yung pong, dahil masyadong mainit talaga, itong kisame. At may isang kapatiran tayong ginamit ng Malapainon para bumili ng mga materyales, pero yun pong labor dyan, di naman nagagawa ng isang araw, 2 araw, 3 araw, 1 linggo na po, last week at ito, 2nd linggo na ngayon. Paano yung labor niyan? Paano yung pagkain niyan? At alam naman natin, maminamahal, sa kasalukuyan, talagang ating ginaguide yung ating mga kapatiran dyan para maayos yung kanilang anniversary. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi man tayo makarating doon kung wala tayong panggasolina sa mga sasakyan. Amen. Patunayan, maminamahal, talagang naging wise yung pong aking mga naatasan, yung aking pong na-assign doon. Naging wise sila. Instead of buying yung braking, ang ginagawa nila, yung braking nila, kanila na lang pero di na sila magbe-brake at ibibili na lang nila ng ulam para pag uwi nila, iluluto nila, di mayroon na nga namang bigas kasi nagpadala ko na isang sako roon, di mayroon na nga namang bigas, di magluto na lang ng kanin at ulam, busog sila. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Gaano ba naman yung umaga, tanghali, at minsan nagkakapilang para lang, kumbaga, nagpupuri, tapos naglalakad, namimigay. Alam naman natin yung init. Kanina nga, narinig natin yung patotoo nung isang ating elder na naatasan na nakarating doon. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. So ito po yung mga expenses na talagang atin pong tinutustusan. Dito, electric bill, water bill, yung pagmimintin natin ng ating bahay sambahan, yung manggagawa po natin. Talagang nandoon po yan, maminamahal, na dapat unawain natin para malaman natin na hindi pa lang ating mahal na pastor, hindi pa lang mga beloved babies, hindi pa lang yung mga natasan nila ang nakikinabang dito. Ang atin pa rin pong iglesia. At para sa ating kaalaman, yung kinukuha natin na 10 bahagi tandog ay hindi po natin pag-aari yan. Pag-aari yan ng mahal na Panginoon. Dahil ang 10 bahagi tandog, sabi po ng Leviticus 27:30 at sinabi po ng Malakay chapter 3 verse 8 and 9, ito daw po ay pag-aari ng mahal na Panginoon. Kapag hindi po natin maibibigay ito sa kanyang banal na gawain, amen, amen, sa lahat ng ating kinaroroonang mga outstation sa buong Pilipinas at buong mundo, para maunawaan natin, maunawaan ninyo, ito pala, doon pala pupunta ito. Pero mayroon po kaming tinatawag na ministerial tithes, na ito po ay amin pong ipinid, amin po itong tinakaltas para amin may papadala, may papaabot sa ating dearly beloved pastor, sa kanilang mga beloved children. At ang amin pong mga patakaran, maminamahal na mula pa sa ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear, hanggang ngayon, minana ng kanilang buting mga anak, na kapag may mga excess pa, kinakailangan ipadala dahil mas malaki ang ating expenses doon sa ating Metro Manila, sa ating pong main church. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. So ang ibig sabihin, kailangan maunawaan natin ito. Sa kabila ng yung kinukuha sa atin, hindi naman pala atin, pag-aari ng mahal na Panginoon. Dahil sabi ng Leviticus 27:30, ang lahat ng 10 bahagi, ito'y banal, ito'y pag-aari ng mahal na Panginoon. At ang sabi ng Malakay chapter 3 verse 8 and 9, ye are robbing God. Kayo'y nagnanakaw sa ating mahal na Panginoon kapag hindi ninyo binibigay yung inyong 10 bahagi tandog. Na alam naman natin, walang magnanakaw makapasok sa langit. Ang ating binasa kanina, maminamahal, hallelujah, na kapag sumunod ka, maging tapat ka, may putong ng buhay, amen? At kung hindi mo sundin ito, ang sabi ni Apostol,
Santiago, you are guilty of all. So kinakailangan pala talaga na gawin natin ito, sundin natin ito. Hindi lang po yung may mga kakayahan, nagtatrabaho, nagninegosyo, naghanap buhay. Lahat po ng mananampalataya, maging manggagawa ka man, ordained preacher ka man, beloved elders natin, mga awit, mga manunugtog, lahat po tayo ay subject dito sa katapatan na ating pinag-uusapan. Amen. Amen. So maminamahal, kapag nagawa natin ito, nagawa na natin ang ating party, ang ating mahal na Panginoon mismo ang nangako. Ilang beses na natin itong pinapaliwanag. Sinabi ng Leviticus o rather Deuteronomy 28:2, ubertikan ka ng masaganang pagpapala. Sa 12 at 13, uulan ng pagpapala, yung ulan mismong literal, uulan ng pagpapala sa iyong katapatan at gagawin kang ulo, hindi ka gagawing buntot. Amen. Gagawin lahat ng mahal na Panginoon na bawat hipuin ng iyong kamay, pasaganain ng mahal na Panginoon. Sa Lucas 6:38, sisiksikin, liligligin, apawan ka ng masaganang pagpapala. Yun yung pangako ng ating mahal na Panginoon. Amen. Sa Isaiah 1:18-19, maminamalang sabi roon, kapag masunurin ka, kakain ka ng iyong pagiging masunurin. Pagpapalain ka sa iyong pagiging masunurin. Sabi ng 1 Samuel 2:7, ang Diyos ay kayang pagyamanin ka, kaya ka rin pagdukhain o maging dukha kapag hindi ka susunod. So, itong lahat ng ito na mga pag-uutos ng ating mahal na Panginoon, nasa Biblia lahat. Hindi tayo lumilihis. Amen. Dahil sinabi po ng 2 Chronicles chapter 20 verse 20, pakinggan ninyo ang lahat ng utos ng malapait, gawin ninyo. Gawin din ninyo ang sinabi ng propeta ng Diyos. Ang propeta ng Diyos paliwanag dito, kanya itong mahusay na pinag-aralan para pagpalain ang lahat ng mga mananampalataya ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, yung 10% na ikapo na tinatawag tithe. Tinutumbasan niya ng another 10%, kaya tithes and offering 20%. Automatic yan. Yun yung standard ng iglesia. Sa mga baguhan na ating pinangangaralan. Pero kung matagal ka ng Kristiyano, patuloy nating nire-remind, umaangat at tumataas, pataas ng pataas ang iyong pagtatapat, pagbibigay. Naging 25% na yan, 30%, 40%, 50%, depende doon sa handog na iyong ihahandog sa ating mahal na Panginoon. Dahil the more you give, the more you will be blessed. At maliwanag ang pangako ng mahal na Panginoon sa 3 John 1:2, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. So maliwanag, maminamahal ang utos na ito. Ang sabi ng unang Korinto 4:2, ibig ng mahal na Panginoon ang kanyang mga anak, masumpungan niyang magiging tapat. Kaya bawat 100, 20 pesos, pinakamaliit po yan. Bawat 1,000, 200, bawat 10,000, 2,000 para sa gawain ng mahal na Panginoon. Yan po ang tamang interpretasyon sa lahat ng ating mga kinikita, sa lahat ng ating mga pinagpagalan. Kapag sumunod ka, tulad ng ating mga kapatid, lahat ng mga naunang Kristiyano na ngayon umaangat na, pinagpala na. Ang sabi nga nila, bonus na lang ngayon ang aming natatanggap, pinagpala kaming lubos. Amen? Imagine yung taga Middle East, nung challenge na 50% ang binibigay, mga ultimong mga manggagawa, inangat ng malapay, naging manager, nagiging supervisor. Amen? Yung nagkaroon ng rescission, matatanggal sa trabaho, nire-retain ng mahal na Panginoon dahil sa pagtatapat. Amen? Yun yung mga pangako. I wish above all things that thou mayest prosper, and be in health, even as thy soul prospereth. So, busog ang bulsa mo, palusugin ang pisikal na katawan mo, may katiyakan ang iyong kaligtasan. Kaya lahat ng ito, maminamahal, na ating laging paulit-ulit na nire-remind sa lahat ng mga anak ng Diyos, kapag ikaw at ako ay sumunod, ikaw na sumunod ang pagpapalain. Yung hindi, alam na natin. 2:13 ng taga-Roma. Ang mga matutuwid at sumunod sa mga palatuntunan, sila ang magiging ganap. Pero sa mga hindi, alam na natin. So, saan tayo? Sa susunod o sa hindi? A blessing if you obey, and a curse if you will not obey. So, simple lang yan. Pumili tayo. Kung gusto nating maging prosperous,
may katiyakan ng ating kaligtasan, sundin natin ang utos ng mahal na Panginoon at ang utos ng ating dearly beloved prophet. So, dalawa yan, dalawang utos yan na nandiyan sa banal na kasulatan. Kapag atin itong gawin, pasasaganain ka, pasasaganain ako, pasaganain tayong lahat. Kaya maging matapat upang ang mahal na Panginoon maging matapat din sa atin. Narito po ang ating beloved elder, Father Saldi D. Guzman, upang ipag-pray na po yung ating pagkakaloob at gumising na tayong lahat para maminamahal. Huwag tayong ma-outbless. Praise the Lord.